내릴라 경배하라 목청이 터지게 지질한 분위기를 길을 전환해 왕길을 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간질 이 유머를 자신감을 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 아직 Yeah we bring like this 모두 다 같이 술 맞은 것처럼 뱅뱅뱅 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 DJ Jonas sa Gyno Remix. Sakit ya Ayan, mega love shoutout sa lahat. Welcome dito sa bahay ni Abante Bisaya at ang inyong DJ host, Rakitero ng Cebu, Abante Bisaya. Mega love shoutout sa lahat. And mega shoutout po sa lahat, guys. Ayan, stay tuned lang po sa ating grand live stream sa may bahay po na si Kenneth Corps. Ayan, like and share mga lalabs ha. Mga like and share. Alright, shoutout po kay Patnon Vlog, Princess Sofia Vieja, Jenna Di Pedro Vlog, Liza Silong, mega shoutout po. Mommy Loons, mega love shoutout Mommy Loons. Alright. JJ Hempeso, mega shoutout. Madel Foster, mega shoutout. J&J Sisters and Family, mega shoutout. Patnon Vlog, mega shoutout sa Jan Patnon Vlog. John Skywalker 04, Marilyn Vlogs, Ms. Dolce Vita, mega shoutout. Ati Emily Enriquez, mega shoutout. Right, Crisanti Mendoza, mega shoutout sa Jan. Crisanti Mendoza. Alright, wait lang ha. Takasan lang natin konti yung music, guys. Alright, like and share. Mega shoutout po sa lahat. Dan Share Papa Bear, noted Ma Wilma. Mega shoutout po kay Ate J&J Sisters all the way from Japan who is actually driving right now with a red suit and a red velvet dress with the matching stiletto. All right, mega love shoutout, mega shoutout po sa lahat, guys. Mega shoutout ko at Susan Bandojo, May Villamar, mega shoutout. Kikay Scolets, mega shoutout. Ayan, mega shoutout sa Jan Miker Hasi Parocha, mega shoutout. Okay, stay tuned lang kayo dyan, guys. Ha? Uy, Miss Kiabot. May shoutout sa iyo dyan, Miss Kiabot. Grabe si Miss Kiabot, naabot dito. Oh. Uy, Miss Kiabot, ang galing mo maglaro ng ML, ha? Alright, stay tuned lang, guys. Joker Galima, mega shoutout. Lot Garpar, Tess Lazo, mega shoutout. Alright, thank you sa mga nag-share dyan, guys. That will be noted within the day.
Ayan, di ba? Okay, pasok-pasok lang po mga suki. Presyong divisorya lang to. Gladys Coprado, Kikay Skulets, mega shoutout. Linlin TV, Christian J. Mendoza, Mara Ababaw, Jenna Di Pedro Vlog, mega shoutout. Ayan, ha, wag ka nga dyan, mas magaling ka kaya. Agoy. Okay, lipat na po tayo dito guys sa ating nag-grand live stream po. Meron tayong pabingo, members lane, superchatters lane, non-members lane. Pasok lang po kayo dito guys. Maluwag na maluwag ito. Kayang-kaya isang buong at dalawang barangay. Kasya po dito. Kenneth, tanggalin mo yung mask mo dyan sa baba para mas makita yung gwapo mo. Ano daw? Tanggalin mo dito yung ano mo, yung mask mo sa baba para mas makita yung beauty. Noted. Saan ba ang bingguhan? Nasa kabila. Nasa kabilang banda, guys. Okay, ayan na po. Nakapin na po dyan, guys. Lipat na po. Transfer to the residences of Kenneth Corps. Kenneth Corpez. Gwapo ni Papa Bear, oh. Ano, Papa Bear? Kenneth, yung baby loves mo, oh. Ang gwapo. Sana all. Sana all. Thank you lang sinabi. Alright. Ayan, shoutout po yung mga nasa bahay ni Kenneth Corps. Ayan, Abante, Bisaya ata guys. 8 tao na nasa bahay ni Abante. Lipat po sa kabilang bahay ni, of course, kay Kenneth Corps. Ann Alontaga, mega shoutout sa dyan. Ann Alontaga. M5 Vlogs, Joel Estepare Vlogs, mega shoutout. Guys, yung mga nasa bahay ko po, lipat na lang po ha. Lipat po sa kabila. Ayan. Thank you po sa mga nag-share dyan ha. Secretary ni Mary Beth Bacauco, mega shoutout sa dyan. Arab TV, Enigo Molo, shoutout sa inyo dyan guys. Uy, Ate Shell TV, mega shoutout sa inyo dyan, Ate Shell TV. Okay, lipat lang po. Lipat yung mga nasa bahay ni Abante. Lipat lang po. Alam ko kung sino mga pagbumuka nyo dyan, guys. Lumipat na kayo. Lisanin nyo na po ang bahay ko. Kung magpapalipad kayo dyan sa bahay ko, sige, stay muna. Huwag kayo magpalipad dito kayo kay Kenneth. M-Side Vlogs, mega shoutout. My Choice Channel, mega shoutout sa dyan. My Choice Channel. Okay, lipat lang po ha. Mary Grace Zapanta, mega shoutout sa dyan. Mary Grace Zapanta. Guys, i-share nyo din po ang kay Kenneth ha. Kung anong sa akin, yun din yung sa kanya. Sana all. Sana all. Mga bet na Mama Bear. Baba na po, tulungin nyo na to. Kayo na lang dalawa. Okay, like and share po ha. Like and share po mga Bebe Loves ha. Jenna Di Pedro Vlog, tawang-tawa ka dyan sa bahay ko. Lumipat ka. Miss Kiabot, Huyu. O, di ba? Huyu, Mary Grace Zapanta. O, di ba? June Cook. June Cook, mega shoutout. Ralph, mega shoutout. Luis Gomez. Mega shoutout sa dyan, Luis Gomez. Ate Eva Mendoza, mega shoutout sa dyan, Ate Eva. Lipat ka po sa kabila, kaya Kenneth Corps. Andito po kami magpapabingo, guys. Guys, 10 numbers tayo, ha? 10 numbers po. 10 numbers tayo. Atoy, 10 numbers. 10 numbers po tayo. 10.
Kasi masyadong mabilis po yung 5. Hanggang ano Kailangan tayo po dito? namin pumayod. Uy, nagpa-member si sa Mary Vlog. Salamat sa member mo dyan sa Mary Vlog. Thank you, Ate sa Mary. Sa Mary, wag mo ubusin ang mga pakulay dyan. Baka wala na tayong sponsor para sa June. Stephanie Molo, mega shoutout. Mary Grace Zapanta, Dan Share. Thank you so much. Uy, thank you. Ikaw, Miss Kiabot, ha? Dito ka nagpa-member una. Sa akin, hindi ka nagpa-member. Ano ba yan? Nagselos ako dyan, Miss Kiabot. Pinalipat lang kita dito, tapos nagpa-member ka dyan. Nako. Ayan lumipat yung kapatid na ako niya. doon, tapos member ka. Oy, para majakitan ako, oy. Ay nako, Miss Kiabot, tigilan mo ako, hindi pa rin kita jajakitan. Okay guys, padikitan nga. Padikitan nyo muna si si Miss Kiabot para makaalis to. Okay, bell all nyo po si Miss Kiabot ha. Miss Kiabot, promote. Miss Kiabot, promote. Bell all po, pa-bell all. Okay, pa-bell all po kay Miss Kiabot guys. Pa-bell all para makaalis na yan. Namugnaw na akong futay. Padikitan guys. Ayan na. 1 pag first letter ng channel, 1 pag bagong dikit, 2 pag lumang dikit. Alright? Okay, padikit po. Okay, padikit po. Kaya Miss Kiabot guys. Nag-LS din yan, nag-LS. Papa Bear, sabi ni Mama Bear, hagdan daw sa GC. Hagdan? Wala Ay, siya wait. yung account mo. Wala siya, diba? Okay, padikitan. Nako, bahala ka. Ang tagal mo mag-promote, oy, Miss Kiabot, no? Hindi prepared. Miss Kiabot, parang hindi ka prepared. Ano? Miss Kiabot, pabilisan ng promote. Last drop po kay Miss Kiabot, last drop. Chito Merx, Gilboy Velasquez, mega shout out. Basta guys, tingnan nyo na lang po, nagla-livestream yan. Huwat, o diba? Nako, huwat, huwaw. Nakauwi na si Semery, Papa Bear. Oo. Yay! Semery! Kaya pala sabi niya, Ate JJ, saan ka ngayon? O, diba? Alright, ayan last. Ayan, thank you guys. Okay, press GLS. Okay, press GLS guys. Gawa lang ako ng attendance guys ha. Yung attendance ako, Papa Bear. 10 numbers. Yung attendance po, basa na. Ay, grabe. Kailangan pa talaga basahin? Dito mo po sa baba. Promote kita, basahin ko pa talaga. Okay, ito po guys kay Miss Kiabot. Grand live stream for a cause, April 25. Open for sponsorship to all sponsors. Guaranteed in advance, 150 subscribers, walang lagas. Plus, comment picker, heart. Thank you. Facebook, Kia Bot. Thank you so much. Oo, tapos na ha. Ayan, nabasa ko na ha. Gabi. Pangalawa pa talaga?
Oo, hindi pa ako nag-attendance. Oo, kasi wala pa naman ako nilapag na attendance, kaya stay tuned lang ha. Okay, gagawala ako ng attendance, guys. Guys, meron po tayong Superchatter lane, members lane, and ano din guys, non-members lane. Okay, padikitan guys, padikitan po. Padikitan. Ay, buisit. Saan ko inalapag? Okay, 7 tao po na nasa bahay ni Abante. Ginsky Habibi, mega love shoutout. Francis Rendoque, mega shoutout. Elza Chano, mega shoutout. Maribeth Bacau po official. Lipat po kayo sa bahay po ni Kenneth Corps. Meron pong lagusan dyan sa taas. Guys, sa lahat po na nagpa-member guys, meron din po kayong entries dyan ha, doon sa members box. Meron ba akong secretary dito na naglilista po guys? Kasi yung super chat. Meron po secretary guys na nagmamasid sa inyo, kaya tingnan nyo po yung mga pinagagawa nyo dyan guys ha. So lahat na nagpa-member guys, meron kayong dagdag entries doon sa members box. Kasi lahat ng super chats doon sa Roleta. Ikaw na rin. Jens, Team Vlogs, mega love shoutout sa iyo dyan. Thank you so much Mama Bear sa iyong pakulay dyan. Diba sana all, orange. Kaya yaman ni Mama Bear ngayon. Oh, nakapagpa-orange ay. Grabe ang yaman ni Christina ngayon, oy. Para lang sa hagdan, nagpalipad siya ng orange. Thank you, Mama Bear. Christina PH Vlog sa yung bonggang pakulay dyan. Thank you so much, Mama Bear. Ate Joni, mega love shoutout. Ayan, thank you so much, Shinsmi. Sana all, oy. Congrats, Sir Kenneth from Shinsmi. Thank you so much, Shinsmi. Tag 500 ang hagdan. Bumili ng hagdan, sabi ni Jake McEarley. Diba? Social lang hagdan, guys. Tag 500. Grabe si Christina. Ay, lami kay Christina. Oh. Maria Regina Lopez, mega shout out. Ate Johnny Mox Vlogs, mega shout out. Christina, andun ang hagdan sa bahay ko.
Lorena Binuya, mega love shoutout. Lorena Binuya, mega shoutout. Guys, make sure po ha, 10 numbers po. Please prepare 10 numbers kasi 10 numbers po ang pabingo natin ngayon, guys. And then cut off po natin, 4 o'clock p.m. ang cut off sa bingo. Kaya make sure na nakapasok ka agad kayo ha. Okay, more devices, more chances of winning. Make sure po ay magkaiba-iba po ang mga account nyo para nang sa ganun ay mas marami pong entries nyo sa bingohan. Grabe. Ano, binigyan mo to ng 1,000 si Christina para magpalipat? Thank you so much, Mama Bear. O, diba, sana all si Mama Bear. Uy, ang daming pera ni Mama Bear ngayon. Muhammad, shout out to you, Muhammad. Okay, press bingo, press bingo. Ay, 100 ang kapi. Basta lang si JK. Thank you, James. Mega love shoutout. Just Tony Galarita, mega shoutout. Okay, and dyan guys ha, pagpasok sa attendance, mag-prepare ng 10 numbers para sa bingo from 1 to 75 and pati na rin ang GCash number mo. Okay? Huwag kalimutan po ang GCash number nyo guys. Saan po ilo-load namin? Feli Ganzagan, mega shoutout. Jake, yung sa'yo pala, Jake, no? Kalimutan ko. Munti ko na makalimutan, Jake.
Renzo Light, mega love shoutout. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, magandang dilan. Magandang dilan. Puso ko yung nabiha. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Oh, Mga Wilma, mega love shoutout sa iyo, mga Wilma. agad mo lahat sila ng papatingin. Di mo maaari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa mo at pinaaaliw? Kakanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng Triple K, Tenero, mega love shoutout. magandang dilan. Ayan, invite ni Ate Roxy Light. Thank you so much, Roxy Light. Magandang dilan. Mega love shoutout sa iyo dyan. Jenna Di Pedro Vlog, mega love shoutout. Wala nang ninanais, di kaya kang labis. Ayun, nandito na din si Luis Gomez. Mega love shoutout sa iyo dyan, Luis Gomez. Thank you so much sa pagpunta. Thank you, R&B Vlogs. Thank you so much, Ate Bambi. Sana all. Thank you so much, Ate Bambi. Hello. Ano daw? Hello, Mama Be. Ay, Mama Be. Yung mahal na hagdan ng 500. Ano ba yan? Utang sa ano? Sana nag-elevator ka na lang, uy, para 1,000. Mega lang shoutout everyone. Hi, Papa Bear. Hello, Mama Bear. Ang ganda ng mga ng Papa Bear, di ba? Hindi ka naman ako mag-video. Ano meron sa'yo kay Nekmat nakalo ka rin, nakamaong? Kasi nakamaong din ako ngayon eh. Hindi na. Alam naman namin aakyat ka kaya nagbilis ka bumili ng maong diyan sa Eskinita. Hindi ako nakamaong. Ang init kaya dito, Giyakay. Nakikita ka na, uy. Pero nakastrike ako. Wow. O, di ba? Huwag masyado malapit sa camera. Ano, Jake lang? Terry Bells OFW Vlog. Mega love shoutout sa iyo dyan. Mark Cyber, mega love shoutout. Mami Loons, mega love shoutout, Mami Loons. Hello, Mami Loons. Mega love shoutout. Mega love shoutout, Mark Cyber. Mega love shoutout. Imo nang gisuwat diha ang kanang mga nag-superchat ha. Oo. I-roleta na to na or na kay imo nang isuwat. I-roleta lang. Sige, noted. Alam niyo, nagluha ako ng saging. Ay, naglaga pala. Cherry Bells OFW Vlog, make a shout out. Christina, alam mo, Christina, pag tumayo siya, inano niya talaga yung yung dede niya ba? Ginanon talaga yung dede. Grabe sa dede. Maliit lang dede ko, Papa Bear. Nilapit talaga sa camera. Huwag kang Grabe. uwi sa dede ko. Gusto mo lang makita eh. Ay, naku. Sana Kaya all. dahil yun lang pala Lovely eh. Dan 28, mega shout out sa dyan. Lovely Dan 28. Princess Sophia, mega shout out. Guys, tomorrow po wag niyo pong kalimutan, 11 a.m.
Philippine Standard Time. Yung mga nagpa-entry po bukas kay Ate Joji Baza, 11 a.m. din po bukas ako guys. Umaatikabon tayo guys bukas. Nako, 4 po ang mananalo ng 1,000 watch hours. Kaya, nako, huwag nyo nang patumpik-tumpik pa guys. Pasok kayo bukas. guys. Umagang-umaga. Kailangan. Pumasok kayo. Baka makaihi kayo sa mga panty at birth nyo. Ano sa lagi? Candy? 2 words? 1 word? English? Tagalog? Ewan ko paano. Nagpapapinoyhin yung sa harap ko. Okay, tapos na ba? O, 10. Mayang Channel, mega shoutout Mayang Channel. Max Cyber, mega shoutout sa dyan, Max Cyber. Shani Adapal, mega shoutout. JJ Hempeso, mega shoutout. Johnny Adapal, mega love shoutout. Kapag nagsali ako sa bingo, pwede ba yun? Sumali ka sa bingo? Oo. Nasali ka sa bingo? Sumali ako. Sinali ka? Sinali, sumali, sasali, nasali. Ang dami naman yan! Oo. Pinakano ko kung ano, saan banda. Sinali, sumasali, sumali, sasali, sinali, nasali. Sumali ako sa puso mo. Okay, na ba Okay. yun? Sumali pa lang. Bukas po, antabayanan nyo po sa channel ko. Pag nakita nyo pong live ako bukas, pasok agad kayo guys ha, kay Abante Bisaya ta. Yung hindi pala naka-pinoy. Sana all, manalo ako ng 4K. Pumunta ka doon, Mark. Baka manalo ka. Isukin mo sa Bante Bisaya sa bukas para baka manalo kayo ng 4,000 watch hour doon. Wangan na ako ng saging at nasa kape ako, di ba? Lovely Den. Pasok lang sa attendance, Lovely Den. Wala talaga akong magawa, Lovely Den, kasi tayo. Kailangan natin na ma-monitor lahat. Yoki Light, nag-ram shoutout. Okay, nakapasok na ba lahat? Thank you so much, Princess Sofia Vieja. Ayan, sabi ni Ken Carly, kopyahin nyo ang link, punta sa ibang browser. Doon kayo mag-fill up. O, di ba? Galing ni Jake ah. Ang galing ni Jake. Alam mo ba guys, si Jake lang talaga nakakaalam niyan. Kaya sabihan niyo po siya kung nawala kayo, ha? Si Jake Makali guys. Grabe, napakagaling yan guys, promise. Okay, a total of... Okay, dito na po guys. So you have a total of 69 na nakapasok po sa attendance.
Okay, makinig sa ating sasabihin kasi i-shoutout na po natin ang nakapasok sa ating attendance. Alam mo si Jake, alam mo ba Jake, na Grand LS na lang si Kenneth Corps, wala ka pa rin binigay na thumbnail. Ayaw man yung nagawa na. Ikaw naman ginagawa niya. Okay na ba, Bante? Okay na ba yan? Ako hindi yan ginagawa ni. Unsa man na dong? Mega love shoutout sa iyo dyan. Robilyn Baho, mega love shoutout. Hello po, ma'am. Our baby Rose Cano, mega love shoutout sa iyo dyan. Ayan, mega love shoutout sa nag-iisang DJ Rakitero ng Cebu, Abante, Bisaya ta. Mega love shoutout sa nag-iisang teacher emotero ng CDO, Carne Norte. Ay, Kenneth, ang gwapo mo ngayon. Ha? Ano? Ang Our gwapo mo ngayon. baby Rose Cano, mega shoutout, our baby Rose Cano. Okay, makinig po ha, makinig po. Noranians Tacloban, mega shoutout po sa mga Noranians dyan. Ano yun, Nora, no? Nora niyan. Ay, Mais ka, Noranians talaga. Ayan, Noranians Tacloban. Di ba? Nagtago ka. Mega love shoutout after. Kuya Fernie, yes, pwede pa Kuya Fernie. Punta ka lang dun sa bahay. Andyan ka na pala. Kuya Fernie, nandito ang attendance, lapagan kita. Okay, makinig po ha. Isa-shoutout ko po ang mga nakapasok. And then pag natawag ang pangalan mo, mag-present guys. Kung natawag ang pangalan mo, mag-present. Alright? Naintindihan ba? Pag naintindihan, press 1. nagkaintindihan plus one. Okay? Okay, pag natawag ang pangalan, mag-present. Kung naintindihan nyo po na mag-present pag natawag ang pangalan mo, press 1. Kung hindi natawag, press 2. Pag hindi po natawag ang pangalan nyo at sa tingin nyo nakapasok kayo, wala talaga akong magawa dyan guys na kasi yung mga nakapasok, yun lang talaga ang ano natin kasi dapat approve po ito sa ating DTI of representative. Okay. Our baby Rose Canon, andun po sa attendance sa taas. Habulin nyo lang, Ma'am Canon. Grabe si Kenneth, tawang-tawa talaga kay Papa Bear. TikTok pa more, may shout out TikTok pa more. Ako ba yung blur? Ako ba, blur ba ako dyan? Nawawala ba yung signal ko? Or, Hindi ka nawawala, Mama Bear. Lagi ka Sige. nandito sa ating puso. ay! Sana all. O, ano Kenneth? Sumagot ka na dyan. Bilis So, na. harapan to. Sa inbox ka lang magaling, ha? Ma'am She Joe Vlog, mega shout out sa dyan. Ma'am She Joe Vlog. Our baby Rose Cano, mega shout out. Ayan, guys, lipat po kayo dyan sa nakapit. Minutes by Fernie, mega love shoutout. Naintindihan pala nila lahat kasi nag-number 1 man sila dyan. Rubilin Baho, hindi ako sasali sa bingo kaya di ako kamao. Mabilis man lang yan, oy. Okay, ready po? Makinig kung sino nakapasok, guys. Christina PH Vlogs. Ano ba yan? Graduation na naman. Autumn Delights. Wala nang kasawa-asawa. Wait lang. Balikan mo naman, Papa Bear. Graduation na. Christina PH Vlogs. Ang guest room naman.
Roxy Delights, Joker Galima, John Erica Gonzaga, Liza Silong, J&J Sisters and Family, Wow, magbibinggo din sila yan. Arab TV, Kikay Skulets, Jenna Di Pedro Vlog, Janet Llamas, Rodrigo Elairon, Maribeth Bacauco Official, Janeth Vilyamen, Miss Kiabot, Senpai Stories, Jake McEarly, Mary Grace Zapanta, Lorena Binuya, JJ Hempeso, TikTok Pamor, Von Mark, Wina Romero, Mami Luns, Rubilin Ranan, Inigo Molo, Mawilma, Emily Valio, Emily Enriquez, Mara Ababaw, Eva Mendoza, Christian J. Mendoza, Linlin TV, Yes, Tony Galarita, hindi po ito natutulog 24 oras, Joel Estopare Vlog, Miker Hasi Parocha, Susan Bandoho, Joey Manggubat, Mariane Valio, May Villamar, AJ Wagan, Tess Alazo, Stephanie Molo, Mary Dilia Cordero, Sam Mary Vlog, Lotlot Garpar, Glenn Mark Ederango, Ashley Justine TV Official, Timothy James, It's Me Sarah, Luis Gomez, Maria Elena Abenojar, Mamie Valencia, Marilyn Vlogs, Johnny Adapal, kape. Iris Jaire Manalastas, Nakagal ng kape ni Papa Bear. Iris Jaire Manalastas, Shell TV, Princess Sofia Vieja, Jonathan TV Vlogs, Johnny Mox Vlogs, LC Bergado, Dongwa, Noranian Sakloban, Gising na si Dongwa. Wow. kapatid ni Ashley Justine, Shanes May, Angelo De La Torre, Armando E. Chavez, Vinsky Habibi, Arvi Lopez, Madel Foster, Era Rosalia, Jonas TV, para okay, Micah GM, Crisanti Mendoza, Alvin Marinas, R. Baby Rose Cano, Rodmar 2015, Reches Vlog, Camelias Andrea, Arabelia De La Torre, After Image by Fernie, Diane's TV, Jollibee, McDonald's, Wow. Pizza Hut, Ang dami naman yan. Chicken's Joe's Inato, ang daming pagkain dito guys. Nagugutom ako. Naisip ko tuloy. Pastilan. Ang daming pagkain, nagugutom ako. Yung kinakain ko dito guys, saging lang. Tapos biglang nagsabi si Papa Bear, nagutom ako. Ang inasal. Naisip ko tuloy. Mang inasal. Ayoko mag-usap. Chito Merx Gilboy Velasquez. Uy, Princess Sofia Vieja, bumalik ka sa attendance. 5 number lang. 5 number lang ang napasok mo. Dapat 10. Okay, last drop po yan guys ha. Last drop po yan sa attendance. Kringzy Channel, mega shoutout. Waterfront Hotel Cebu.
Shangri-La Spa and Resort, Ha, bigatin ang mga sponsor. Plantation Bay. Bigatin pa mga sponsors ni ano guys. Umabot po kami ng 300,000 dito. Sa kakasalita, wala namang nagpasok. Ay, nako. Mara Baba, Omega Love shoutout. Oh, diba? Ang ganda na pagka-shoutout ko. Mega Love shoutout. Elena, yes, Elena, natawag ka po. Okay, nakapasok na po si Jaya Alexa. Mega shoutout sa dyan, Balileng TV My Vlogs. Balileng, ikaw ang sawing palad. Ang pangit na dito. Hindi nakapasok, host. Kringzy Channel, 1, 2, 3, 4, 5. Guys, ang sinabi po namin guys, basta attendance, 10 numbers po yan. 10 numbers. Pag hindi ko na po na-edit ito guys, hindi na po natin maano ha. Again, pag pumasok po kayo guys, 10 numbers sa ano ha. Sino ba yung mga naglimang numbers dito? Okay, ang mga naglimang numbers dito, si ano, Dongwa, 5 numbers lang. Angelo De La Torre, 5 numbers. Alvin Marinas, 5 numbers. Aravelia De La Torre, 5 numbers. Kringzy at Rubilin Baho, 5 numbers lang din. Kringzy, pumasok ka ulit, Kringzy. Kringzy, pumasok ka ulit, ha? Kayo magpasok sa numbers nyo, guys, habang bukas pa yan. Isasara ko na yan mamaya. 9 minutes more to go and we will close the bingo. 9 minutes more to go and mag-close na tayo sa bingo. Lisa Silong, Mega Love shoutout. Ayan, kumakain ako, guys. Okay, last call po ha, last call. Okay, last call po sa mga 5 numbers lang dyan. Yung nagpasok po 5 numbers, last call para kay Alvin Marinas, Aravelia De La Torre, and Rubilin Baho. Okay na to yung kay Dongwa. Ang bilis ni Dongwa. Magpalit. Ay, nako. Ano, gising-gising din kasi dyan eh. Ano kayo sa cover lang? Tugulan kasi ang paglalaklak ha. Paglalaklak. Pag alam mo may event ka pagkabukas, laklak ka mo.
Dito talaga. Sana all nakapasok, di ako makapasok. Oo, ano ka pa? Transparent tayo dito, wala tayong mga nilihim-lihim. Bala sila dyan. Bala sila dyan. Gladys Coprado, mega lang shoutout sa dyan. Gladys Coprado. Mega lang shoutout sa dyan, bebe. Joey Manggubat, 10 numbers po. 10 numbers. Ready? Hindi nyo na pwede ma-edit kaysa pag Gladys, ano, nasa tinanggil ko ng sumali edit ka sa ko. bingo. 10 numbers lang, guys. 10 numbers. Mahal ng Krispy Kreme. Wala namang ano. Walang ano ngayon ng Krispy Kreme. Walang... Oh, ano ka dyan? Mag-fill ka sa Litrevino. Dali, habang nandiyan pa yung attendance, mag-fill kayo dyan sa form. Okay? Pasukin niyo yung form dyan. 1 to 10 yan, guys. 1 to 10. Okay, start na tayo. Start na. Lagi sa ano mo, browser na ba? Naku, kami guys, mag-end, magtatapos na. Nakain ko ba Kenneth ng saging na nilag? Oo. Akala ko fresh na. Kahit ano man. Ay, nako. Ano sa'yo? All purpose sa'yo. All purpose. Cream na may purpose. Naalala ko yung kay Papa Bear. Cream na may purpose. Giyatay. Val Roy, ano po yan? 10. 10 numbers po. 10 numbers. John Skywalker. 10 numbers, John Skywalker. Ay, gra. Si Samarin na yung Papa Bear yung nagsa-type dyan o hindi? Ha? Si Samarin na ba yung gumagamit ng account na yan o hindi? Oo, pasok. John Sky. Eh, Samarin, ano? Okay ka na? Sana all. Balik bingo ulit. Oo, noted, Robilin. Oo. Ano, walang pahinga lang Samarin? Bingo ulit? John Erica Gonzaga, walang hit ang form natin. Mega love shoutout at Donna Hilario. Mega shoutout. Hello, Ate Bella. Meron sa Ragdang. O ako na Mama Bear. Sana all Samarin. Ano? Okay, 3 minutes more to go. 3 minutes more to go and mag-stop na tayo, guys. Pero, oy. Okay, 3 minutes more to go and we will start the bingo. 3 minutes more to go and we will start our bingo. Ate Christy official, mega shoutout sa iyo dyan, Ate Christy. Andito po kami sa kabila, Ate Christy. Ayan na po, Chito. Thank you so much, Ate Tess Lazo. Na ano, Kenneth Corpes, na ano mo ba, nasulat mo ba lahat ng mga pangalan ng Superchat? At Oo. I mean, like ilang numbers? Yung figures, Oo. kasi by figures tayo nag-ano ha? Oo. Ilang entries, di ba?
Thank you so much, Tess Lazo. Bakit ayaw ng form, ha? Sabi natin Donna. Okay naman dito sa akin natin doon na. Nakapasok din naman. Kahit papano. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan, Amigo Tabay. Mega shoutout sa iyo dyan, Amigo Tabay. Yes, yes, Papa Rams. Nakapasok yung sayo. Ang laki nga eh. Ang malaki. Ayan yung mga nakapasok dito ha, bago. Yung mga bagong nakapasok. Andito po si Kring Z Channel, Rubilin Baho, Papa Rams TV, John Skywalker 04, Tere Yap, Balileng TV My Vlogs, Erwin Tuak, Jean, Sally Trevino, Radich God, and Mommy Joe. Nimels haha agoy. Alright. Okay, press start guys. Okay, press start. Ayan guys, meron na tayong pa-ice cream guys. Anong flavor ice cream mo, Papa Bear? Vanilla yan. Anong vanilla? Vanilla daw flavor ng ice cream mo, sabi ni Kenneth. Ang dugyot yung dalawa, no? Wow, vanilla ka kaya vanilla virgin? Sana all virgin. At saka meron naman ng vanilla ni flavor, di ba Kenneth? Wall TV Vlog, mega shoutout. Walk with Arlene, shoutout po. Mega shoutout. Okay, tandaan po guys ha. Okay. 10 numbers po ating pinapabingo. Pag may lumabas po na isang numero, pag yung mga numbers nyo guys, make sure na take note nyo po ang mga numbers nyo. Okay? Make sure po na take note nyo po. Kasi ngayon po ay Radich God, 5 numbers lang ang pinasok mo, Radich God. Edit po, paki-edit, Radich God. Paki-edit po, ngayon pa lang paki-edit. Kasi tatanggalin ko po yung option para ma-edit. Namilos na sa nakabukado din. Yan kay Papa Bear, yung sa kanya, yung paborito niya, cookies and cream. Paano mo nasabi? Ano sa akin dati? Habang kumakain ka? Wow. Oh, bakit? Kain agad? Ito yung flavor ng ice cream na gusto ko. Sabi mo, di ba? Ewan ko. Naku, ganyan tayo abante eh. Mabilis na talaga makalimot. Radich God, last call po kay Radich God. Magsisimula na po kami. Ng saging. Oo, di ba? Saging yung nakikita nila dito. Guys, makain ako saging Radich ngayon. God, yung sa mga nakakilala po sa pangalan po na tinatagong pangalan natin na Radich God, tawagin niyo po. Pakisapak. Sabihin niyo po, huy, 10 numbers, hindi 5. Ayan ha. Baliling TV may vlogs. Natawag kita, Baliling. Hindi ka man nakikinig, Baliling. Tinawag ko ang pangalan mo, Baliling. Ayan, Gladys Paprado nakapasok na rin. Mami Joe nakapasok na rin. Gladys, sa wakas, nakapasok ka, Gladys. Finally, Ariel happened to me. Nakapasok na si
Gladys Kapaber? Si Gladys Coprado nakapasok na. O, di ba? Raditz God, Raditz God. Pa-present po ako kay Raditz God. Raditz God! Ano, bilang Raditz God? Ano? Nagulat ako kay Papa Vlog. Yung Raditz God po, ayaw makinig. Paos na nga ako kay Donna. Ayaw akong ano. Hindi nakikinig sa akin. Diyos mio Marimar. Nako, pag ikaw nanalo Raditz God. Guys, pag nanalo si Raditz God, guys, 5 numbers man yun sa kanya, tapos magsabi siya ng bingo. Tandaan nyo talaga guys ha. Sabihin nyo, hoy, 5 numbers ka lang. 10 numbers ang kailangan na. Ate Jenna Di Pedro, tawagin mo kayong jowa mo. Sila ate, pag nag-livestream ako, silang lagi ko nakikita nagkukulitan. Alam mo man, busy yan siya. Kinukulit ko lang. Ate Marjo Brain 101. Ate Marjo Brain, ayan na nasa attendance. Meron dyan na attendance, Ate Marjo ha. Tawan-tawa si Ate Jenna oh. Guys, magtrabaho ka dyan. Sabi ni TikTok ka mo. Okay, let's start na. Sana all may jowa. Okay, let's start. Nagalang shoutout sa John Mera Pinatle. Baka maginig ka mamaya ni My Loves ko. Wala, andyan pa naman si Kuya Fernie. Ayan si Kuya Fernie, My Loves ko dyan. Jenna Di Pedro, anong pinagsasabi niyo dyan? Agoy. Ano daw? Lagot ka. Okay, press start tayo guys, press start. Mag-start na tayo. Okay, makinig po ha. Pag may number, pag lumabas na po isa sa mga numero nyo, press 1. Pag dalawa na ang lumabas, press 2. Tapos, pag nakasampo na kayo guys, press bingo. Bingo guys ha. Wag po kayo magsabi ng mga bigo or something ganyan guys. Para hindi po malito ang mga tao, not to confuse the people, because the people has the right to remain silent. Anything will be said against you will be charged to accordance of law. Okay. Okay, naintindihan ba ha? Okay. Let's start. And then, Dona, may PM ako sa'yo. Yung mga numbers, kung sino una nagbingko ha, masusunod po yung StreamYard dito na nasa harap ko, hindi sa inyo. Alright? Ate Marjo, Brain 101, hindi ka nakapasok, Ate Marjo. Sa next game na lang ha. Let's play bingo. And 38, and 3, 8. And 41, and 4, 1. Parang may something na maingay. 066, 066. Yung repeated corpus. My loves, kamusta ka na? Yung TV nyo kaya ang lakas. 2, Ano? TV nyo ba yan? TV mo? 062, Wala man. 2. B2, B2.
G56, G5, 6. 075, 075. And 44. Ilang laro ng bingo tayo, Papa Bear? Ilang bingo to, Kenneth? Basta. 10? 10? Hindi. Sikreto. And 3. Ano yung Papa Bear? Bakit kailangan sekreto pa? Parang Hindi pa namin sabihin. G49, Malay mo, yan na yung 9. Kenneth, kailan? Wala akong nakukuha yung sagot kayo. Bante naman 65, yun. 6, 5. Magagalit na si Baby Loves. ano, So, pinabaya mo na lahat kay Baby Love. So, ganun na yun. 5. So, pinabaya mo na lahat ng division. G8, G5, 8. Hanggang dito ba naman? On count? Diyos ko, Gertay, grabe. And 33, and 3. Kung gapin mo na kasi. I 26, Tanggapin mo na kasi. Tatanggapin mo ng katotohanan. May mga bagay kasi na hindi talaga mapapasayo. I 17, I 1, Hugot na 7. naman. Hugot na naman. Ay, nako. And 31, and 3, 1. Sana all. I 23, I 2, 3. Ay, nako. Hindi ko na yan. Wala talaga ako ganyan. And 34, and 3, 4. And 35, and 3, 5. B13, B1, 3. B1, B1. O 70, O 7, 0. I 30, I 3, 0. And 43, N 4, 3. Mga Bear, malapit rin sa'yo. G57, G Wala nga. 5, 7. Wala pa ako number na kuha kahit isa. Ay, yung ano, ganda. Ay, ano. B14, B1, Oo. 4. Okay lang yun. Ay, birthday, ano lang naman yun. Alam mo B15, naman, 1, 5. Yung ando lang kanina sa'yo. pagkatapos nun, yung ang paghandaan mo, yung kaya bantiman. Kasi, 130 plus mo yung kanya. I 21, I Kahit 2, latak lang yung sa atin doon, okay na. Oo nga. G52, G Kahit 5, latak, okay two. lang, oy. Kasi, one pa lang yung kay Papa Bear. 161, One day Oh. lang ba yung sa'yo, Papa Bear? One day lang yun. Hindi. Ano yun? 24 hours. 12 hours sa akin. Tapos, 2 oras sa'yo. 2 oras kay J&J, 2 oras sa'yo. So, 16 tayo na. Visit, 6, ang dami nun. 0. Di ba? Sana all. Simula tayo ng maaga. G Alas 7 ng umaga, matatapos sa Dapat maaga pa. 7 a.m. din matapos. O 64, O 6, 4. Pastil lang. Ipagpatuloy yun nila ni 7, Trisam. Ipagpatuloy ng trisam. yung mga graveyard natin, yung mga nasa US, yung mga nasa ibang bansa, si Ate Jenna Di Pedro, si Ate Europino, sila magpapatuloy. 7, Kasi sila may mga gising umaga. Sabi, B6, B6. Sila ang sila ang bahala dyan. N40, N4, 0. Sila Ate Twin MJ, so silang bahala dyan sa pang umaga. 7, O Madaling araw. 7. Sila man kasi mga nasa bang bansa, gising pa yan sila. I 29, I 2. Sila Ate Shell TV,
So silang bigyan natin ng ano yan, access. Model poster. 69. 6, 9, Para sa Magro-roleta mga yan. ano to, state side. Continue Para tayo, sa guys. mga state side to. and 32, and Guys, 3, continue tayo guys. Bunutan na tayo, bunutan. Ayan. Pakita nyo ng ngipin nyo, pakita ngipin. Ganyan. 24, I, 2, 4, G48, G, 4, 8. Stop, may bingo na. May bingo na pa ba? Okay, Bingo! meron na po bingo guys. Tere Yap, ang unang nagbingo. Tingnan po natin. Pastilan, yung braha ko. Ay, yung ano ko. Wala man lang ano. May bigo na, sabi ni Susan. Ay, 7 na sana si ano, Mami Lons, oh. Two, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 21 to 30 sana. Oh. Okay, tingnan po natin kay Tere Yap. Okay, kay Tere Yap po, meron siyang 5, 7, 13, 15, 21, 22, 29, 31, 52, 62. Okay, bingo! Alright, tingnan natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Okay, press start guys. Press start. Okay, press start. Press start. Andiyan ba si Jake McEarley? Wala man yun. Baka wala Marjo ano. Brain 101? Marjo Brain 101, andyan pa ba? Sasali ka ba, Ate Marjo? Okay? Tere Yap, na-send ko na Tere Yap. Tere Yap, na-send ko na yung GCash mo, ha? Yan, congratulations. Okay, next tayo guys. Next tayo. Guys, automatic guys. Nagsisend kami agad. Wala akong ano dito. Wala akong Walang back. delay. Automatic send agad. Automatic send agad, Papa Bear. Number ko, send ko. Okay, start. Ayan, sa mga next Paano po. po ba sumali? Sa mga next gamer po, ayan, stay tuned lang kayo ha sa next game po. Mag-start muna kami ng isa. Tapos sa next game, kung gusto niyo pong, kung andyan pa rin kayo, makapasok kayo ha. Next game kayo guys. Next game. Let's play bingo. I18, I, 1, 8. Ayun, meron na kagad ako. Isa. B14, B, Uy, dalawa na. 4. O70, O, 7, 0. Yun lang. N39, N, 3,
9. Wala na si Kenneth, natutulog na. G60. G. 0. Pinaakyat na tayo dito, matulog siya. 1. 3. Release ako. 62. 0. 6. 2. Walang kawa yung Papa Bear. Love ko yan si Kenneth. Love ko 28. yan. 2. 8. Wow. Sana all. Ang bilis sumagot eh. Love ko na ko yan. And 31. And 3. Ah, sabi niya Tidona, magkape ka na daw. I-27. I-2. 7. G48. G4. 8. B15. B1. 5. And 33. And 3. 3. G53. T5. Oh, Bear. Pumunta ko kanina sa iyo, ha? And Hindi naman tawag mo, Papa Bear ako. Mga Bear, pumunta ko sa LS mo kanina, hindi lang ako nagsabi. 3. 0. Ha? Napunta ka sa Oo, LS mo? andun. Oo, Oh, 7. andun man ako. 7. 5. Thank you so much, Papa Bear. Diba? Yung sinabi Oh, mo. 69. Oh, 6. 9. B6. Maliit na hagdan. Hagdan. Thank you so much, Papa Bear. B1. Malaki man na hagdan yung kay Christina. Sa akin, maliit na hagdan lang. I-20. I-2. 0. Ano ka ba, Papa Bear? Oh, Babalik ka 7. ni Kenneth sa birthday Oh, ko. Joke. 7. 2. G59. G5. 9. Alam na. I-25. Alam daw. Alam na. Sorry, ganun, Kenneth. Nako. G46. G4. 6. And 40. N. 4. 0. O 71. O 7. 1. I-29. I-2. 9. Ano oras na ba? Huwag ako sa grab. I-1. 9. Nag-grab ako. Wala, nagpadala si, Sana ano, si all. Kenneth sa akin ng pang pizza. Salamat, Kenneth, ha? Ayan. Ano yun, Papa Bear? Nagpadala siya sa akin, Papa Bear, pang pizza mo daw. 1. Wow, Two. balik agad yung trip. Ang bilis naman. Oo, ayun o, nagpa-grab siya o. 2. Ito, sana all. Eh, wala ka? Hindi ka ata kasali. I-2. 3. G50. G5. 0. Thank you, Roxy Light. 3. Ano bang bibilhin ko? 3. And 38. And 3. 8. I-16. I-1. 6. O 67. B47. Anong meron kasi yung Kenneth? Parang may ano. Mega love shoutout, FX TV Vlogs. Mega love shoutout. B57. G57. Ano na FX TV? O 66. O 6. 6.
and 45, and 4, 5. First time ako G51, nag-stream yard ko gamit yung laptop ko, Mama Bear. Alright, meron na po tayong bingo guys. Maribeth Bacauco official. Okay, congratulations. Dalawa na lang sana yung sa akin. 11 to 17. Hindi pa ako domingo. Pastilan. Sino ba yung nagsasakitin na ng isda? Oy, Christina. Ha? Ano? Wala sa akin. Okay na, parang may mga nagtitinda ng isda. Kay Kenneth yun, nagtitinda ng isda. Sabi ko, kanina May mga isda. May mga ano ba yung pinagtitinda ganun? May nagtitinda ng isda sa labas. Ang dami sinasabi dyan. Kala ko nasa palengke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, meron na po tayong nagbingo guys. Isa na lang sa akin eh. Ay, dalawa na lang. 11 to 17 lang sana ako eh. Okay, Maribeth Bacauco official. Meron siyang 10, 20. Okay. 30, 40. And then Sa 50, akin din, dalawa na lang sana. 70. Tapos 46, 47, 48. Alright, bingo. Alright, congratulations po kay sino to? Maribeth Bacauco official. Okay, nakapasok na ba yung sa mga bagong guys, yung mga bagong pasok, andyan na pong attendance, guys. Yung mga bagong pasok, naglapag na po ako ng attendance, pasok na po. Bibigyan ko kayo ng 2 minuto para para makapag-surrender. Okay na ba? Ayun, umalis na. Sabihin mo, umalis ka nga. Ganyan. Ikaw, Mama Bear, dalawa na lang ako. Dalawa lang. Dalawa lang lumabas daw kay Mami Lon. Sa akin, Ayan, dalawa lang Maribeth talaga, Bacauco Mami. official. Maribeth Bacauco official, na-load ko na ha. Na-send na. Wala. Alam nyo guys, buti nga kayo nakapaglaro kayo. Ako, hindi talaga. Wala talaga akong nilaro dito. Buti andito na lang itlog ko, yung nilalaro ko dito. Mama Bear, gusto mo ako maglaro? Mama Bear, gusto mo ako maglaro? Wow. O sige, laruin mo dyan, Mama Bear. Ha? Oo. Meron kang sa'yo, meron din akong sa akin. Ay, Alam mo, maglaro Mama tayo. Bear, ang dugyot mo talaga sa akin. Promise. Ang dugyot mo sa akin. Grabe ka. Wow. Sana all. Nahimik na lang Okay, kasi andito na si Eden, andito na si Ate Twin MJ, Eden Pascual, Grace Bangkal. Okay, andito na. Guys, pasok na po. Tayo, magsombrero ako. Yes, pasok na po. Kenneth, wala. Para partner tayo, Kenneth, magsombrero ako eh. Kenneth, narinig mo ako, Kenneth? Paano po kayo? Pero, Oo. ipahanap yung sombrero ko. Oh, ingitero si Papa Betin nga magsombrero Hoy. din daw siya. Yung sombrero mo pangit, okay? Ipahanap mo yung sombrero. Pakilo ka, Papa Bear. May sombrero ako maganda dito. O, diba? Tawang ko na ay. O, Kenneth, pares tayo may mga Ay, sombrero. sombrero na yan. Wala tayong bata. Ay, Papa Bear, palitan ko sa Parang akin. 8 years old na. Hindi Sana ka all sa... maliit yung ulo. Ang pangit na sombrero mo, palitan mo, Papa Bear. Ewan mo dito. Kanino to? Yung isa mong sombrero, yung maganda, yung kulay, ano ba yun, yung astig. Gusto ko yun. Si Mama Bear parang nagbebenta ng Yakult. Palitan ko sombrero ko, ang pangit, guys. Palitan ko sombrero ko, guys. Wait lang. Parang Ayan, nagbebenta ng Wait Yakult. lang, guys. Palitan ko sombrero ko.
Guys, press Yakult, guys. Press Yakult. Press Yakult. Bibenta po si Mama Bear ng Yakult. Oh my Press God. Yakult. Press Yakult. Parang baliw si Papa Bear, Yakult daw. O, ikaw ba, oh? Parang ano? Hindi, Mama. Hindi, Mama. Kasi nga, tingnan mo, naka-ano man kasi ako. Parang si Cardon yan, Papa Bear. Parang si Cardo na yun. Hoy, mga Bear. Kuha ka na si Mario niyan. Nag-time sila ng Yakult. Ayusin ko. Ayan, guys. Nagbibenta po kasi si Mama Bear, guys, ng Yakult. Ayan. Ayan, parang si Super Mario. Nasaan yung sombrero ko? Bakit wala? Babarilin ko na. Uy, Wow. Papa Bear, di ba kayo sombrero kayo isa? Kay Maganda yun. Gory yan ah. Kay Gory yan ah. Yung cup na yan ah. Bakit mo Ang ingay mo, Papa Bear. Ang ingay mo. Hindi ko kayang tanggapin. Nawa ko na akin. Labang at sabihin mo marinig na ayaw mo na sa akin. Sila. Iba yung atay natin ngayon. Itlog. Ang tigas ng sombrero, oy. Andiyan si Jake, Papa Bear, oh. Huli na tumawag yan. Okay, dito na yung cup ko. Andito na yung cup ko. Ayan, mas maganda yung Papa Bear. Gusto ko yun. Ganda to. Ito lang. Ano ba ito? Uy, tayo mag-ano? Ano? And good morning. Good morning. Oh, We are here live Bahay from all the way from United States of America. Wala ang sombrero. Alam ko, gaya-gaya talaga tayo eh. Guys, kung dito kayo dito, make sure na meron po kayong meron po kayong mga ganito. Like, let's start. so, Let's play bingo. Matili, alam mo na, pag umakyat ka, 73 073. O, di ba? Ang lakas ng dating natin. Uy, kaya na tayo sa sombrero mo kasi. 5 2 1. Kasi lang si Papa Bear lang nakikita nila. Gwapo, Papa Bear. Eh, paano makikita ni Janet? Wala lang. wala lang kami dito, guys. Ano na? Me 2. Kasi BJ peso, grabe to. Nakapapa Bear lang. O, di ba? Kay Miss Boyfriend ito. Ang tawa yung ano, ang boyfriend ni Pena dyan. G47 G47. Ano, Kenneth? Ano, Kenneth? 5 Tago-tago lang? 6 Maris 5. ka. Uy, Christina, mag-pink ka na lang daw ng cap. Huwag yung blue. Yung pink Bakit? and 4 para kang Super Mario niyan. Oh, parang ang Super Mario niyan. Palitan mo. Doon ka na sa pink. 7 Joy ka na sa Yakult. Doon ka na sa Yakult. Bilis. 27 2. Oo nga. Alam, grabe si Kenneth. Para ka daw Super Mario Brothers. Wow. Oh, Ano 61. Ikaw para Oh, kayong ano, six. boyfriend mo ano. Ni Sige. Haraki. Yung sa Haraki, boyfriend niya. G54 G5 4 Alam niyo guys, masyado kayo. Wala akong mapupuntahan sa inyo. And Kanina 41. nag-pick ako yung Yakult. No? Super four. Mario. Ano ka? Mas maganda daw yung pink, oh. 71 7 1 Para kasi Goku niyan. 62 Sabi ni Ate Don, hindi ka daw kung Super Mario or Yakult. Mga pastilan. B9 Alam mo, mas maganda sa'yo pag ano, di ba? Yakult. Back to Yakult, guys. Okay, back to Yakult. Here we go. Buisit. 25 2 Tananan. Tananan. Ay, sinig ka pala yan, no? 28 Diba, Selecta pala yan. Maganda man to.
Da-da-dam. B8. Da-da-dam. Da-da-dag-da-da-da-da-dang. Da-da-dag. Dig-dig-dig-da. Ay, tamang-tama. Di ba may Yakult ka? Hawakan mo nga. 9. Alam ko eh. Di ba nasabi mo sa akin, may Yakult ako. Huwag mong galawin Buti ka, Yakult Papa mo. Bear. Tigilan mo ako. Hawakan mo. Kunin mo muna yung Yakult mo. Bilis. Wala akong Yakult. B11. Sige na, Mama Bear, baka gawin kang endorser. Inupos ko na. Tigil Wait na. lang. Bilisan mo. Sige na. Tigilan mo ko sa inubos mo. 7. Inupos ko na, Papa 4. Bear. Meron akong black And dyan na 32. top at And saka 3. 2. black and gray. Ay, gray and ano pa nga yung kulay nun? Pero hindi sa akin kay gold. 26. I. 2. 6. I 22. I. 2. 2. Ayan. Christina, sige na. Ayan. Ready? Harap ka sa camera. 2. Okay ka ba dyan? 260. Ang bilis nakahanap ng Yakult. Wait, ito naman si Papa Bear. Parang Christina, ayan. Harap sa camera. And smile. Okay ka ba dyan? ang dami talaga ni Papa Bear. Oh, basta yan. G. 5. 6. Ay, nako. B4. B4. T50. G. Kaya naman, Ay, balot na naman yung titinda dyan ngayon, Kenneth. Kanina isda. Ngayon may balot na naman. Ano ba yan, Kenneth? Sabihan mo nga yung mga nandyan sa labas. Sabihin mo, oh, grabe kayo ha. Hindi mo lang kayo nahiya. Kaya nga. O 69. O 6. 9. And 38. And 3. 8. Bayan, Kenneth, malas ko sa alam ba kung sino nanalo, Kenneth? B. 3. Ano? Sinulat ba kanina? Si Maribeth Opo, tapos yung Oo, pangalawa. tapos na. B5. Sino Oo, yung nanalo si- una? Maribeth. Una si Terry Yap, Yap, tapos pangalawa si Maribeth Bacauco. Maribeth. Oo. I. Okay, Isa ko man. 200 na ilabas ko ha. Oo. Tandaan ko yan. O 68. O 6. 8. B15. B1. 5. Okay. Mama B4. Bear, harap sa camera. 1. Okay ka ba dyan? Abang, titigilan mo ako. O 3. O 6. 3. Bagay naman, Mama Bear. Oy. O, And diba? 40. Ano ako, Papa Bear? 4. Ha? Ay, wala pa. Dalawa pa. And 37. And 3. Ipalit 7. mo yung ano mo, isang cup mo. Bakit na naman? Ay, pinaglalaroan mo ko. 3. G. 5. Wow, pinaglaruan kita? Lagi mo Kailan na lang ako. kita pinaglaruan? Alam mo namang malapit. Tigilan mo nga Lagi ako. mo na lang. Lagi mo na lang pinaglalaroan. Wow. Sana all pinaglaruan. Ano? And Ay, nako. 4. 3. And 34. And Ayan, may 8 na tuloy si ano. Madam Madam Sapat, Sapat, may ganun sarap, Madam. Hello, Madam G45. Sapat. G. 4. 9. Agoy, 9 na si May Villamar. And 35. And 3. 5. O 72. O 7. 2. Wala pa sa J&J. Pag umakyat namin yan, naka-Louis Vuitton yan. Na sombrero. Ayan, bingo na si Ate May. oh, si May Villamar, ang unang nag-bingo natin. Okay, double check po natin guys. Nandito na po ang ating DTI of Representative. Okay guys, nandito na po ang ating DTI representative, May Villamar, ang ating
Pangatlong winner. Okay, meron siyang 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 8, 9, 11, 17, 19, 25, 34, 43, 55. Okay, bingo! Right, congratulations po kay May Villamar, ang ating napaka-sexy na May Villamar. Wala, hindi alam ni Papa Bear kung sabihin niya. Kaya na lang. Ang ating napaka-sexy. Wala, hindi mo dapat sapat. Meet early. Nasaan na ang May ko? Wala, Jake, may Ayan. nag-save. Ano yan, Jake? Nahanap ka lang dito, Jake. Ayan. Saan ka magpasa ng card doon sa school. Joke. Ulitin mo lang FX TV Vlogs. John Michael, mega lang siya. Say John. Okay, guys. Sa bingo na to. Hindi ako Ayan. naman- Press Super Mario, guys. Kung gusto nyo po makita nyo ito, press Super Mario. Kung gusto nyo po mag-resolve si mga bear, press Super Mario. Visit Papa Bear, dami alam. Ako, Go, Mama Bear. nagtitripal ako dito. Makatago na nga. Magpipress din yung mga, tamo mga auto-auto nila. Magpipress din sila sa Mario. Ay, nako. Guys, ay nako guys. Ewan ko sa inyo. Bahala kayo dyan. Alright. Meron na po, guys. May Villamar, na-send ko na May Villamar. May Villamar, na-send ko na. O, di ba? Super Mario din mga life nila dyan. Ay, nako. May Villamar, na-send ko na. Uy, grabe si Rocky Lights. Oh, sabi niya, Super Mario! Ay, nako. Mega shoutout sa Tasoy Patisoy. Mega shoutout Tasoy Patisoy. Super Maria Cristina, sabi ni Ate Donna. Tasoy Patisoy, andun po sa yung attendance, habulin nyo, nasa taas. Habulin mo ang attendance, nasa taas. Madam Sapat, 10 numbers yun, Madam Sapat. Kulang ang number mo. Madam Sapat, 10 numbers yun. Nasanay kasi sa 5, pero Madam Sapat, maglapag ka ng numbers dyan. 10 numbers yun. Madam Sapat, kulang na. Maglapag ka dyan ang number na 5 mo. Kulang ang binigay mo, Madam Sapat. Guys, pag natanggap nyo po ang ayuda, guys, mag-ano lang kayo ha, pag natanggap nyo po ang ayuda na yung panalo, sabihin nyo ng yes, natanggap po namin ang GCash. Ganyan, para at least aware kami. At aware din si Kenneth kung magkano ang nilabas kong pera. Baka winawaldas nyo lang. Naghihirap kami sa Saudi Arabia. Ay, ito. Uy, nakita nyo na ba guys yung bagong movie? Yung Four Sisters Before Wedding? Ang ganda! Mama Bear, nakita mo na? Four Sisters? ano lang, nalagay lang sa Netflix. Four Sisters Before Wedding, nakita ko, promise, ang ganda. Yung nung bata sila ba, doon pala nakita yung ugat kung bakit sila nag-aaway-away, yung basta maganda yung Four Sisters Before Wedding. Ano rin ko
mamaya. Okay, tapos na mag-attendance. Ay, oo, andito. Ito, Papa Bear. Yung Papa limang Bear, number. ito. Papa Bear, ito. Yes. Oo. Tanawin ko yan mamaya. Okay, press start, guys. Press start. Pamay ng aso. Sa akin ba dito may aso? Basta wala dito ha. Meron lang. Sa'yo, Kenneth. Sa'yo, Kenneth. Ay, ngayon lang yan. Ay. Ano kay Papa Bear? Okay, Kenneth niya. Pastilan, yata. Talaga pastilan na to. Uy, hindi. Yung una, hindi yun sa amin. Ngayon lang yun. Sa akin yata dito eh. May tumatahol sa baba. Let's play bingo. 071 071 I20 I20 066 066 I18 I18 G54 G54 061 061 B13 B13 G60 G60 067 067 Oh, 67. Oh, I22 I22 two. and 38 and 38 bumili ka ng casing na ganito, Kenneth, maganda oh. and 44 and Nako, may wallet sa labas. Mabigat atain eh. Maganda. Kasi meron pa yung coin purse eh. Wala na. Ganyan yun. Kahit lang siya. Pero maganda siya. 15 Mama Bear, bumili ka ng ganito oh, na casing oh. Ganyan. Yung ganyan. Yung merong ano ba, protection sa camera. Ayan oh, Malamin yan. Oh, ayan oh. 4 Oh, ayan oh, di ba? Pag camera gusto mo, ayan, pwede mo buksan. Pag I60 sara, oh, ayan. Magkano Diba? yan? Diba? Instead na ako yung magpapabili ng ano, tapos siya pa nag-alok na naman ng sa kanya para ako daw. Magkano and ganyan? 31 and 3 Magkano ganyan, Papa Bear? Eh, hindi naman iPhone 12 yung phone ko eh. Uy, hindi to iPhone 12 sa akin. iPhone 1. 5 3 27 Redditch God ha, sa next game. Kulang ka ng 5 numbers, Redditch. I21 I2 Ikaw, Redditch ha, kanina, sumisigaw ako dito kung saan-saan ka pumapasok. and 45 and 4 Shout out. Nagot ka sa akin, Redditch God. Hinahanap kita kanina pa. B6 B6 Dada Official TV. Shout out sa iyo dyan, Dada. G51 G Da. 1 Huwag ka mapindot-pindot dyan, ano. 2 Kung ano pinipindot mo dyan, Kenneth. 073 073 Kaya tao masarap yung saging ng nilaga. and 40 and 40
Tapos lagyan mo pati. 4, B, 4, Ano ba yung Ayan, may background? ingay ka naman. Sus, Diyos mio. I-mute ko muna. Ano yung problema dyan sa inyo? Bakit may nangaaway dyan? Meron bang ano? Meron bang sabong dyan? O, alam di ha. O, sa kanigin yung na sam nam na. Am na sam nam na. 7, 5, and 31, and 3, 1, and 41, and 4, 1. B7, B7, Guys, isa lang masasabi ko guys. 072, 072, Yung mga nagbebenta ng Yakult, ang lakas kumain. 3, 0, Alam ko na ako ano masasabihan mo para may mapag-usapan ka, para may masabi ka lang, Papa Bear. Alam ko na yan. Kaya, hindi mo pa sinasabi, natatawan na ako. Ayun, wala na sila. Alam ko na yung sasabihin niya. Alam ko na. Ngayon ko lang natanto. 62, 0, 6, 2, Grabe, ang lakas kumain ng mga taga-Yakult. and 35, and Ikaw dyan na magpapalaya ko. Dyan eh. G59, G5, 9, Hala, Nay, nakaagad si Eden. Oo, Eden. G50, G5, 0, Eden Cheese Me. Eden Pascual, Nay, nakaagad siya. and 53, and 4, 3, Kenneth, nasa priyahan ka ba, Kenneth? 068, Maraming nagbebenta ngayon. I-mute ko muna ha kasi ang ingay talaga, pastilan. 065, 065, B8, B8, G49, G49, Hala, malapit na si Abante. 9 and 1/2 na siya. 20, 5, 2, 8, Malapit na ako guys. 9 and 1/2 na ako. 4 pa So, sa akin. 4 pa sa akin. Manalo na ako. 4 pa sa akin. Nakakainis naman. and 33, and 3, 9 and a half. Ay, Papa Bear, hindi ako nakikita yung mukha ko. Tanggalin And mo yung 42. And number 2 ko. Kenneth yan. Laging pumipindot. Kenneth, huwag ka magpindot ng pindot, Kenneth. Kasi natatakpan yung ano. 14, B, Alam mo ba? Wala man. Kasi nga, there, pag kumakain ka, may bingo na si Marian Valio. I, Di ba? 1, Hindi na tuloy yung sasabihin niya kasi may bumingo na. Ay, nako. Okay, Marian Valio, congratulations, bingo po. Kanino ba yung mga nagkasalita ko? Ang ingay ni Kenneth. Kenneth, bakit ang daming nag-echo dyan, Kenneth? Patayin mo yung ibang cellphone mo dun, oy. Wala ako nagamit ng cellphone. Okay, wait lang ha. Sino yung nanalo? Mariani Valio? Marian. One day. One day. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, Marian Valo, meron siyang 10. Okay, 41, 42. Right, 41, 42, 43, 44, 45. And then meron siyang 65, 66, 67, 68, 69. Bingo! Alright, congratulations po kay Mariani Valio. Si
Congrats. Okay, wait lang ha. Saging. Bakit saging na naman? Oy, andyan ba si Raditch, God? Raditch, andyan ka pa ba, Raditch? Bakit saging yung Raditch, pinapakit present nila? Raditch. Dada, bilisan mo, Dada. Ilapag ko attendance. Dada, pasok, Dada. Pwede sumali. Buhula ng mayang. Nagalang sarap sa'yo dyan. Buhula ng mayang. Nasaan si Bola na mayan? Ayan oh. Nakita ko dyan lang sa screen. Nandun sa bahay ko. Uy, mega love shoutout. Ate Bohola ng Mayang, mega shoutout. Andito kami sa kabila, Ate Bohola ng Mayang. Okay. Wait lang ha, merong pinapaano sa akin yung pinsan ko. Okay. Full face daw, buong katawan, tapos hatiin. Lutuin, Ang ano yan? buong mukha, hatiin, hatiin. Ano ba yan si Papa Bear? Parang tanga. Sabi niya eh. Ate Bohola ng Mayang, andito kami sa kabila. Wala po Susan Bandoho, wala po. May pabrain ka ba? May pabrain ka ba? Kinetorpes. Ano pabrain? Astilan. Hmm? Kutkuton ang baboy? Okay. Tapping. Ulok? Kasi ulok, buisit. Ano kaya Papa Bear? Okay. Tignan natin guys ha yung nakapasok po. Andito na po si Dada Official TV, John Michael, Madam Sapat. Walang nakapasok dito na ano. Si Dada lang ang nakapasok guys ha. Dada, andito na pangalan mo. Okay, mag-start na tayo guys. Mag-start na tayo. Press. Yan, press nyo yun guys. Mag-start na tayo. Ang tahong ni ano? Ang tahong ni Papa Bear. Mariani Valio, na-send ko na. Mariani Valio, na-send ko na, Marian. 유머를 자 진갑이 불만해 난 보란 듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법 Madam Sapat, yes, na ano ko na, napasok na. Ginaya ko na naman sa'yo, Kenneth. Wala talagang magawa. Visit. Ganun lang. I-28, I-2, 8. Tahong ni Mama Bear. Grabe si Mara Babaw, oh. 062, 062. G54, G54. G48, G48. Si Kenneth, ano na naman yung may sigawan dyan sa inyo? Ano ba yan? Uy, kanina may mga P47,
G 4 7 Ay, wala. Nandito kasi I kami sa bahay namin sa Balulang. 1 6 Mega love shoutout Joy Family Vlog. 072 Rose Buds Official. Mega love shoutout. 073 7 3 and 36 and 3 6 and 40 and 4 0 G57 G 5 7 I-23 I-2 3 and 38 and 3 8 B1 B1 I-21 I-2 1 I-18 I-1 8 B8 B8 DJ John at Tagaino Remix. B15 B1 5 Guys, sino ba dito sa inyo gumagamit ng head and shoulder? Kasi yung pinsan ko, nagkakaspa siya. 1 Dahil sa head and shoulder, G58 G Rose Buds, station natin Rose Buds. After next game, buksan ko ulit. B11 B1 1 I-25 I-2 5 Kasi nga, yung head and shoulder, ano man yan, 6 meron kayong kaspa. Kasi nga, yung head papunta sa shoulder, saan ba kayo nakahanap ng shampoo na head papuntang shoulder? Head and shoulder. bayas pa ko, be. Huwag kayong gumamit ng Paano head and naman talaga may pag-usapan niya si Papa Pe, kaya kung ano na lang sabi niya. Totoo naman na. I-29 I-2 9 and 39 and 3 9 G52 G5 2 Rodel, sino na winner? 068 06 Kenneth, sino na number? Nakataw. 4 pa. Pang-5 pa ni ngayon. B7 Okay, copy. 7 and 37 and 3 7 and 45 and 4 5 and 32 and 3 2 B2 B2 B12 B1 2 I-26 I-2 6 Sana all just Tony 7 na. I-24 I-2 4 Paano kumain ng salad? Paano kumain ng candy? I-3 0 Mama Bear, paano kumain ng candy? Paano? Alam niya 06 3 06 3 Hindi na naman yung makatulog. Ito Papa Pe, yan eh. Alvin, station lang. Alvin, ayusin natin yung number mo mamaya. Mama Bear, hindi ka na naman makakatulog. G53 G Sarap yung candy. Okay. Mama Bear, Magkano tayo? Taste testing. B3 B3 wow. Sarap candy.
Ano Parang candy yan? mint. G56. Mint to. Mentol? 6. Mint ito. Meant to be? Meant to be? B14. B1. 4. Parang ano, mint to be. G49. G4. Sana hindi na lang ako. Uy, grabe si Alvin, oh. Grabe si Alvin. B13. B. Grabe si 1. Alvin, oh. 3. Silan. Sino yung mga gustong maging candy dyan? And 44. Sino And na mga gusto maging candy dyan, press 1 para madilaan mo pa, Pepe. Joy, Ate Joy, andyan ka na ba sa bahay ni ano? Yes, Ate Joy, stay tuned sa ano. Uy, may nagbingo na. John Erica Gonzaga. Ayan. Uy, grabe si John Eric, ang swerte ni John, oh. B16. Okay, wait lang ha. Kung sino una nagbingo? Ala, hindi pala. Si Rubilin Ranan palang una nagbingo. Okay, ang una nagbingo guys is Rubilin Ranan. Tama ba? Wait, Yes, double check ko Papa. Oo, parang si Rubilin lang. Siya Papa Bear. Siya nga lang. Siya lang nagbingo. Guys, yung mga bagong pasok dyan, mag-attendance na po ha habang nagko-confirm ko. Rubilin Ranan, check natin. Joy, andyan na Joy, ang attendance Joy. Okay, Rubilin Ranan, merong 1, 20. Hala, Rubilin, wala ka pang 20. Agoy. 20, 30, 12, tapos 6, 2, 25, 56, 23, 43. Nako, 20 pang wala sa'yo, 20. Oo, Alvin, palapag ng number mo, Alvin, 5 numbers. Oo, wala pang 20. Kaya nga. Alvin, palapag ng 5 numbers mo. Okay, continue pa tayo. Continue. Alvin, ilapag mo mamaya, Alvin ha. Ilapag mo mamaya pagkatapos pag merong na bingo, ilapag mo mamaya sa hintayin ang aking hudyat. 066. 066. 061. 061. And 33. And 3. 3. 070. 070. I20. I20. Bingo na siya. Ayan. Papa, G50. meron na kayong online, online sabo. Bingo ka na, Ma'am Robilin. Para sa'yo talaga yan. Hala, naunahan ko ni Rodmar. 7. Naunahan ko sa ni Rodmar 2015 channel. Ha? Rodmar 2015 channel. Wala ka man kaninong pangalan ka, Rodmar. Walang Rodmar 2015 channel dito. Rodmar, walang Rodmar dito. Walang Rodmar nakapasok dito, guys. Anong main channel mo? Nako. Lago tayo dyan, Rodmar. Rodowitz. Rodmar. Walang Rodmar dito. Ibigay ko nga itong saging kay Lynette. Baka gusto niya. Rodmar. Rodowitz.
Rodman, walang... Gusto mo? Ayan, nakita ko na. Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo ng saging? Ay, naku, Bingit. Wow. Parang ikaw hindi, no? Bingit ka! Mulit-mulit akong tawag dito. Bahala sa buhay mo. Wow. Ay, naku. Sa'yo? Okay, Rodmore 2015, meron siyang 3, 13, Hala, hindi tapos pala ako nakamute? Yeah. 33, 43, tapos 53, tapos 63, 73, 61, 62. Okay, bingo. Alright, congratulations po kay Rodmore 2015. Mega shoutout. Okay, sino pa yung hindi nakapasok, guys? Sino pa po yung hindi nakapasok sa attendance? Ayun, nandito na si Joy Family Vlog, nakapasok. And of course, kay Alvin Marinias. Andyan ka na ba, Alvin Marinias? Palapag po ng 5 number mo at maihabol natin. Ay, sabi ko gusto mo ng saging. Oo, gusto mo. Gusto mo yung sinanin eh. Ha? Sa alsa? Sabi mo, order na sa Jollibee. Order na nga. Okay. Naman ako mag-ano. Order na. 1, 11, 21, 31, 41. Okay, idadagdag ko yung 9, 19. Okay. Alvin, yung nakapasok sa iyo dito, andito yung 5 numbers mo. Meron kang napasok 1, 11, 21, 31, 41. Okay, idadagdag ko ha yung 9, 19. All right. Chito, yung mga nakapasok lang talaga, Chito, sa attendance. Silang mga naglapag ng number, nakapasok yan kanina. Yung mga nakapasok lang po ang aking, Raditz, kulang yung number mo, Raditz. Ayan, oh. Yan lang yung napasok mo. Wala kang 5 numbers. Kulang yung sa'yo, Raditz. Yung kay Alvin din kanina, na okay na. 5 number na, kompleto na. Okay, let's start. Raditz, paano Raditz ng Okay. Ayan, 11, 13, 14, 15, 16. Rodel Valio, mega shoutout Rodel. Saan ka galing, Rodel? Bakit ngayon ka lang? Rodel Bayo, mega shoutout. Bakit ngayon kung kailan ang aking luso mayroon ng laman? Sana'y malaman mo na darating ka sa buhay ko. Di ka na maghintay ako. Wow, grabe si Ate Johnny. Oh, mag-start na daw. Guys, press start na guys. Nagalit si Ate Johnny. Hello, Ate Johnny. Galing mo yung nasa screen noon ba yan? Si ano man yan? Kenneth Purpose. Ako na naman. Malamang, sino ba makapindot? Hindi naman ako nagpipindot ng mga pangalan dyan. Ikaw lang naman. Yun yung pang-5 winner, no? Si Rodmar. Malay ko ba sa'yo?
Kumain ka din, Kenneth. Maubos yung Gcash natin dito. Ikaw, bahala ka dyan. Panglima pa yun, panglima. Ilan ba dapat? Ilan ba? 10? 10 ba, Basta. Kenneth? Secret Okay, na. Rodmar. Yan, na Rodmar, Ano ha? ba yan? Parang naman. Rodmar. Yan, nasend na Rodmar. Tinatanong ko ilan yung player lahat. Secret na Ken. siya yun. 10 lang, uy. 100. Ay, 10 lang din sa akin pala. Pwede na yun. Rodmar, nagpasok, Rodel, nagpasok na ako, Rodel, ha? Sa next game ka na, hindi pa pumasok yung pangalan mo sa chan, Let's play bingo. I-16, I-1, 6. Okay, one more. Puro lang naman puro yung action. Hindi naman nag-ano. O63, O6, 3. Rodel, hindi ka pa pumasok sa attendance. Sa next game ka na ulit. Diyos mio. 6. Noted, Rodmar. And 37, and 3, 7. B1, B1. I-18, I-1, 8. G47, G4, 7. O65, O6, 5. O73, O7, 3. Elmer, sa next game, Elmer. Alivor Butterfly, mega shoutout at Alivor. G54, G5. Hello, Ma'am Roms. Mega love shoutout. Mega love shoutout, Alibor Butterfly. 4. I-19, I-1, 9. G50, G5, 0. G55, G5, Ano ba? 5. Ako ba yung... Ay, ayan na naman yung cute. Ano ba, Kenneth? Ako ba yung hindi gumagalaw o ikaw? And 32. Say hi, guys. Hi, guys. Sabihin mo, Hi. Mama Bear, Papa Bear. Hi mo si Mama Bear, ganun. Hi, Mama Bear. I-23, I-2. Mama Bear. Ano mo? Bakit ang cute niyan? Kamukha ako. Joke. 71, O7, 1. Hindi mo yan. Hi, Mama Bear. Hi, Mama Bear. Hello. Yan yung Seven. adapted natin, Papa Bear. Ang cute, Wow. no? Ang cute. And 31, and 3. Asan naman yan, Papa Bear? G49, Pag G4. nagkanak tayo, kamukha ka siguro. Pag nagkanak tayo, siguro ang ganda at saka ang gwapo. Pag babae o lalaki, Papa Bear. Subukan kaya natin. Ayan na naman. Mag-landing na naman si Christina. 34, and 3. Ano daw? Hi, guys. Sige na, hi, guys. Ay, bleh. 5, B, 5. Mama Bear, bleh. Mama Bear, bleh. Diba, ang galing? Ang O cute. 62, O 6, 2. Isa lang yun, Papa Bear. Siya lang mag-isa. B, 1. Sila mag-isa? Ang Hindi cute. siya mag-isa. Dalawa kami. Wow. And 41, Siya lang and yung anak na mag-isa. Ano yung kapatid? Ha? Hello, guys. Hi, guys. Kaya na yan siya, Papa Bear? Chinese. Chinese man to. B4, B, Chinese to siya, guys. Lokwa. Lokwa. Sabi mo. Lokwa. Lokwa. Chinese man to.
Lukwang. 5, Ang dami talaga alam ni Papa Bear. Hindi ka sa tinuturuan. G51, G, Mga bear, bagay sa iyo ang pink na sombrero, sabi ni Ann Alontaga. Oo, para siyang ano, Yakult. G58, G, Tindera sa ng Yakult, ano, Ann Alontaga. 075, 075. I22, I2, 2. I21, I2, 1. Rodmar, na-send ko na Rodmar ha, yung 100 kanina. B2, B2. Cyril James, mega shoutout Cyril James. Oo, sa next game, Cyril. B7, B7. Matuwad ang bata ha, matuwad ang bata. G60, G60. G53, G53. N40, N40. B6, B6. I26, I26. N39, N39. I17, I17. O64, O64. O68, O68. N43, N43. I24, I24. N40, 4, 4. N35, N35. B9, B9. O69, O69. O, Dongwa, makit ka dito, Dongwa. 2, 0. Ne, makit ka dito. Yung ino-order ko. Bisa mo nga. Akit ka ito nga, ne. I27, I27. Ne. Dongwa. G48, G48. Ayan, bingo daw si Mary Dilia Cordero. Sabi ni ano, Dongwa, sana lang ako yawa. Nayawa pa. Ayan. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, bingo po si Mary Dilia Cordero. Kasi alam mo kanina, ang sabi niya kasi bingi. Sabi niya bingi. Tapos wrong spelling sana yon. Eh di ngayon nagbingo siya. Okay, tingnan po natin. Salamat sa padala na Yakult ni Sir Ken. Ano ba yan? Pati ba naman doon? Pinapadala ng Yakult? Sana all ng Yakult. Sana all. Okay, Mary Dilia Cordero, meron siyang 6, 7, 8, 16, 17, 18. Okay, 34, 35, 54, and 55. Alright, bingo! Alright, congratulations po kay Mary Dilia Cordero. Okay, press guys. Yan, press niyo po yan. Wala na naman yung Yakult. Kanina pa yan pinapress mo pa pa. Ano lang, kasawa-sawa sa Yakult? Yakult girl.
Kaya tanggalin mo na yung nasa screen. Ano? Paano? Cyril G, hindi po kami tumatanggap dito. Yung ano talaga, dapat yung pumasok sa attendance. Tanggalin mo na yung nasa screen, tapos na yung bingo. Paano? Kailangan nyo Hindi ko talaga alam. sa attendance po. I can see my face. Papa Bear, ilagay mo ako sa gitna, ilagay mo ako sa baba sa kinet. Wow. Wala pag live stream. Diyan ka sa baba. Ilagay mo nga dito tabi tayo, Papa Bear. Ilagay mo ako. Ikaw kayo sa baba kasi ikaw yung kuan. Ayan, wait lang. Bless. Attendance. Andito, attendance. Oo. May attendance po ba na late ako? Ate Ilivor, andyan ang attendance, Ate Ilivor. Natatakpan ng Yakult. Lagi ako natatakpan din lugar pag naglalagay sa screen ng pangalan. Naiinis ako. Nahirapan ako tumingala. Chochay Live TV. Mega shoutout, Chochay Live TV. Okay po. Wala kasi akong pang Chrome. Pang YouTube lang kasi gamit ko. Salamat po. Okay, noted, Cyril ha. Ayan, kailangan po talaga namin kailangan makapasok po sa attendance. Kasi yung attendance po is a must. Kasi pag nakapasok kayo sa attendance, no need na po na may mga discrepancies kasi pag ilalagay namin ng mga pangalan nyo, no? So make sure talaga ay makapasok kayo sa attendance. Yung attendance nyo po will serve, yung attendance nyo ngayon will also serve sa pa-entry ko po on May 1 worth 134,000 pesos. Kaya make sure guys na maka-attendance talaga kayo lagi-lagi sa mga nilalapag ko po na attendance. Shamets TV, mega shoutout sa dyan, Shamets TV. Ayan, attendance, Shamets, pasok ka na para meron kang entry. Okay, tingnan natin kung nakapasok. Andito na si Ate Ilivor. Okay, press start. Press start na tayo, guys. Press start. Sino? Isa tayo nakadaog? Ken? Si Mary Delia Cordero. Cordero? Oo. Mary Delia Cordero. Okay. Let's play bingo. G51, G5, 1. G49, G4, 9. G60, G6, 0. G56, G5, 6. Mary, nasend ko na Mary. Mary, nasend ko na po. N, 4, 1. O74, O7, 4. I16, I1, 6. O67, O6, 7. I20, I2, 0. Mary, dikit ka na ba sa akin, Mary? Merong nakapin dyan. Bahay ko yan yung nakapin dyan sa taas. Yung sa mga hindi po kadikit sa akin, guys. G, Yung nakapin po dyan na nasa taas, yan po yung channel ko. I24, I2, 4.
G57, G, 5, 7. And 39, N, 3, 9. Okay. Noted, Mary Dilia Cordero. Two. Tingnan ko, Mary, kung dikit na ba ako sa'yo. Baka hindi pa ako dikit sa'yo. Ay, Diyos mo. 64, O, 6, 4. And 35, N, 3, 5. B11, B, 1, 1. Ngayon lang ako nakadikit sa'yo, Mary. 1, 7. At least honest ako, ha. And 37, N, 3, 7. O 70, O, 7, 0. I 22, I, 2, 2. B7, B, 7. Noted, Rodel. Noted. B14, B, 1, 4. G52, G, 5, 2. O 63, O, 6, 3. Hello, Mama Bear. Ka-out from Ate Gina Palunas. Teka lang, shoutout Gina Palunas! B13, Hello, B. Gina Palunas. and 33, N, 3, 3. I 21, I, 2, 1. I 18, I, 1, 8. B8, B, 8. B6, B, 6. O 75, O, 7, 5. Huh? And 36, N, 3, 6. And 31, N, 3, 1. And 42, N, 4, 2. O 69, O, 6, 9. Uy, ilan pa sa akin? Ang dami pa. O 71, O, 7, 1. Nalas ako dito sa bingo na to. Hindi man lang bumibingo. B4, B, 4. And 43, N, 4, 3. I 26, I, 2, 6. B12, B, 1, 2. O 72, O, 7, 2. G47, G, 4, 7. G50, G, 5, 0. O 68, O, 6, 8. Ate Marife, 10 numbers po. 10 numbers po, Ate Marife. Elmer 16 channel, mega shoutout.
Okay, andito po yung attendance ha. Ibababa ko pong attendance. Okay, yung attendance po, ibababa ko. Okay, tingnan po natin kay Ate Madel Foster. Mama Del's TV, mega shoutout sa dyan, Mama Del's TV. Andiyan ang attendance. Binaba ko na po ang attendance. Okay, kay Madel Foster po, 18, 13. Okay, meron tayong 18, 13, 12, 21, 31, 60, 75, 69, 43, 7. All right, bingo. All right, congratulations kay Madel Foster. Ate Madel, congratulations. Okay, hintayin lang po natin guys ha. Ate Madel, ayan, na-load ko na Ate Madel. Ate Madel Foster, na-load ko na. Madel TV, shout out Madel, Madel's TV. Ito po kayo sa attendance, Mama Dels. Andyan po, meron pong attendance dyan sa taas. Okay, nakapasok na po si Alivor Butterfly, Elmer 16 Channel, Dante Edulan, Gina Palunas. Yes, Ate Gina, nakita ko na po. Okay, press start, press start. Pang-ilan na to? Pang-ilan na to, Kenneth? Pang 7 na Papa Bear. 3 na lang. Ito, pang Pang 8 na, pang 8. Okay, pang 8. Oh, pang 8 na. Okay, sa attendance po, nakapasok dito si Elmer 16 Channel, Dante Edulan, Gina Palunas, Mama Dels TV, Marife Mendoza, Summits TV. Okay, yan po yung mga nakapasok dito, guys. Can it all start? Let's play bingo. B5, B5. Diyan ako lagay niya, di ba? B4, B4. Sa graph? Yung mga sinasabi mo yung N40, N40. B15, B15. I18, I18. N35, N35. N36, N36. Ayan, N34, 3 na lang. 4. Oh, nahihilo ako, Mama Bear. Eh? O69, O69.
Guys, lahat po na nagpa-member, guys, ha, meron po kayong entries doon sa members box. 5, 6, And lahat po ng Superchatter is meron din doon entry sa Roleta. I-29, Yes, Mama Bear. 2, 9, Maganda ba kulay nito? Ito. Ha? Ito. Yung kulay na ano ba? Ilaw. Oh, 5, alam mo, 9, naguguluhan din ako niyan kung ano pipiliin ko nga. 64, 6, 4, Naka-ring light din naman ako pero ewan ko anong maganda dito. and 43, Ay, Ano ba yun? 4, Ah, 3, wait lang. B12, B1, 2, G53, G5, 3, napunta na. I-25, I-2, 5, B11, B1, 1, Malas. B9, B9, G58, G5, 8, O75, O7, 5, Hi guys. Hi guys. O71, O7, 1, Hi guys. Hi Kenneth. B7, Kenneth. B7, Hi Kenneth. Hello, baby. I9, Hi Mama Bear. 9, Hi Mama Bear. Hi Mama Bear. G57, G5, 7, G46, G4, 6, B10, B1, 0, Arat na. O7, O, Ang dami ko 7, tinuturo sa kasi parang kuwang. Arat na. I-20, 2, Arat 0, na. Arat. O62, Arat O6, na. O61, O6, 1, D60, D6, 2, and Oh, 31, TikTok, ang dami ha. 0. G52, G5, 2, I-27, I-2, 7, I-21, I-2, 1, I-28, I-2, 8, O72, O7, 2, and 42, and 4, 2, O66, O6, 6, B1, B1, O63, O6, 3, and 45, and 4, 5, and 37, and 3, 7, Siguro malaki yung ring light mo, Kenneth, kaya maliwanag. G49, Oo. 4, 9, Dito sa akin eh. Maliwanag. I7, Malaki ang ring light, Kenneth. Isang buong bahay.
B13. B1. Kasing laki ng sayo pa. Ano, yung Kesame. I 2 2. Meron sa Kesame, tapos dun sa ano, meron pa din. I 23. I 2 Sumasakit 3. na nga yung mata ko dito eh. Okay, wait lang. Sino ba nagbingo? Okay, wait lang ha. Okay, Madel Foster, nagbingo ulit. Makita mo na. Sabi nga, Madel Foster, oy. Ati Madel, walang paayuda. Bukas yung channel ko, Ati Madel. Madel, magpalipat ka na sa akin. Grabe si Ati Madel, eh. Sana all, oy, pangalawa na. Ha? Hindi man. Madel, Madel, para ano, entry mo din doon. Malay ko, malay ka. Wala. Magkano? Okay, Madel Foster po, meron siyang 18, 13, okay, 12, 21, 31, 60, 75, 69, 43, and 7. All right, bingo! Right, congratulations po kay Ate Madel Foster ulit. Grabe si Ate Madel, oh. Ate Madel, yung kahit ano, mag-ano ka na doon, magpa-entry ka na doon sa bahay ko, Ate Madel. Nag-screenshot ako. Diba? Tawa lang si Madel. Ano na, Madel? Okay, press start, guys. Press start. Dilo yung sila. Ate Madel, na-send ko na, Ate Madel. Ate Madel, na-send ko na. Let's play bingo. G55. 5. Miss Kiabot, hindi na pwede magpalit ng number. Kung anong number mo dyan, yan na talaga. Hindi na yan pwede. Oh 74. Oh 7 4. 20. I 2 0. I 27. I 2 7. I 22. I 2 2. Eden Pascual, mega shoutout to John Eden Pascual. 3 9. G59 G5 9. G53 G. Hindi na talaga pwede palitan yan, ano. Ako, kahit pa paano, nakakaabot din ng 6, sabi ni Mami Loans. G52 G5 2. And 43 N 4 3. O 65 O 6 5. G54 G5 4. And 38 N 3 8. O 72 O
7, 2. And 32, N, 3, 2. I 23, I, 2, 3. O 66, O, 6, 6. I 17, I, 1, 7. B 9, B, 9. O 71, O, 7, 1. O 70, O, 7, 0. I 21, I, 2, 1. Yahoo! Dalawa na daw kay Mami Lons. Ayan, laban lang Mami Lons. 41. N, 4, 1. O 67, O, 6, 7. B7, B, 7. And 40, N, 4, 0. G50, G, 5, 0. I 26, I, 2, 6. B 13, B, 1, 3. O 63, O, 6, 3. And 35, N, 3, 5. And 37, N, 3, 7. And 44, N, 4, 4. B2, B, 2. I 16, I, 1, 6. G60, G, 6, 0. B3, B, 3. O 73, O, 7, 3. N 45, N, 4, 5. G51, G, 5, 1. I 18, I, 1, 8. And 31, N, 3, 1. B4, B, 4. O 64, O, 6, 4. O 62, O, 6, 2. O 68, O, 6, 8. G58, G, 5, 8. O 61, O, 6, 1. Alright, meron na po nag-bingo guys. Alright, Marife Mendoza, bingo po. Okay, check natin Marife Mendoza.
Alright. Marife Mendoza, bingo. Okay, Marife Mendoza, meron siyang 212. 212. Right, bingo po si Marife Mendoza, meron siyang 212, 16. Meron din siyang 21, 38, 43, 55, 54, 66, and 68. All right, bingo. All right, congratulations po kay Marife Mendoza. All right, okay. Okay, press start, press start. Hanggang 7 numbers lang kaya lumabas. Ayan. Ayan, taga-start na lang kami. Agoy-agoy. Alright, press start, press start. Relate ako sa taga-start. Alright, next po tayo. Next. Let's play bingo. I-19, I-1, 9. Malas talaga ako sa bingo mo, Papa Bear. Ay, grabe si Raditch, oh. I-29, I-2, 9. And 35, and 3, 5. O 69, O 6, 9. And 44, and 4, 4. And 33, and 3, 3. B2, B2. O 75, O 7, 5. G50, G 5, 0. G47, G 4, 7. And 34, N 3, 4. O 70, O 7, 0. I-27, I-2, 7. O 61, O 6, 1. And 43, N 4, 3. And 39, N 3, 9. B11, B1, 1. I-16, I-1, 6. G57, G5, 7.
B14, B1, 4. O64, O6, 4. I20, I2, 0. O74, O7, 4. And 36, N, 3, 6. And 42, N, 4, 2. And 31, N, 3, 1. And 40, N, 4, 0. Ayan, nasend ko na ha, Marife Mendoza. Nasend ko na. I21, I2, 1. I28, I2, 8. B7, B7. I25, I2, 5. B4, B4. G59, G5, 9. G55, G5, 5. G53, G5, 3. And 41, N, 4, 1. G51, G5, 1. Ikapila na ni Ken. O68, O6. Last na, Papa Bear, last. Last na to? Oo. Okay, guys. Last game na to, guys, ha. Last game na ito. Sorry guys, nagkaroon ko ng aking order. O, diba? Ilisin ang all. Ilisi ang all and then press ni mo na pag napindot na ni mo all, na kay makita ang Kenneth Abant kaya ayan. 4, 9. So yung Kenneth, yung piliin ko, no? Oo. Ayan, okay na. B9, B9. O73, O. Kuha ako ng dinner ko sa labas. Kaya, I30, I3, 0. G58, hindi ko alam kung nag-linggo na ba ako. Nakamute and ba ako guys? 37, and 3, 7. Kapag narinig na ako, Narinig kita. B5, B5. Okay, may bingo na daw. Alright, bingo po si Maymay Valencia. Ayan, thank you so much, Papa Bear. Okay, Maymay Valencia. Bingo. Ayan, Maymay Valencia po, meron siyang 19, 20, 21, 30, 31, 39, 40, 44, 49, and 50. Alright, bingo para kay Maymay Valencia. Congratulations.
Okay, ang next po natin ay ano, Ken? Non-members na tayo? Non-members lane? Oo. Oo. Alright, pa-press po, raffle. Press raffle na po. Press raffle. Ayan guys, kaya na sinabi ko guys, sa mga gustong sumali sa pa-raffle guys, yung inyong membership, depende po sa level. So kung magpapa-member kayo, so pwede kayo makasali doon sa members box. And then doon din yung may pinakamaraming prizes guys. And then if ever mag-super chat kayo, meron din po tayo doon sa Roleta. Ayan. Kaya, magpa-member at magpa-super chat ka dyan, guys. Bilisan nyo na. Meron akong food, yahoo! O, diba? My favorite. Kung sana o si Papa Bear, oy. Ayan yung secretary ko dyan, secretary. Secretary Kenjel po yung kinuha ni Abanti Bisaya ta. Okay, thank you. At the A-Livor Butterfly, thank you so much. Thank you, Ma'am Elivor. And then Papa Bear, thank you so much. Ay, ha? Elivor. Yan nga yung Alright, congratulations. Ayan, so, A-Livor Butterfly, congratulations na naman sa inyo dyan. Ay, di po kasali ang hindi member, wala po kasi ang pang member. Guys, pwede po kayong sumali guys, kahit if hindi po member, go ahead and if ever you want mag-super chat po kayo dyan, pwede po mag-super chat. As long as merong laman ng Gcash nyo, agoy. Ayan, congratulations host Kenneth from Ginsky Hababy. Uy, thank you so much Rubilin Ranan sa yung pakulay dyan. Thank you so much sa yung super chat. Miss Kiabot, thank you so much. grabe si Ma'am Rubilin, 125 plus 50. Ayan, Madam Sapat, Sir Kenneth, member mo ba ako? Member mo ba ako? Yes, Madam Sapat, yung sinend mo sa akin, nilagay ko na dito. Member mo ba ako? Ay, yun lang, walay pala man Gcash ko. Ayan, Ayan, secretary ko dyan ha, yung mga nagpa-member. May Villamar, thank you so much. Thank you so much, Ate May. Love. And nililista ko muna, guys. Oy. And wala na ba? Madam Sapat, hindi. Ayun na, member na po si Mary Grace Zapanta. Congratulations, Mary Grace. Welcome to Kenneth Corpse. Parang nasa patay lang, no? Uy, grabe. Uy, nagpa 250 pesos. Salamat. Congratulations po on your first grand live stream. Hala, andun na rin si Jess Tony Galarita. Salamat so sa much. color yellow, 250 pesos. Sino to? Secretary Yes, Genji, no? Yung pin na lang po ang inihintay ni Kenneth Corpse. Sana all guys. Hindi na lang pin po. BPO lang hihintay ni Kenneth talaga. Hindi pa siya nakapagpa-apply. Diyos mio, Marimar. Ayan, shoutout po sa mga tao dyan na yung etc. Yan guys, please do subscribe guys sa Facebook page, etc. Ayan, puntahan niyo po guys It's a very recommended Facebook page. Yung mga, kung gusto niyo po, tumingin kayo sa mga batang, yung mga pang kids, murang-mura lang po. You have 50 pesos. Nag-range po siya sa 50 pesos going 200. Very cheap prices guys. Presyong Divisoria po. Go ahead and search
i-search niyo po yan guys sa Facebook page. Ayan, 70 ha. 70 people guys. 70 people. Please do like and subscribe itong Facebook page na tinatawag po, etc. This is this Facebook page or ito na to guys naka-ano po ito, naka-base po ito sa Cebu. I will also be doing a collaboration video with these people guys. We will be sending out mga t-shirts, shirts, mga ganyan na sa mga in the future guys. So please do, subscribe, and if you want to buy shirts sa mga pangbata, go ahead and click etc. Thank you so much, Ma'am Jovelyn Cajes. Guys, meron po tayong mga Superchatter guys. Kaya Kirky Calroa all the way from Cebu. And of course, kay Paul, yung natakot sa karayong kay Paul, nag-shout out. Ayan, shout out. And of course, kay salamat kay nakalimutan ko. Si Ann. Ayan, shout out kay Ann, of course. Yan, i-drop ko ang kanilang Facebook page, guys, ha? I want you all to subscribe, etc. Okay, i-subscribe niyo po ito, guys. Please do like this channel. Etc. guys. Balik po kayo and then, Jonathan, 12 entries po. 12 entries. Eto ba yun? Etc. Baka mali itong etc. na pinuntahan ko. Ayan, etc. main PH. Ayan, from Cebu City. Eto guys, i-drop ko ang kanilang guys, and then please do like. Uy, Jovelyn Cajes, thank you sa super chat mo na 250 pesos. Thank you so much. Main. Ayan, thank you so much, Radich Bart, yung pa-member dyan. Ayan, sa secretary dyan sa itaas. Pakitake note po ng mga entries nila. Ayan, Dave po yung kinuha niya, level 4. Ayan guys, sa mga hindi ko pa member dyan guys, meron din po yung entries doon sa members box guys. Guys, ito lang po yung box sa members guys. So napakaliit lang, promise. Ito lang. ETC lang pala guys. Okay guys, 68 people in the house guys, 68 people. Ayan, anuhin natin. 2,200 followers. Okay, murang-mura lang guys. It's a very unique clothing that binibenta nila guys. So, yan, puntahan niyo po. Meron din silang pabango guys. Na-try ko yung pabango nila. Ayan, meron din po bibigyan din po ako nila. Thank you ha in advance. Sana all. Oo, sana all ka talaga. Oy, grabe. The perfume na binibenta nila ang sobrang bango, very affordable, and ang pinakamaganda is oil-based pa siya. So kung wala kayong pangpadulas, pwede nyo siyang gamitin, ha? Sana all dumudulas, no? Alright, go ahead guys. Yan guys, 60. And puntahan nyo po. Please do have time. Andito lang naman po si Kenneth Corps. Naka-live po siya. Please do have spend your time watching the Facebook page na drop ko, and then
please click the like button. Thank you so much. It would mean a lot to me and to everyone around the universe. Go ahead, mag-start na. Kenneth, mag-start na. Okay. So, Nasaan yung isang ano mo? Nasaan ba yung isang camera mo? okay. Wala. Ah, parating na ba? Ipakita ko lang, malaki man. Dala na Ano? lang ito. Okay. Ayusin mo. Wala naman ito pa rin. Guys, bago po ako bumunot guys, so let me grab this opportunity guys to thank all my sponsors. So special mention po kay Mami Loons. Thank you so much Mami Loons. Kay DJ Pink Noise na sponsor din ng WH, kay Jokyon, kay Johnny Mox Vlogs, kay Madam Sapat, Mami Neri, Robilin Baho, Joby Mix Vlog, Emily Enriquez, Amigo Tabay, Jomelyn Amlani, Twin MJ, Vince Sky Channel, Jada Gags, Irene Butaslap, Christina PH Vlogs, Elivor Butterfly, Justoni Galarita, Jovelyn Cajes, Angeli Bordahe, Ma'am Ann Alontaga, Jedare Quaresma, John Skywalker 04, Rovilin Ranan, Juscoro Monticalvo, Jennifer Olango, Mary Rose Abdala, diba? Lelibet Paconio, Lowilin Ramas, Hello. Matt Andes, and Ma'am Pinky Panugaw. So to all my sponsors, my heartfelt appreciation po sa inyong lahat because this event wouldn't be possible without you. So thank you so much talaga. Thank you so much po ha sa lahat ng mga sponsors. So, yun po. Thank you po sa inyong lahat, guys. And, ito na guys. So, yung una po nating i-raffle is yung sa non-members. So, sa non-members, guys, ito po yung mga nagpapa-entry sa akin. Tapos, ito po yung mga dumidikit tapos na pumupunta doon sa mga nilalapag ko po na sponsors. Iba din po yung sa members, Superchatters box. Mamaya po yun pagkatapos po nitong non-members. So for the non-members, guys, so yung una is yung WH. So 4 man to guys. So 2 for non-members and then 2 din po doon sa member Superchatters box. So, una ko pong bubunutin guys is 2 winners of 100 WH. So, patay po ako dyan guys ng WH guys. Patay po ng WH. Kumakain lang. Ano po eh? Teka lang muna. Nahihirapan ako pastilan. Kasi guys, wala man akong ibang cam kasi. So kaya ito na lang talaga yung aking way po, guys. Ayan ha. So, ito po yung box natin guys for non-members. Ano ito eh? Ang laki kasi. Uy, dito ko. Dito ko. Okay. Laki ng mukha ko eh. Bakit nilagay dyan sa ko? Diba? Nilagay dyan sa loob ng ko. Gawin eh. Uy, paluwas ang tipan na naman. Eh, parang iba na. May kakakulit sa rest. Sige na yan, anak yan. Sige, ako sa kumpong. Okay na lang. Stila. Okay guys, so ito po guys, pag nabunot po ang inyong pangalan, so all you have to do is to type present and then you will be given 10 counts para makapag-present and then if hindi po kayo nakapag-present, pag hindi pa po ako nakapagbunot ng next name, tapos nakapag-present kayo, that is still considered po, ha? So yun po yung aking rule. So as long as hindi pa po ako nakabunot, so
considered ko yun. Ayan, thank you so much, Mami Loons. Love, love, Mami. And sa lahat ng mga bagong members dyan, thank you so much po sa inyong lahat. Ayan, thank you so much, Mami. Ayan guys ha, so ito po guys ha, so God sees everything naman guys. So makita natin ha, kasi medyo malaki kasi itong kuan, oy, stilan. Ayan, titingin. Guys, titingin na lang ako sa likod guys, at tapos bubunot ako dito. Okay, for WH tayo guys ha, so we'll make this very quick para hindi pa tayo abutin alas 12. Okay, first winner po ng WH, 100 WH po to guys. Okay. Ito po guys, nabunot ko na po guys ha. For 100 WH. Ito po guys, parang hindi mabasa. Uy, tabangin sa kapit, Bing. Ikaw na hawig daw, Bing. Ayan guys, hindi mo nakikita. Uy, paano ba ito? Hindi mo nakikita. Nakikita ba? Hindi masyado. Ayan, Sian Adapal. Nakikita na. Ayan, Sian Adapal for 100 WH pa-present po. Pwede, if hindi nyo po need yung WH guys, you can always donate it to others sa mga nangangailangan po. Ayan. So ayan, nag-present si Sian Adapal. Ayan, noted po ha. First winner po ng 100 WH, sponsored by DJ Pink Noise. We have Sian Adapal. Donate po kay Roxy. Ayan. Noted, Sian Adapal. Kailangan Okay, niya yan next. kasi nag-YouTube na si Roxy. Kailangan niya yan. Okay, next tayo. Next. Second winner. Ayan po guys, meron po nag-hold guys. Tapos titingin lang po ako sa likod guys ha. To be transparent po guys ha. Okay. Ito po. Ayan. For another 100 WH, we have Ma'am Jovelyn Kahis. Pa-present po ako, pa-present. Ayan, Jovelyn Kahis. Pa-present po ako for 100 WH. Ang hirap bukas nila. Jovelyn 1. Pa-present po ako, pa-present. Ayan, present na. Ayan, Jovelyn Kahis, our second winner of 100 WH. Ayan, congratulations sa ating 2 winners ng 100 WH. Okay, next set of winners po guys. Next set of winners. 15 winners po ng 50 pesos GCash. Okay, patay po dyan ng 50 guys, patay. Init po. Okay. Ayan guys, 50 na to tayo guys sa 50. Ano na oras? Okay, 6:23 pa. Ayan, patay po muna ko dyan guys ng 50. Ayan, sa 62 million people in the house. Thank you so much po sa pag-stay po ninyo dyan. Ayan guys ha, gaya po ng sinabi ko sa post ko sa Facebook page, I made adjustments po sa mga prizes para marami po yung mabunot natin, no, para ma-distribute po yung prizes natin, no. Okay, first winner of 50 pesos GCash. Ayan, mega love shoutout po sa ating bagong member dyan, Kirky Cal. Ayan, thank you so much, Kirky Cal.
Ayan po guys. First winner of 50 First winner of 50 pesos Gcash, Sian Adapal pa-present. Ayan, pa-present po, Sian Adapal. Ayan, Sian Adapal, Dana Mamilu sa kaiga pa din pagod sa work. Ayan, Sian Adapal pa-present. Ayan, first winner of 50 pesos Gcash. Ang hirap pala nito, no? Ngayon ko pala lang. Okay, next po tayo guys. So wala pong nasa kamay guys ha. O ayan, makikita nyo naman. Ayan, tatalikod po ako ha, tatalikod. So 14 winners to go pa po. Ito po guys. Ayan, pa-present po ako, pa-present. It's me, Sarah. Nakikita ba? It's me, Sarah, pa-present. Oo, nakikita. Ayan, it's me, Sarah. Second winner po ng 50 pesos. Pa-present po, pa-present. This will not take so much of your time, guys, if makapag-present agad-agad. Ayan, nandyan na si It's Me, Sarah. O, diba? Sana all. Diba, mabilis tayo nito. Ayan, so 13 winners to go. Ayan, tatalikod ako ulit ha. Wala po ha, wala pong nasa sa kamay ko po. ang dami kasi nito, oy, pasilan. Kenneth, manuotin na pangalan ko. Ayan. 50 pesos Gcash pa-present. Ann Aluntaga pa-present. Ann Aluntaga. Ayan. Third winner ng 50 pesos. Ann Aluntaga pa-present po. Pa-present. Napabilis din ang subo ko. Sabi ni Mami. Wow, English. Ayan, nag-present ako, di ba? So, hindi man tayo magtatagal nito, guys. Basta makapag-present lang agad-agad. So, ayan. So, Okay lang tumagal, basta manalo. okay, next winner po, guys. Next winner ng 50 pesos. Ayan, guys. Wala pong papel sa kamay po natin. Ayan. Kenneth, nahulog yung iba. Wasan. Ay, kukunin muna. Meron ka sa tagahawak. Ayan na, sige. Sino Pasensya tagahawak na. si Bebe na? Hindi, ay, wala mo siya dito. Sana all. 10,000 entries kasi lahat-lahat. Ayan, pa-present. Alvin Marinas. Alvin Marinas, pa-present. Ayan, Alvin Marinas, pa-present. Alvin Marinas. Alvin Marinas 1. Alvin Marinas 2. Alvin Marinas 3. Alvin Marinas 4. Wala ka, Alvin. Alvin Marinas 5. Hindi ba mo Wala siya? ka, Alvin. Ayan, Alvin Marinas. Ayun, 5. Alvin Marinas 6. Bibili ako ng Ayan, nag-present na. Present. Bibili ako. Ayan, congratulations, Alvin Marinas. Ayan. So, pang-5 na po tayo, guys. Pang-5. Ayan, noted, Alvin. Ayan, next tayo, guys. So, wala, guys, ha. Wala. Kasi yung isa kong kamay nakahawak man dito sa earphones ko. Ayan. Next tayo, guys. Next. Okay na kami? Puro bato. Ayan, pa-present po ako, Jake McEarley.
Drake McEarly pa-present. Jake McEarly. Yes, yes. Noted na noted, Kikay Scolet. Hindi, hindi kasi agad-agad nakikita dito sa StreamYard. Ayan, Jake McEarly pa-present. Jake McEarly. Jake McEarly. Ha? Jake McEarly 1. Jake McEarly 2. Ano, mahal din. Jake McEarly 3. Jake McEarly 4. Jake Na-present na, McEarly present na. 5. Ayan. Present na. Ayan, pressnet kasi. Ayan, noted, Jake. Ayan, Jake McEarly. O, diba? Iba-iba yung nabubunot. Sana all. Okay, next tayo, guys. 6th winner of 50 pesos Gcash. Guys, Ayan, guys, ha? tayo raw ha. Wala, ha? Wala. Okay, hindi pag sure ba? Okay. Pakita ko mo yung talikod. Okay, ito na. Pa-present po ako, pa-present. John Skywalker 04. John Skywalker 04, pa-present po, pa-present. John Skywalker 04, pa-present. Diba? Ang kitang-kita na yung mukha ko. Still. John Skywalker 041. John Skywalker 042. John Skywalker 043. John Skywalker 044. John Skywalker 045. John Skywalker 046. John Skywalker 047. Asan ba si Ate John Sky? John Skywalker 048. John Skywalker 049. John Skywalker 0410. Ayan, wala si Ate John Sky. Ganyan ang sinabi ko, hindi pa ko makakabunot ha. It can still be considered. Okay, bubunot na po ako guys ha. Okay, for our next winner na. Okay, next winner po natin guys. Ayan. Nawawasa ba? Ayan, Erwin Tuwak, pa-present. Erwin Tuwak. Ayan, Erwin Tuwak, pa-present. Ate John Sky, nahuli na po Ate John Sky. Nakabunot na po ako Ate John Sky. Ayan, pa-present, Erwin Tuwak. Ayan, nag-present na. Erwin Tuwak. Ayan, number 7. Okay, 7 winner po tayo guys. O, diba, iba-iba yung nabubunot. Okay, 7. Wala ha, wala. Okay. Ayan, bubunot na po ako ha for our 7th winner. Ayan, pa-present po ako, pa-present. Roxy Light, pa-present po ako, Roxy Light. Roxy Light, pa-present, Roxy Light. Yes, Ate John Sky, baka mabunot ka ulit. Marami pa to guys, promise. Meron pa sa members. Doon sa members, Ate John Sky, marami ka mang entries doon. Ayan, sino yung nabunot ko?
Roxy Light. Ayan, ang present na Roxy Light. Ayan, 8 winner po tayo guys. 8 winner. Okay, so proceed tayo agad-agad ha para hindi din tayo masyadong matagalan. Ayan guys ha, for us, sa 8 winner natin, sorry kasi may laglag. Ayan! Pa-present. Chito Merx Gilboy Velasquez. Ayan, pa-present Chito Merx Gilboy Velasquez. So, di ba gusto ko itong mga ganito? O, iba-iba yung nananalo. Chito Merx Gilboy Velasquez, pa-present po ako, pa-present. Chito. Kala makita ko nung. Ayan, present na si Chito. Ayan, Chito Merx. Ayan, noted. Chito Merx, di ba? Next, guys, 9th winner po tayo. Exit ko. Ayan, guys, ayan. Ayan. Wala. Okay, bubunot na po ako ha, bubunot. Ano ba ito? Teka lang guys ha, kasi lang nito, baka ma-X eh. Ito. Okay yan guys ha, wala. Ito muna. Oh. Dami kasi Ayan. Ayan, pa-present ako ulit. Jake McEarly. Ayan, Jake McEarly, nababasa ba? Jake McEarly, pa-present. Ayan, pa-present, Jake McEarly. Makita dira? Maklara mabasa? Sige lang, basta mabasa lang siya. Ayan, Jake McEarly, noted. Ayan, o diba? Pangalawa na si Jake, oh. Bakit pumunta? Tanggalin ko muna itong mouse. Stillan. Okay, next tayo guys. Next for our 10th winner of 50 pesos. GCash. Hirap talaga. Ito na guys ha. Ayan. Tadadadang. Ayan, pa-present po ako. Mami Neri, pa-present. Ayan, Mami Neri, pa-present. Mami Neri, pa-present po, Mami Neri. Anong tato na nakikuan? Gusto gid mo ana ay. Alam. Ako na lang niti, ako na lang ako muli ko sa inyo. Ay, magkuhan mo na. Ano ka na magkuhan bangko para di ka magkuhan. Ano siya ganyan? Ano? Mahulog na nila ng jabutan. Ana na lang. Ayan pa present, Mami Neri. Kasi tawa? Kaya mo, dili niya makita. Yan. Sige lang. Mami Neri 1. Mami Neri 2. Mami Neri 3. Mami Neri 4. Mami Neri 5. Mami Neri 6.
Mommy Neri 7, Mommy Neri 8, Mommy Neri 9, Mommy Neri 10. Ayun, wala si Mommy Neri. Ayan, next tayo guys. Bunot tayo ng iba guys. Ayan guys, sa wala ha. Ganito na lang. Still lang. Seren! Ayan, pa-present. Sorry ko nimit. Pa-present. Awi, Seren. Pa-present po ako, Christina PH Vlogs. Christina PH Vlogs, pa-present. Magkano yan? 1 million. Present. Ayan, 50 pesos. Nasa sa baba. Ayan, nag-present ka na? Oo, ayun o, sa baba. Ayan, present. Okay, next tayo guys. 5 winners guys. 5 winners pa for 50 pesos. GCash na non-members box. Ayan, next po tayo. Next. Stilan. Uy, bakit ang mukha po eh. Okay, next. Dito sa awisan. Ayan, pa-present ako, pa-present. Sally Trivino. Sally Trivino, Sally Trivino, pa-present. Sally Trivino, pa-present, Sally Trivino. Pastila lang. Hagad ko. Ayan, pa-present po ako kay... Saan ba yun po? Sally Trivino, andyan ba? Sally Trivino 1. Sally Trivino 2. Ayan, nag-present na, oy. Ayan, Sally Trivino. Ayan, 4 winners. Last 4 winners for 50 pesos. Ayan, magbubunot na po kayo na wala po. Wala. Ayan. Ayan, pa-present. Pa-present ba ko? TikTok pa more? TikTok pa more? Ayan, TikTok pa more. Pa-present. TikTok pa more. TikTok pa more. TikTok pa more. Asan ka na TikTok pa more? TikTok pa more 1. TikTok pa more 2. TikTok pa more 3. TikTok pa more 4. TikTok pa more 5. Ayan, nag-present na si TikTok pa more. Ayan, mega love shoutout sa iyo dyan, Mami Neri. Mami Neri. Kanina ka pa po nabunot, Mami Neri. Ayan, baka mabunot ka pa mamaya, Mami Neri. Ayan, marami ka mang entries dito, Mami Neri, lalo na sa member Superchatters box. Ayan. Ayan. TikTok pa more, congratulations. Hello, Mami Neri. Mega love shoutout. Ayan, nag-present na si TikTok pa more. Last 3 winners. Thank you so much, Mami Neri, sa pagpunta. Ayan. Last 3 winners for 50 pesos, GCash. Ayan po, guys, ha. Wala. Ihalo muna natin, ihalo. Ten! Pa-present ako, Gina Palunas.
Ayan, Gina Palunas, pa-present. Ayan, love, Mami Neri. Ayan, pa-present, Gina Palunas. Gina Palunas. Ayan, nag-present agad. Ayan, last two guys, last two. Ayan, last two for 50 pesos GCash. Next tayo, next. Ayan guys, hinahalo na siya guys. Oh, ang dami kasi niya, oh, di ba? Kikita niyo naman dyan, oh. Di ba? Ihalo ko muna ha, bago ako mag... Ayan! Pa-present ako, May Villamar. May Villamar. Ayan, May Villamar. May Villamar. Eh, nabasa ba? Ayan, May Villamar. Pa-present, May Villamar. O, diba? Ang ganda ng setup ko kasi iba-iba yung nananalo. Si Jake back early lang yung naulit. Ayan, May Villamar. O, diba? Sana all. Okay, last winner for 50 pesos GCash. Ayan. Teng! Sana all, o, di ba? Pa-present TikTok pa more. Ayan, ayan, TikTok pa more. Ayan, TikTok pa more. Pa-present ulit, pa-present TikTok pa more. Ayan, TikTok pa more. Pa-present, TikTok pa more. 1. Ayan, nag-present agad, di ba? Mabilis tayo nito guys, basta makapag-present agad. Ayan, so again guys, winners, 15 winners of 50 pesos GCash. We have Sian Adapal, it's me, Sarah, Ana Luntaga, Alvin Marinas, Jake McEarly, Erwin Tuwak, Roxy Light, Chito Merx, Gilboy Velasquez, Jake McEarly, Christina Page Vlogs, Sally Trivino, TikTok Pamor, Gina Palunas, May Villamar, and TikTok Pamor. So those are our winners of 50 pesos GCash. Okay, next tayo guys, 15 winners of 100 pesos GCash. Ayan, 100 tayo guys sa 100. 15 winners ng tag 100 GCash. Again, you will be given 10 counts and then as long as hindi pa po ako nakapagbunot, then your presence will still be accepted. Ayan. Okay, first winner of 100 pesos GCash. Ayan. Wala po guys, wala po sa kamay guys ha. God sees everything. Ayan. Ayan, sana all to eh. Ayan, pa-present, Chito Merx, Gilboy Velasquez. Palagi din naman to sila sa akin. Ayan, Chito Merx. Ayan, Chito Merx, Gilboy Velasquez. Pa-present, Chito 1. Ayan, present agad-agad, di ba? Chito Merx. Ayan, next tayo guys. Next. Ayan, halo mo natin guys sa para. Okay. Ayan na, wala po guys sa wala. Next winner of 100.
Tere! O, diba? Sana all. Noranian Tacloban, pa-present sa iyo dyan. Noranian Tacloban for 100 pesos. Ayan, Noranian Tacloban. Nababasa ba? Ayan, Noranian Tacloban, pa-present po, pa-present. Pa-present po, pa-present. Ay, di ba? Present agad si Noranians. Oh. Ito palagi man to sila sa akin din, silang Noranians Tacloban. Ayan, next tayo, next. Third winner of 100 pesos. Am I that fast, guys? Or sakto lang? Diba? Okay, next tayo, guys. Third winner. Ayan na, wala. Tadadang! Sino to? Diba? Sana all. Ayan pa, present. Iris Jairi Manalastas. Ayan pa, present. Iris Jairi Manalastas. Pa-present po ko, pa-present. Diba din? Ayan, Iris Jairi Manalastas. Pa-present. Iris 1. Iris 2, di ba? Ang pawis na ako. Iris 3. Iris 4. Iris 5. Ayan na, present na, oy. Ayan, Iris. 109 ba bayaran ko sa'yo? Bayaran mo na yun? Ayan guys, gaya ng sinabi ko guys, yung ating raffle draw, it's just a matter of luck lang po. Pero of course, if marami ka pong entries, so of course, you have more chances of winning. But then again, it's just a matter of luck lang talaga. Ayan, thank you so much, Madam Taiwan Lifestyle. Mega love shoutout po sa iyo dyan, Madam Taiwan Lifestyle. Thank you so much po, Madam Taiwan, sa pagpa-member mo dyan. Ayan. Yes, Mami Loons. Noted na po, Mami Loons. Ayan. Thank you, Mami Loons. Ayan. Next po tayo, guys, ha, for fourth winner of 100 pesos. Ayan. Ayan, o, diba? Sana all. Pa-present, Jenna De Pedro Vlog. Jenna De Pedro Vlog, pa-present. Ayan, pa-present po. Jenna De Pedro Vlog. Sorry, expired na pala. Thank you so much, Madam Taiwan Lifestyle. Jenna De Pedro Vlog, pa-present for 100 pesos. Ayan, di ba? Andiyan na, Jenna De Pedro. Jenna De Pedro Vlog. Okay, next tayo. Number 5. Fifth winner of 100 pesos. Ayan. Halo muna natin. Halo. Ang ending nito guys, na stiff neck ako. Baka hindi naman. Ibalik yung liig ko, pastilan. Ayan. Tadadang! O, diba? Sana o, nabunot pa o. Reds Marilia Vlogs. Andito pa to si Reds ngayon. Baka nagtrabaho ito. Reds Marilia Vlogs. O, diba? Reds Marilia Vlogs. Pa-present. Reds Marilia Vlogs. Pa-present. Reds 1. Reds 2. Reds 3. Reds 4. Reds 5. Parang wala na ito si Reds ngayon. Reds 6. Ayun, present si Reds. And congratulations, Reds. Ayun, Reds.
Ayan, Reds Maria Vlogs. O di ba guys? Nagpapa-entry man to dati si Reds akin. Okay, next tayo guys for our sixth winner. Sixth winner po tayo. Ayan! Amigo Tabay. O, di ba? Sana all. Amigo Tabay. Andiyan pa ba si Sir Amigo Tabay? Amigo Tabay pa-present. Mega love shoutout, Bicolanang Oragon. Mega love shoutout sa iyo dyan. Bicolanang Oragon. Ayan, pa-present. Sino yung nabunot ko? Amigo Tabay. Andiyan pa ba, Sir Amigo Tabay? Pa-present. Amigo Tabay 1. Amigo Tabay 2. Amigo Tabay 3. Amigo Tabay 4. Amigo Tabay 6. Amigo Tabay 7. Nawala na to. Amigo Tabay 8. Amigo Tabay 9. Amigo Tabay 10. Ayun, wala siya. Ayan, bunot tayo guys. Bunot tayo ng iba. Bicolanang Oragon, ito po yung mga nagpapa-entry po sa akin every weekdays from Monday to Friday tapos 10 a.m. Ayan, next po tayo. Kung magpa-member ka sa Bicolanang Oragon, pwede ka makasali doon sa members box. Mas malaki yung mga pa-premyo doon. So the higher the level you will get, you will avail, the more entries you will get. Ayan, next tayo guys, next. Ayan, pa-present ako, di ba? Sana all. Vince Sky Channel. Vince Sky Channel. Vince Sky Channel, pa-present. Vince Sky Channel 1. Vince Sky Channel 2. Vince Sky Channel 3. Vince Sky Channel 4. Vince Sky Channel 5. Vince Sky Channel 6. Vince Sky Channel 7. Vince Sky Channel 8. Vince Sky Channel 9. Vince Sky Channel 10. Ayun, wala si Sir Vince. Ayan, bunot tayo ng iba guys. Bunot. Napagod yung tagahawak ko. Pastilan. Sir Gal, Ma'am, sino pa yung mga... Ayan. At isa dito, may gamay naman sa mga box. Ayan, pa-present po ako. Jada Gags. Nakahabol ba siya? Ayan, nakahabol daw sabi ni Mami Luns. Kasi yung sabi ko kanina, as long as hindi pa po ako nakapagbunot and then hindi pa na-reveal yung pangalan, so if nakapag-present, considered po, nakahabol. Sige. Ayan, Jada Gags and Sir Vince Kay Channel. Ayan, noted. Congratulations, Sir Vince and Jada Gags. Ayan, considered po yun, considered. Basta yung sabi ko, as long as hindi pa po ako nakabunot, tapos na-reveal yung pangalan. Ayan, next tayo guys for our 8th winner of 100 pesos.
More than 10,000 kasi to guys. More than 10,000 entries, di ba? Ayan, o di ba? Mawilma, andyan ba si Mawilma? Mawilma. Ayan, Mawilma. Mawilma, pa-present, Mawilma. Ayan, donate mo kay Ate Gina. Love. Ayan, sana all, oy. Sige, noted, Gina Gags. Gina Palunas. Ayan, andyan si Mawilma. Ayan, congratulations, Mawilma. Ayan, next tayo, guys. Ninth winner of 100 pesos pa rin. Ayan. Tereng! Uy, sana all, di ba? Gina Palunas, pa-present. Gina Palunas. Ayan, pa-present ako, Gina Palunas. Oo, kailangan namin ng tulong dito, pastilan. Wala kaming ibang tagahawak. Ayan, pa-present, Gina Palunas. Ayan, nandiyan na si Gina. Yan, congratulations. Guys, sa non-members, kaysa meron pa tayong 2,000, 1,000, and 500. Meron pa tayong 200. Tapos meron pa sa members, guys. Ayan, next tayo, guys. Next. Baka doon kayo mabunot sa mga malalaking premyo, di ba? Ayan, next tayo, guys. Next. Basta dito, pagkabukas ito, guys, stiff neck. Ay, nahalo ko guys sa 10 more than 10,000 entries kasi ito lahat. Oy. Diba? O, diba? Sana all. Ayan, terereng! Halang, swerte nito niya. Ay, pastilan. TikTok pa more. Ang swerte ni TikTok pa more, oh. Ayan, pa-present po ako kay TikTok pa more. Ayan, present. Uy, sana si TikTok, naka 200 na. Si TikTok pa more, guys. Parati din naman itong andun sa akin. Okay, next. Last 5 winners of 100. Ayan. Last winner. Pwede mo siguro pumikit na lang ako, no? Kasi baka yung lieg ko, ganyan na lang siguro. Ayan guys, bunot tayo para hindi. Ayan, tcharan! Sino to? Ayan, Noranian Tacloban ulit. Ayan, pa-present Noranian Tacloban. Basta gaya ng sinasabi ko guys, ito sila, Noranian Tacloban. Palagi din to sa akin. Nagpapa-entry din to sila. Noranian Tacloban, pa-present. Ayan, o, diba? Present, ayan sila agad. Noranian Tacloban. Ayan, next tayo guys, number 12. Number 12. Basta doon na talaga sa members, guys, mag-iiba na yung ihip na hangin. Sereng! Ala ko. Wala to, guys. Wala na siya na nawala ang yahang kuan. Nawala yahang print kay napali ang paggupit. Bunot tayo ulit ha kasi mali yung pagkagunting. Oh. Okay, bunot tayo ulit guys kasi
Hindi po kung ano yung pangalan kasi na gupit. Hindi na gupit ng mamo. Sige lang, ano lang, suta na. Ayan, pa-present ako, new winner. Ayan, Ralph, pa-present ako kay Ralph. Ralph, pa-present ako, Ralph. Ralph, pa-present. Mali na mo banjang. Ano naman sa stars? Ralph 1, Ralph 2, Ralph 3, Ralph 4, Ralph 5, asa na ba si Ralph? Ralph 6, Ralph 7, Ralph 8, Ralph, ayan, nag-present na. Ayan, next tayo guys, next. Ayan. Pa-present ako. Ann Aluntaga. Ann Aluntaga, pa-present. Ann Aluntaga, pa-present for 100 pesos. Ann Aluntaga, 1. Ann Aluntaga, 2. Ayan, present si Ann Aluntaga, oy. Ayan, next tayo guys. Last 2 winners for 100 pesos. Ha? Ito yung Ayan, sino to? Ayan, ayan, pa-present ulit, pa-present. Ralph, pa-present ulit, Ralph. Ayan, pa-present ulit ako kay Ralph. Hanggang itlog lang tayo. Sanan members pa to guys. Sanan members kasi ito yung mga padikit, patamsak, yung mga pumupunta doon sa ating mga sponsors. Ayan, present si Ralph. Ayan, thank you so much, Erwin Tuwak. Ayan, next tayo guys, next. 6 pa naman guys, 6. Ayan, next winner. Uy, sana all. Ayan, pa-present, Elivor Butterfly. Elivor Butterfly, pa-present, Ma'am Robs. Elivor Butterfly. Mukhang itlog. Elivor Butterfly. Last winner of 100 pesos GCash. Ayan, present si Elivor. Ayan, Elivor Butterfly. Ayan, nag-present na. So, these are our 15 winners of 100 pesos GCash. Chito Merx, Gilboy Velasquez, Noranian Stacoloban, Iris Jairi Manalastas, Jenna, Jenna De Pedro Vlog, Reds Marilia Vlogs, Vince Sky Channel, Jada Gags donated to Gina Palunas, Mawilma
Gina Palunas, TikTok Pamor, Nuranian Stacloban, Ralph, Ann Aluntaga, Ralph, and Elivor Butterfly. Ayan, congratulations sa ating mga winners ng 100 pesos GCash. And mamaya guys, i-reveal ko po guys sa mamaya yung ating top 3 na may pinakamaraming entries na kung saan yung ating top 1 will win 1,000 pesos GCash, top 2, 500 pesos GCash, top 3, 300 pesos GCash. Hindi, wow, Papa Bear. Masaya na ako na nanalo sila. Okay, next tayo guys. 200 pesos. 5 winners dito guys. 5 winners, 200 pesos GCash. Gaya ng sinabi ko guys, I made adjustments sa mga prizes para at least marami pa itong iyong pwedeng mabunot kaysa. Ayan, 5 winners of 200 pa. 200 pesos GCash. Taga-congrats ulit pa pa. Ayan, first winner ng 200 pesos GCash we have. O, diba? Sana all. Pa-present ako, May Villamar. May Villamar, pa-present. Pa-present ako for 200 pesos GCash. May Villamar, pa-present. May Villamar. Si May Villamar, sa pagkakatanda ko, siya yung ating top 6 na may pinakamaraming entries. Ayan, May Villamar, pa-present ako. Medyo malakas ba yung boses ko? Ayan, May Villamar, pa-present. Ayan, May Villamar. Ayan, next tayo guys. 4 winners pa. Pa-present kay Christina Tate Vlog. Practice. Huwag nyo lang pagani ang loob niya, Bante. Anong wag kayo pag nabunot si Papa Bear? Sunod-sunod. Ayan, pa-present ako for 200. Shins Gailo. Shins Gailo. Shins Gailo. Shins Gailo, pa-present for 200 pesos GCash. Shins Gailo. Asan na si Shins Gailo? Shins Gailo, 1. Shins Gailo, 2. Kinsman lang, hindi Gailo. Shins Gailo, 3. Shins Gailo, 4. Shins Gailo, 5. Shins Gailo, ayan, nag-present na, o, diba? Sana all, ayan, Shins Gailo. O, diba? Nabunot pa to Shins Gailo na kunti lang itong entries. Ayan, next tayo guys. Last 3 winners for 200. Kahit kailan di yan humina boses mo. Malakas ba yung boses ko? Okay, next tayo, next. Ako sa members dahil ako ipakuha. Kamay na lang. Okay, next tayo guys. O diba? For 200 pesos, pa-present Mawilma. Ayan, pa-present Mawilma. Mawilma. Congrats, Shins Gailo. Pa-present Mawilma. 1. Mawilma, 2. O, diba? Present. Palagi mo ito sa akin sila, Mawilma. Okay, next. Last 2 winners of 200 pesos GCash. Ayan.
Ito guys, pa-present Ann Aluntaga for 200 pesos. Ann Aluntaga. Pa-present ako, Ann Aluntaga, pa-present. Ann Aluntaga, 1. Ann Aluntaga, 2. Wala na si Ann Aluntaga. Ann Aluntaga, 3. Kala ko natulog na. Ayan, Ann Aluntaga. Ayan guys, last winner of 200 pesos GCash. Last na po to guys ha for done as of 200. Sereneng! O, diba? Sana all si ate. Sana all. Ay, promise guys, ito lang talaga yung bunot ko guys. May Villamar. Sana all. May Villamar pa-present. O, diba? Dami siya panalo ni May Villamar. May Villamar, sa pagkakatanda ko guys, May Villamar, siya po ang top 6 na may pinakamaraming entries. May Villamar. Ayan, May Villamar. Ayan guys, 5 winners of 200 pesos. May Villamar, Shins Gailo, Mawilma, Ann Aluntaga, and May Villamar ulit. Ayan, next tayo guys, 2 winners of 500 pesos. O, diba? 200 pesos, 500 pesos, dalawang winner. Shake. Ayan na, 500 pesos. Di ba? Wala nang pa-type. Aluin mo natin. Ayan guys. Wala guys ha. 500 pesos to guys. Dalawang winner. Shoutout sa Team Congrats and Team Anjan. Ayan. First winner. 500 pesos. O diba? 500 pesos. First winner. Ito na guys. Sino to? 500 pesos goes to, wow! Sana all, pa-present. Roxy Light, 500 pesos. Swerte talaga ito ni Roxy Light, oy. Roxy Light, 500 pesos. For 500 pesos, Roxy Light, pa-present. Roxy Light 1. Roxy Light 2. Ayan, present si Roxy Light. Sana o si Roxy Light, oy. Ayan, Roxy Light. Next, guys. Last winner of 500 pesos, tapos 1,000 tayo. Pag-amasid ako dito. Ito yung numbers. Depende. Ayan, next tayo guys sa next winner. Next winner. Dami kasi niko Kastilan. Sino to? Halakang, sana andito to. Luwilin Ramas pa-present. Luwilin Ramas. Asa na si Luwilin Ramas? Pastilan. Luwilin Ramas. Isa po to sa aking mga sponsors. Luwilin Ramas pa-present ako. Pa-present. Luwilin Ramas. Luwilin Ramas. Andiyan ba si Luwilin Ramas? Luwilin Ramas, 1. Luwilin Ramas, 2. Luwilin Ramas, 3.
Lowilyn Ramas, 4. Lowilyn Ramas, 5. Lowilyn Ramas, 6. Lowilyn Ramas, 7. Lowilyn Ramas, 8. Nawala gito siya. Lowilyn Ramas, 9. Lowilyn Ramas, 10. Ayan, wala si Ma'am Lowilyn. Okay, bunot tayo guys. Sayang. Ayan, bunot tayo guys ha. Wala si Ma'am Ramas. Sponsor ko ba ito? Ayan, bunot tayo guys. Bunot. Ayan, pa-present ako, Rovilyn Ranan. O, di ba? Rovilyn Ranan, pa-present for 500 pesos. Na magpalipad to ulit. Rovilyn Ranan, pa-present ako, pa-present, Rovilyn Ranan. O, di ba? Congratulations, Ma'am Rovilyn Ranan. O, di ba? Magpalipad to ulit, guys. O, di ba? Nanalo ka 500 pesos. O, di ba? Winners, 2 winners of 500 pesos, Roxy Life, Rovilyn Ranan, all with R, o diba? All with R. Okay, next tayo guys. 1 winner of 1,000 pesos and then punta tayo dun sa 2,000. Pinasisira mo na kapag naririnig mo ko nasa kabilang banda Ayan, next tayo guys. Next. Ma'am Ramas, na-late ka na Ma'am Ramas. Sayang. Sayang 500 yung pastilan ka. Ayan. For one winner of 1,000 guys. 1,000. Ayan na guys, ang ating winner ng 1,000 pesos ay walang iba kundi si sana all. Nandito to, sure ko. Ayan, congratulations. Noranian Stacloban. Iba to karisma ni Nora, oy. Noranian Stacloban, naka 1,000 ka lang ga. Langga talaga. Ayan, ma'am, pa-present Noranian Stacloban for 1,000 pesos. Noranian Stacloban, o diba? Sana all. Magpalipad ka dyan, Noranians. Ayan, Noranian Stacloban. Ayan, next tayo guys, 1 winner of 2,000 and that ends for our non-members. Ayan guys, for 2,000 pesos. Sino kaya to? 2,000 pesos, GCash ay walang iba. Hello, my God! Kuhan talaga to guys. Answered prayer talaga niya to. Promise. Ayan, pa-present. I hope andito ka. Luis Gomez. Ito na yung pinag-pray mo kasi meron kang bayarin sa inyo sa hospital. Ayan, Luis Gomez, pa-present. Luis Gomez, pa-present. No, pasilin, wala to. Luis Gomez, pa-present ko, pa-present. 2,000 pesos po to, 2,000. Ayan. Congratulations. Ayan, di ba? Yung pinagdadasal mo, ayan, nanalo ka tuloy. Ayan, congratulations, Luis Gomez. Siya po yung ating winner ng 2,000 pesos para doon sa non-members box.
Wala kaya. Ano? Wala pa. Tago sa silang panbi. Naman. Ito po na ka. Laman. Ikaw po yung tiga. Ayan, congratulations to Luis Gomez. Wala pa. Ay, wala pa di ay. Okay, ay price. Napaka naggamay. Ay, ganun gamay naman ka nabilin. Napapasa-pasa. Wala Kenneth, na eh. mas akin, Kenneth, yung mga listahan ng mga Superchatter. I-send ko sa iyo. Picturean mo. Para Ayan guys, sa mga magpapalipad dyan guys, meron tayong roleta mamaya guys. And then meron din po tayong kwan guys sa Bahay Superchatter. Di ba? Madali natin matapos. Kaya na, sustingin niya, kuwan. Ayan guys, wala nang hahabol guys sa members box. Yung magpapa-member guys is merong entries dito guys. Ito lang po guys so sa members. Tingnan nyo. Napakaliit lang ng box, promise. Ito na, Princess Sofia Via. Ito lang po talaga yung sa member. Asa ito po? Okay. Ay, wala nang hahabol guys sa pa-member dyan. Diba? Ang dali na ha? Itong taklob, ano ba? Wala na, sungkilit. Wala na, sungkilit ya. Nagpa-member na ako kanina. Oo, kayo mga nagpa-member, nasulat na po 'yun ng ating secretary. Nasulat na po 'yun ng ating secretary, guys. Wow, thank you so much, Ma'am Ana Luntaga from HSS Faculty. Sana all, oy. Thank you so much, teachers from Sunday High School Department. Alam ko ano yun? Alam ko amot-amot. Ano sa amot-amot eh? Sa Tagalog. Ayan, thank you so much, Sunday High School teachers from my department, Sunday High School Department. Thank you so much sa inyo dyan. Ayan, wait lang muna natin guys. Saan na ba yung Yahoo? Salamat mga co-teachers. Ayan, thank you so much teachers. Sunday High School teachers sa yung suporta dyan sa akin. Di ba? Ambag pala. Di ba? Ano ba yung amot-amot? Oy? Pero sa kukuha rin tunit sa kanak. Itong mga blanco ba? Mga blanco nga pagpilin ito sila. Sa taas. Sa taas ito. Pwede mo din. Ito mangkot. Sana all may ambag-ambag. Kasi nga, coordinator man ako nila, oy. Coordinator sila. Coordinator ako sa aming department. Thank you so much. Ayan guys, ito lang po guys. Wait, wait muna guys kasi 7 pa naman pina-finalize ko po muna yung yung mga bagong nagpa-member. Ay wala na diyan magpa-member.
Sana all member. Yes, mami. Alam mo nila na stricto ako. Okay, wala na guys ha. Asa na ba yun? Eh? Ayun, abi. Ayan guys, dumating na po yung ating ito na po guys, nahabol po yung kay Inskiller Gaming. So wala na po guys, no, magdadagdag. Oo. Ayan ha, ilalagay ko na po ito. Saan yung walay sulat tayo na ito? Saan? Ayan guys, ito po yung mga nagpa-member. Mega love shoutout sa iyo dyan. Ate Ann ng Japan. Mega love shoutout. Ayan guys, meron din po tayong high Superchatter guys for 2,500 and 500 WH. Ayan guys, ito po yung sa ating members box. Ang liit lang po ng box guys ha. Paano ito? Uy, lagyan ko. Ganyan ba? Pero patungan ito eh. Pero da ka ng microphone. Patulo na po. Mega love shoutout, Tatiana ng Japan. Okay, ayan. Ayan guys, so first guys is 2 winners of 100 WH. Ayan na, 2 winners of 100 WH. Okay, simulan na natin agad-agad. Wala lagi. Wala pa, te. Ayan, first winner. Wala to. Shell TV, di ba? Kailangan ng WH. 100 WH, Shell TV pa-present. Kira na ya? Oh. Kamera ni mo. Shell TV pa-present. Pwede po i-donate po guys ha sa mga if ever meron kayong kakilala na gusto ng needed po nila yung WH. Ayun, na-present na. No. WH ni? Or I mean like members lane na ni? Oo, members lane na. Alright, members lane and then watch ours. Oo. Okay. Ayan, present na po si Shell TV. Ayan, noted, Ate Shell. Ayan, next po tayo. Next winner of 100 WH. Ilang 100 WH to? Dalawa lang, Papa Bear. Dalawa lang man to. Kasi dalawa lang Okay. doon sa... Sure bull ako kay Ate Shell TV pa rin yan. Go Ate Shell TV. Go Ate Shell TV. Kay Shell TV yung WH. Kailangan 100 WH. Go Ate Shell TV. Basta din. Basta na tayo. Akin yan. Visit na yan. Abante, Bisaya. Sabi na nga eh. Diba? It's a tie Ate Shell TV. It's a tie. No, Shell TV pala ha. Ayan, sa'yo yung isa. Pa-present. Kay Ate Emily Enriquez. Okay, Ate Ayan, Emily sige, muna. Oh, ayan, dinunit na. Ayan, din. No, Shell pala dyan ha. Go ka ng Shell dyan ha. Mamaya naman, back to you, Christina PH Vlog. Wala ka naman yung kasama, be.
ano ba dyan? Wala na. Ayan, donate. Di ba meron pang WH? Wala na. Wala na. Wala na? Shell TV, dalawa na. Kayo lang mag-special, Papa Bear. Ay, kayo. At least meron ako na-donate, at least nakakatulong tayo. Oo. Wow. Yun yung maganda, nakakatulong tayo sa kapwa YouTuber natin. Your word is fulfilling, di ba? Napaka-fulfilling na nakakatulong tayo. Mas maganda yung feeling na Tawa sila. mga team congrats at saka team andyan. Ayan, shout out po sa lahat ha. Ayan. Sila. Ayan, next tayo, 50, di ba? 15 winners of 50 pesos, di ba? Diyan na lang tayo sa 50, huwag na makuha. 50 lang malakas. Ayan, Okay, congratulations po kay Mama Bear. 50 lang ang malakas. Sige lang ako. Ay, nako, silan. ayan. Hala, wala to, promise. Irene Butaslak. Irene Butaslak pa-present. Oy, Christina, bumili ka na ng malaking flashlight dyan. Irene Butaslak 1. Malaking, Irene Butaslak 2. malaking, Irene Butaslak 3. or if not, bili ka ng, ano pa yung, lights mo dyan Irene sa taas? Butaslak 4. Yung lights mo, bumili ka ng 11 watts. 5. 5 watts lang yan, 6. Wala ko, ilang watch yan? Nandito na yan. 7. Tingnan mo, watts hour ka ba? 9. 10. Ayan, wala si Irene. Para lang may masabi. Buisit mo sa araw ka ba? Ay, nakabante ako sa'yo. Hindi mo alam, di ba, kung ilang watts yung yung bumbilya mo. Sabihin mo, hoy, Bumbilya. hoy, bumbilya, naka 4,000 watts hour ka na ba? Yan, ha? Hoy, bukas pala guys ha. Guys, bukas po, meron kay, make sure po, 11 a.m. Pinas time, kung gusto, yung mga naghahabol ng WH, 11 a.m. pa lang guys, dapat mag-aabang na kayo sa channel ko kasi 4 po ang mananalo ng 1,000 watch hours. Ay, laki niyan. Malaki yan guys, I tell you. Make sure po, mag-load na kayo, maaga kayo bukas, 11 a.m. ako mag-start. 11 a.m. hanggang 2 p.m. lang ako kay Ate Joji Baza kasi susunod po si Odi Shows Collection. Siya naman ang mag-host from 2 p.m. downwards. Okay, bunot na tayo guys. Wala si Irene Butaslak. Okay, wala na si Irene. Huwag na tayo huwag na tayo maghintay sa wala. Mag-move on na tayo. Move on na. Move on. Bilis. Kunin mo na kanet. Bilisan mo. Gaputin mo na kanet. Bilisan mo. Ayan. Ayan pa-present. Jenna De Pedro Vlog. Jenna De Pedro Vlog. Wow! Yan, congratulations Ate Jenna. Jenna De Pedro Vlog pa-present. Natawa talaga kanina kay Papa Bear. Go Share TV! Go Share TV! Tapos maya, nabulot ang alam. Jenna De Pedro Vlog pa-present. Ano man yan? Gituyo mo na ni Kenneth. Oo. Sabi niya, ganun ba, Papa Bear? Binunot niya yung pangalan ko. Tapos yan, sabi niya, nga ka, Papa Bear, ikaw na HRs. Well, okay lang naman sa akin. At least nakapagtulong tayo. Okay, next. Mega love shoutout sa Jan. Love Ilocanos. Mega shoutout sa Jan. Iyabo lang ako na pa dito raon sa kilid. Iyabutan.
Ngayon sa mga mag-super chat po dyan, guys. Pwede na po kayo mag-super chat kasi meron po tayong super chatter din. Ayan, pa-present Emily Enriquez. Ayan, Ate Emily. Congratulations. Ate Emily Enriquez, pa-present. Ito po yung pinakamaaga matapos, guys. Ayan, Emily Enriquez. Oo, tapos na tayo. Nasa sumidya, guys. Guys, maaga po tayo matapos. I promise. Siguro mga 4 a.m. at least maaga pa rin. Ano pa pala, umaga. Hindi po maaga pero umaga po. Bakit kaya mabilis tayo, Kenneth, no? Sa amin, matagal. Hindi naman ako nagpapatay pa. Oy, patay 50, patay 100. Wow! So, pag yung mga nagpapatay, yung nakakatagal. Nagpaparinig. Guys, makinig muna. Bago ako magbunot sa pangatlo, ilipat ko to sa malaking kuwan para mahalo ng mabuti. Mabuti. Okay. Mabuti naman. Ito po ulit, guys, kasi para mahalo talaga siya ng... Thank you so much, Mami Neri. Mabuti naman kung ganun, Kenneth. Sabi ni Papa Bear, wow. Hindi kasi ako nagpapatype na 100, kahit 50. Sabi kagad ni Papa Bear, wow. Ay, nako. Puro ako tawa dito. Ayan, for 50 pesos. Ang laki kasi ng tupperware mo, malaki pa sa'yo. Parang mahalo kasi. Ayan, Vince Sky Channel, pa-present. Vince Sky Channel. Ayan, Vince Sky Channel. Di mo mabasa. Ayan, Vince Sky Channel, pa-present. Vince Sky Channel 1. Vince Sky Channel 2. Vince Sky Channel 3. Vince Sky Channel 4. Vince Sky Channel 5. Vince Sky Channel 6. Ay, naririnig ba ako? Oo. Vince Sky Channel 7. Hello? 8. Hello? 9. 10. Wala. Okay, bunot tayo next, guys. Hello? Okay. Hello? Ayan. Wait muna, guys. Naririnig ka nga, Papa Bear. Hindi, yung isang ko ba, ginagamit ko ngayon. Okay. Hello? Ayan. Okay, next tayo, guys. Next. Mayabun. Thank you, Mami Neri. Ayan, pa-present, Madam Sapat. Madam Ay, andyan si Sapat. Binkay. Parang hindi na umabot. Madam Sapat, pa-present. Madam Sapat, pa-present. Madam Sapat, pa-present. Parang hindi ka na umabot, Sir Vince. Naghahawak na naman ang tupperware, Papa Bear. Ayan, pa-present. Pagod na yan mamaya. Thank you so much. From Shell TV. Ate Shell Bilangan na. TV. Bilangan na lang si Madam Madam Sapat. 1, Bilangan na. Madam Sapat 2, Madam Sapat 3, Madam Sapat 4, Madam Sapat 5, Madam Sapat 6, Madam Sapat 7, Uy, dandahan, uy. Madam Sapat 8, Madam Sapat 9, Ayan na, may present siya.
Present na. Ayan, noted. Magkano yan? 50. 50. Oh, yan. 50. Palipad na lang yan. Ayan, next tayo, next. Ayan, pa-present ako. Roxy Light, pa-present ako. Roxy Light. Ayan, present. Can you feel it? Can you feel it? Someone says, can you feel it? Someone says, can you feel it? Someone says. Okay, next tayo, guys. Okay, fifth winner. Ayan, Sian Adapal, pa-present. Sian Adapal, pa-present. BJ Jonas Cagaino Remix. Ayan, present. Di ba, Seb? Ayan, next tayo, next. Ayan, pa-present, Jenna Di Pedro Vlog. Basta siya. Ayan, Jenna Di Pedro Vlog, pa-present. Present. Ayan, next tayo, guys. Next. Kisa ito yung last nakadaog gani ha? Sa bingo? Sa bingo. Si Mimi Valencia. Mimi Valencia? Oo. Murgo pa na ako na-load. Ate May, wala, hindi ko pa na-load Ate May, no? Ate May, na-load ko na ba? Ayan. Jada Gags, pa-present. Jada Gags. Pa-present. Ayan, thank you ha, ano? Thank you. Ayan, dyan na, Jada Gags. Ayan, na-send ko na Ate May. Ayan, next tayo. Next, number 8.
Yung trial ko, iba mo yung nabubunot. Ayan, Christina PH Vlogs. So, 50 yung malakas. Christina PH Vlog, pa-present. Ayan, pa-present. Christina PH Vlog. Ayan, present. Ay, salamat. Naka 100 din. Datang 50. 50 lang malakas. Thank you, Roxy. Sana all 50. Sabi ni Sinsme. Sana all 200. Sinsme. Okay, try next. Number 9. Sana all 50. Bakit nag-present si Madam Sapat? Late na siya? Hindi ah. Okay. Ayan, pa-present. Okay, natag. Ayan, pa-present. Jake McEarly. Pa-present. Jake McEarly, pa-present. Madam Jake Sapat, McEarly. ako'y gi-message ni mo. Jake McEarly 1. Jake McEarly 2. Jake McEarly 3. Hello? Jake McEarly 4. C 大调 Jake McEarly 5. Ayan, present. Hello. Ayan. Hello. Okay, next. 50 lang malakas. Ayan, next. Ayan, bago to siya, nagpa-member kanina, di ba? Jonas TV pa-present. Jonas TV, ay naka-wallpen pa siya. Jonas TV. Nakita ba, uy? Ayan, Jonas TV pa-present. Jonas TV pa-present po pa-present. Ayan, present si Jonas TV. Teka lang guys, saan mo yun? Di ba nasa bahay mo papabear yung hagdan? Bakit sino akyat? Ipaprepare ko lang yung kakanta. One song lang naman. Sige, doon sa bahay ko. Masyado bang echo yung boses ko? Oo. Parang ano. Okay, boss mo kanina. Bakit hindi binigyan mo pa ng echo marami? Hindi man yan echo. Nag-ano lang siya, nagdagdag lang siyang echo. Hello. Yan, Hello. ganyan. Ay, gusto ko may echo konti. Parang wala Hindi, ngayon. wag ka na magtanong. Parang wala siyang echo na. Strict ka sumagot. Ano daw, hindi wag ka na magtanong. Okay, next guys, next. Ayan, Christina PH Vlogs pa present. Wow! Sana all! Present. Dito sa baba. Ayan, Christina PH Naku, Vlogs. naubos yung pangalan ko dyan, Kenneth.
Mamaya ako, wala nang bubunutin dyan. Sana all. Ayan na. Oo, bago na naman yung papato ah. Sana naman galing yan lumalagapak yung mga pang-music. Ayan, next winner we have, siya talaga guys ha, Christina Page Vlog. O, sana all. Christina Page Vlog. Pangit na ano mo, Papa Bear. Grabe kay Christina. Oy, hakot kay Christina, guys. Busog lang lang kanya, Papa Bear. Sa'yo kami isahan, 500. Magkano ba yan ngayon? 50. 50 pa rin? Oo. Oh. Ayan, go! Ayan, Shinsmay, pa-present, Shinsmay. Dahil naman lang. Shinsmay, pa-present. Para sa Shinsmay, pa-present, Shinsmay. Ay, nako. Ayan. Tulog ka. Bastila. Pa-present, Shinsmay, Shinsmay 1. Ayan, nag-present pa si May. Ay, akala ko andyan si Shane's Gailo. Nasaan na si Shane's Gailo? Eh, next tayo guys. Last 2 winners na lang guys. Nasaan naman yung phone? Ha? Okay, nakasunod. Ano yung dream sa bukat? Ayan pa present J&J Sisters and Family. Di ba? Ate J! Ayan, Ate J! Ay, bilisan mo na. Ate J, mag-present ka na agad, Ate J. Yan na yung hinihintay mo. J&J Sisters and Family pa present. Bilisan mo na, sis. Mag-present ka na. Inaantay mo. Andyan na. Ayan. Okay, Present. Ayan, present na. okay, nag-ready lang po ang ating Papa singer, Bear, guys. after this, Nasa backstage lang siya. Prepare ka lang. Station lang dyan ha. Matapos ka na dyan, Kenneth? wala pa, isa na lang. Okay. Isa Ayan, na dyan. lang for- Station ka lang muna dyan, dyan ha. Magpalamig ka muna dyan. May kiliti ka ba dyan? Malamig ka muna dyan, Skywalker. Oo. Dyan ka lang dyan, ha? Wait lang dyan ha. Dyan ka lang muna. Dyan, alibang bang, salaginto, salagubang. Ayan, present. Alam niyo guys, yung guest ko doon sa Abang birthday ko si sa Bisaya. Papa Bear, siya ang kakanta. Agoy, hala. Abang Ako na ko sa ba? ito pa present. Congrats, Papa Bear. Oo. Humabol ka pa, Papa Bear. At Congratulations. least nakapag-50 ako. At least hindi ako na zero, you know? Thank you so much. Thank you so much po sa 50 pesos dyan. Wow, ang bayad. Ayan. Okay, winners for 50 pesos, Jenna De Pedro Vlog, Emily Enriquez, Madam Sapat, Roxy Life, Sian Adapal, Jenna De Pedro Vlog, Jada Gags, Christina Page Vlogs, Jake McEarly, Jonas TV, Christina Page Vlogs, Shinsmay, J&J Sisters and Family, and Abante Bisaya. Ayan, thank you so much po. At nanalo ako. Okay, guys. Okay, pag umakyat itong singer natin, mag-off cam tayong tatlo, mag-mute, off cam, and then siya lang ang highlight, ha? Right? Sige, ayan guys, without further ado, paakyatin muna natin si John Thurston. Mag-mute ka. Kahit hindi ka naman mag-mute ka rin naman pa rin eh. John Thurston, labas ka muna. Magpakita ka muna dyan. John? Okay, ayan, nag-unmute na si John. Okay. Ayan na si John. John! John. Hello. Hello po. Hello, Sir Verson. Sir John Berson, may galang shoutout. Yan, mega shoutout po. Okay, kumustahin mo muna yung mga Audible po ba ako?
kumustahin mo na yung mga nasa baba. Ayan, i-shoutout mo sila and then of course, invite them sa channel mo. Yes. Hello po, magandang gabi po sa lahat. Thank you for the invitation. Nagto ka pa ba? Hello. Nakikita mo ba yung Nahihiya po ako. chat? Nakikita mo ba yung mga chat nila? Hindi po. Hindi. Okay, punta ka sa comment section and then may comments, all comments. Okay. May nakikita. Oo. May Ah, comment meron na po. section. Ayan, nakikita mo. Ayan, hello from Mommy Neri. Ayan, basahin mo lang. Shoutout mo lang yung mga channels nila. Hello. Hindi po ko sanay dito. Sakit ka Oo. muna mag-ginaw dyan. Ayun pangalan ko. Unahin mo muna kami. Hello po. And shoutout mo muna. Ano yun. Try mo Dito, kami dyan. Dyan kami pag muna. umakyat ka dyan, pag umakyat ka, batiin mo muna yung mga co-host. Ayan, tapos, batiin mo yung nasa baba. Okay. Para at least, pag umakyat ka ulit, pag nagustuhan ko yung boses mo, imbitahin kita ulit. Imbitahin kita Sige rin sa po. birthday ko dyan. Magandang gabi po sa lahat. Shout out po ni sino po to? Kami muna dyan. Kami muna. Mr. Abante. Hindi po ko sanay dito. Sige, okay na masasanay. Mr. Kenneth. Ganyan lang talaga. Ma'am Christina. Hello, Jan. Hello po, hello. Okay. Ano bang kakantahin mo para ngayong grand live stream ni Kenneth Forbes? Ang kakantahan ko po ngayon ay yung latest cover ko po sa YouTube. And Formal, ano parang po, in-interview sa ano. yung Ano pala? Paano kailan pala ito nag-simula? Kakanta lang siya. Wag na interview. Ang ingay ni Christina, mute muna natin. Okay, kailan ka ba nagsimula may feedback. Isip ka pa ba yun? Hindi ko po marinig. May feedback. Kailan ka ba nag-start kumanta? At what age? When I was like college, doon ko po yun na pa-practice yung talent, saka yung facing audience, and that's it. Oh, okay. And then nakapag-asali ka ba sa mga like yung mga YouTube, yung mga contest na Sumasali po ako sometimes, but not totally nga yeah. okay. Hopefully pagkanta mo ngayon and then pag ever maimbita kita sa yung live stream ko on May 1, doors will open kasi meron tayong mga connections with YouTube Idol. Pwede kitang isali doon. Yung mga first prize nila doon is 30,000, 20,000 yung second prize. Third prize is 10,000. So if ever solid talaga yung boses mo, pwede natin ipaglaban 'yan. Let's find out. Let's find out. Let's find out. And without further ado, guys, we'd like to welcome you sa ating singer for the night, our grand live stream champion po. Grand live stream champion. John Verson. A big round of applause, guys. Okay. Salamat. Thank you. Hello. May feedback, may echo. Okay lang po ba? Okay, sige. Sige. Nakamute na kami. Ayan, ready ka na. Like, stay tuned lang guys kasi hinahagila pa ba ni ano? Okay na ba yung John? Pinagtagpo, nag-usap ang ating puso, nagkasundo. Walang music yan.
Hello? Maririnig niyo pa ba? Walang music yan. Okay, Hello. okay na. Naririnig namin. Naririnig Walang namin. instrumental? Ito. Hello? Oh, yan na, yan na. Ito pa ba? May instrumental na po ba? Okay, okay na. Oo, meron na, meron na. Walang instrumental? Abot po. Ito. Hello? Ayan, Ayan, meron ayan. na po. Ito pa ba? May instrumental na po ba? Okay, okay na. Oo, meron na, meron na. Okay, sige. Walang instrumental? Abot po. Hello? Ayan, Ayan, meron ayan. na po. Ito pa ba? May instrumental na po ba? Okay, okay na. Oo, meron na, meron na. Okay, sige. Walang instrumental? Abot po. Hello? Ayan, Ayan, meron na ayan. po. May instrumental na po ba? Okay, okay na. Oo, meron na, meron na. Okay, sige. Walang instrumental? Abot po. Hello? Ayan, meron na po. May instrumental na po ba? Okay, okay na. Oo, meron na, meron na. Okay, sige. Walang instrumental? Abot po. Hello? Ayan, meron na po. May instrumental na po ba? Okay, okay na. Oo, meron na, meron na. Walang instrumental? Abot po. Hello? Ayan, meron na po. May instrumental na po ba? Abot po. Hello? Ayan, meron na po. May instrumental na po ba? Abot po. Ayan, meron na po. May instrumental na po ba? Abot po. Ayan, meron na po. John? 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 Ikaw at ako John? pinagtagpo, nag-usap ang ikaw ating puso, nagkasundo, magsama hambang ating puso, nagkasundo, magsama hambang ating puso, nagkasundo. Okay. John? Hello? John? Hello po. Yeah. Ang daming May feeds. nag-echo Ang kasi. daming echo. Oo. Yeah. Paki-turn off, paki-close yung YouTube. Yung Hello i-open po. mo lang is yung StreamYard. Ang daming- Echo ang kasi. daming echo. Oo. Yeah. Paki-turn off, paki-close yung YouTube. Yung Hello i-open po. mo lang is yung StreamYard. Echo Ang kasi. daming echo. Oo. Yeah. Paki-turn off, paki-close yung YouTube. Yung Hello i-open po. mo lang is yung StreamYard. Echo Ang kasi. daming echo. Oo. Yeah. Paki-turn off, paki-close yung YouTube. Yung Hello i-open po. mo lang is yung StreamYard. Echo Ang kasi. daming echo. Oo. Yeah. Paki-turn off, paki-close yung YouTube. Yung i-open mo lang is yung StreamYard. Echo Ang kasi. daming echo. Paki-turn off, Hello. Yung ginagamit mo ibang device dyan, i-turn off mo siya or i-mute mo. may Para mga bukas hindi siya mag-feedback. mga device. Oo. Yung ginagamit mo ibang device. There you go. Pinatay niya yung isa. Mayroon pa ba dyan? Patayin mo uli. Wala na po. Yung StreamYard na lang po na natira. Okay. Okay. That's good. Okay na yun. Pwede ka na. Okay na. Maririnig na po yung instrumental. Yeah. Oo. Right? Again, guys, let us all welcome John Verson. John Travolta. Sige po.
magtagpo, nag-usap ang ating puso, nagkasundong magsama habang buhay. Nagsumpaan sa may kapal, walang iwanan, tag-init o tag-ulan, haharapin bawat unos na magdaan. Sana'y di magmaliw ang pagtingin, kay daling sabihin, kay hirap gawin sa mundong walang katiyakan. Sabay nating gawing kahapon ng bukas. Ikaw at ako, pinag-isa, tayong dalawa may kanya-kanya sa isa't isa. Tayo ay sumasanggal. Bawat hangad kayang abutin, sa pangambay di pa aalipin. Basta't ikaw, ako, tayo, magpakailanman. Kung minsan ay di ko na mababanggit, pag-ibig ko'y di masukat ng anumang lambing. At kung magkamali akong ika'y saktan, puso mo ba'y handang magpatawad? Di ko alam ang gagawin kung mawala ka. Buhay ko'y may kahulugan tuwing ako yung hagkan. Umabot man sa ating huling hantungan, kapit puso kitang hahayaan, ngayon at kailanman. Ikaw at ako, Congratulations. Thank you so much. Ang lamig ng boses, hindi ko kinaya, naihi ako. Diyan, ano naman ang kanta mo dyan? Wala bang pang chiyo-chiyo dyan? Oo. Ayun, Dyan. galing ng boses mo. Hindi ko kinaya. Parang naano ako, napa-turn chair ako pa. O, diba? Oo, may turning chair tayo, guys. Maraming salamat po. Maraming Ayan. salamat. Kiniklik na, no? Of course, kay, alam mo ba yung ano, yung kantang
Pintura ng pag-ibig. Alam ba yon? Hindi po na lang po. Uy, alam niyo, Fade of my love. merong request Fade my merong love. request niya, Pintura ng ano, pag-ibig. ito yung pinaka-sponsor namin. Let me be the Sabi ni one Ma'am na Loons, request ako, pintura ng aking pag-ibig. Tagalog version kasi. Paint my Versus love. si Papa Pintura Bel. na lang. Pinturahan ang aking pag-ibig. Ayan, yun pala. Hindi ko po alam. Pasok ka na sa tawag tanghalan. Yung paubaya na lang dyan version, yung paubaya kasi gusto niya ni Mama Bear, paubaya sa Papa Bear. Pagbayan na lang niya sa akin si Papa Bel. Gusto ko yan. Pero medyo Ano malungkot ba din. genre mo, John? Po. Love song. Ano bang Fall in love again po. okay, galing ng genre mo Sige. Fall in love. Kaninong version ba to? Kay Nora Honor? Kay Regine? Ito po dito. Dreaming. Yun po. Hindi ko alam kung sino. Maganda yan. Ito, John. Wait lang po. Fall in love again. Hindi ko po familiar yung... Let me be the one na lang. Let me be the one. Kasi parang kiyanta mo yan sa ano mo eh. Again. Ito po by... kaya po to. Ayan, merong lady ni Lady ni Kenny Rogers. Alam mo ba? Lady. Lady, Tayo this na lang kakanta dito. for you. Just fall in love again. Huh? Oh, go ahead. Okay. Guys, again, John version for our second song for our second set tonight. Let's Fall in Love Again by John version. Kinakabahan pa ako. Sige po. Off cam, off. Dreaming, I must be dreaming, or I am really lying here with you. Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. No, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time that I'll go by. Just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Magic, it must be magic. The way I hold you when the night just seems so fly. Easy for you to take me to the stars. Heaven is that moment when I look into your eyes. And no, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time that I'll go by. Just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Can't help myself. I fall in love with you.
Dahil kung ay, grabe. Wala akong Salamat. masabi. Ang galing, ang galing. Grabe, ang ginaw, ang ginaw, Wala- ang ginaw. Ang ginaw. Kasi aircon sa inyo dyan, Christina. Huwag tigilan mo ko. Sobrang ginaw ng boses mo dyan. I really, like it. Wow. Salamat. Hindi ka. Nabante. Wow, our judge number 1, Christina PH Vlog. Sabi Yes, niya, I like it, I I like it. like it. I really, really, really like it. Okay, for our second judge, Kenneth Corps, anong masasabi mo? I'm To wrap it up. That was spectacular. Wow. Wow, Wow, grabe. wow. Ano? Kailan pa ng kamay, Papa Bear? Yung dynamics, yung Ako. pag-shift, di ba? That was extravagant. Dyan, Grabe. sa Bayti. Dyan. Dyan ka na saan ka? Taga CDO po. Cagayan din. Okay. Bisaya. Mathematics teacher man yan, uy. Ay, math Ay, teacher. teacher ka? Ay, naku naman. Oo. Marunong ka ba mag-additional sa... Ay, naku. Kasilan. Dami lang. Turuan mo nga si Mama Bear kung paano mag-multiply para May ano dumami. ka ba? May kaya Po, Guys, ma'am, tikita niyo po, guys. Ma'am Christina Ayun, na po. Thank you so much, Lilin TV. John John Verson. Verson yun. Wow, sana ko si Lilin TV. Kanta ka Oh. rin sa 26, Jan Berson. Kanta ka rin sa birthday ko sa 26. Ha? Po. Walang problema po. Okay. Sa Pinas. Salamat. Ayan, may tawag ng tanghalan din ako doon. Kasi ang kalaban mo lang naman si Abante, Bisaya. Pero wala makakatalo kay Papa Bear. Kakantahan ka niya ng guys. Ng buwan. Perfect. Kakantahan kayo na perfect. Ayun, John, imbitahin mo sila sa channel mo. Ano bang content sa channel mo? Alright, go Thank ahead. you, Jonas TV. Again po, just subscribe my channel. So, yung mga cover lang po, and then may upcoming po ako na own composition. My album po. There are 8 songs na i-review ko po in my channel. So, punta na po kayo. Just subscribe and then comment down below if you want to. Kanta din ako sa birthday mo, Mama Bear. Grabe, Celibor. Thank you so My much. next cover. Meron ka ba bang one last song? Or Wow. sagad? Meron ka bang pwedeng i-dedicate na song sa akin? Wow. Sorry. Oo. Alam mo ba Yung tumahimik ka. I-dedicate mo sa kanya. Ay, nako. Mas tinay talaga. Minsan. Ay, nako. Baka rin kakanta Try ko po yung last Papa song Bear. na yung ordinary song po. Okay lang po ba? Yeah, go Wow, ahead. di na. Okay. Guys, for our last set na song, ordinary song lang po ito by John Verson. I Ito will, po isang I ordinary will song dedicate ha, kaya go ahead, I will John dedicate Verson. I will dedicate this song to Ma'am Christine. Yun po. Sige. Wow, Thank you, Jan. Agoy, crush ko na si Jan. Oh my God. Okay na po. Just an ordinary song. The
This special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song. This special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I didn't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear may just seem so absurd, but even inside of me is you. You give life to what I do. All those years we see you through, still I'll be waiting here for you. If you have time, let's lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song. This special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Love. Wow, that Wow. Awesome that was song. Wow, amazing That was- voice. By That John was an John. awesome song from an ordinary song. not ordinary. Salamat John, po. Thank- invite kami next John, ha? On my Ayan. birthday. John Person, pagbaba mo mamaya, you just i-drop mo lang kung anong ang Facebook page or Facebook account mo para at least, ma-message ka ng mga tao at ma-invite ka nila sa mga, mga piyesta, ganyan, sa mga, na, Wala akong pista. Wala ko pa ba? right? Sige po, sige po. Siyempre, alam mo naman, doors will open. Doors will open to Ano, everyone. John, pakibaba mo yung Facebook mo, i-add na kita kagad. Wow. Wow. Okay, Papa Bear. Wala ka na, Papa Bear. Oh, kasi lang, hayaan mo lang si Christina dyan. Wow. Dyan, Sana. dyan. Wow. Alright, John, thank you so much. Thank Again, you so much. Thank you so much, John, John. thank you so much for Maraming salamat. coming up. Guys, tikita nyo naman guys, please. Oh, wala na. Okay, sige, go ahead. Okay, continue na tayo guys. John, if you are listening there, downstairs, please drop your Facebook page. Ay, agree siya. Alam mo, Mami Loons,
Actually, Mami Loans, I am thinking of a singing contest, and Pagsali ako dyan, Papa Bear. it would be a singing contest na for, pang magalingan na contest, and then meron din akong naisip na tawag ng tanggalan. Yung mga, grabe, yung walang kakwenta-kwenta boses. Ako, Siguro sali pwede ako dyan. natin isali si Christina. Yung mananalo, yung first prize, 25 pesos, 10 pesos. Grabe siya 5 naman. pesos. Effort namin dun sa 25 Kasi nga, walang kakwenta-kwentang boses. So, walang kakwenta din yung prize. Magpaano, abante, ano? Diba, tong trust Kenneth? Si Mami Loons kay singer man yan. Oo. DJ kaya yan si Mami Loons. Kaya nga, si Mami, judges, ganun. Oh, sana all. Tapos ako gawin mong judge si Papa Bear if ever. Ako nga, judge. Wow. Okay. Huwag mo kunin na judge si Christina. Ano lang yan, kumakain lang yan ng judge. Taga-dikit lang. Alam mo yung judge, kinakain. Tapos, alam mo yung elementary tayo, kumakain ng judge. Judge, naalala mo Tapos pa yun? kumakain ng judge, pag nahuli ng teacher, ikakabit sa ilalim ng desk. Yung kulay green na judge, matagal na Oo. yan. No? Na bubble gum. Matagal na yan. O, diba? Kay Darang may Papa Bear. Maganda ka na, syempre. Alam naman natin yan. Hoy, wow. Ikaw, 38 ka na, Christina. Ulol! Hindi ako. Buisit na 38. Yatay. Ay, nako. Guys, dikitan niyo si John version, guys. Dikitan niyo siya, guys. Okay na? Okay, go ahead. Kenneth Corps, take away. Sige. Ayan guys, next set of winners. 15 winners ng 100 pesos GCash. Ito mo dyan, huwag mo nang pag-asa. Ayan, single Mama Danoso, present. Ati Tina, 100 Isasali ka, pesos. single Mama Danoso. Ayan. Single Mama Danoso for 100 pesos GCash per present. Alam niyo guys, meron akong naisip na every week meron tayong contestant na first week 8 contestant, 5 contestant, tapos sa Saturday doon tayo maglalabanan. Lahat ng pangit na boses. Saturday, tapos meron tayong weekly winners. Ako ng camera mo while explaining. Buksan mo yung camera mo. Meron tayong weekly winners, guys. Ayan, di ba? Mas maganda yun. Ayan. Tawag ng tanggalan. Sali ako dyan. Single Mama 1. Single Mama 2. Wait, tawagin mo na Single Mama 3. Single Mama 4. Ayan, Single present. Mama 5. Ayan. Single Mama Danoso. Mamaya mag-present din yan si single Papa Danoso. Single Next. Wait, Andiyan na rin si Second single winner, Papa Danoso. Mega shout out. Hoy, guys. Ayan, hati ko kayo dyan, guys. Siguro, i-round up natin after ng aking Christina PH Vlog. Abante present. Bisaya ta. Ayan, present. Abante Bisaya ta. Grabe si Christina. Oh. Christina. Pag may vlogs, pag may PH at saka vlog, sa kanya na yan daw. Ayan, present. Ayan, na-present na. Okay, next time guys. Next. Ano yan guys ha, pagtawag ng tanggalan guys, meron po yung flow every day
Tapos meron yung I'm actually looking for a team na meron tayong mga moderators every live stream, and then single Mama Donoso ulit, oh. Single Mama Donoso ulit ko. Single Mama Donoso pa present. At saka meron din tayong meron tayong regular guest, 'di ba? Yung kumakanta lagi every live stream natin. Oh, maganda yan, Papa Bear. Single Mama 1. Ayan, present. Ayan, number 40, Para guys. nakakaano naman. Fourth winner of 100 pesos. Ano mabunot yung iba, okay? Kailangan ko na ng B8. Wow. Sana all. Uy, sana. Hala. Christina PH Hala, grabe. Plus. Sila lang ba ang dito? Hindi lang naman siguro sila ang tao dito, 'di ba? Ito, tumatalikod na na po. Atong I-mix mo Ayan, kasi. ating ihalo. Ano mo, yung katawan mo, wag mong isali yung katawan mo, yung ipakita mo yung ano lang. Baka mahulog yung iba. Nahulog na yung iba. Wala, uy. Ang laki kaya ng Tupperware niyan, Papa Bear. Wait, thank you so much, Ate Inday Bisana. Thank you so much. Thank you so much. Inday Bisana. Ayan. Oh, Jenna De Pedro Vlog. Maganda man yan. Oh, yung ganyan. Jenna De Pedro Vlog. Pa-present, Jenna De Pedro Vlog. Magalang shoutout Sir John Inday Bisana. Magalang shoutout. Ayan, next po tayo, 6th winner. Ganyan na lang, hindi ko man makita. I-atras mo ng konti. Ayan, ganyan. Ang laki kasi ng timba ni Ken eh. Parang igiban ng tubig. Ken, iganon mo nga yung ano mo, yung mouthpiece mo, iganyan. Iganyan mo yung mouthpiece. Pinakain niya. Ayan, Jenna De Pedro Vlog. Oo. Meron din pong ibang members, no? Hindi lang po silang tatlo ang members dito. Pa-present, Jenna. Kenneth, iganon mo yung mouthpiece mo. Feeling ko marami na yung tubig. Itaktak mo yung mouthpiece mo. Sila. Papa Bear, pwede ba yung empaw na yan dito sa laptop? Ayan, noted, Jenna. Ayan, next tayo, guys. Empaw? Next. Oo, pwede yan sa laptop dito. Kuha ka muna ng V8, tapos i-connect mo yung ganito mo sa V8 mo, then yung V8 mo, connect mo sa laptop. Okay, sige. Yung set pala, mura lang 800. Kaso lang baka madali masira man yan. Oy, nakita ko. Hindi ganyan mo talaga kasi meron pa yung Ayan, guys. Sino to? Ayan, Mami Loans. President, Mami Loans. Ayan, present talaga si Mami Loons. Mami Loans, the president. 800 lang. Baka kaso madali masira. Ito nag-i-echo. Ayan, Mami Loans, the president. Ayan, present. And congratulations, Mami. Ayan, next tayo, next. Di ba yung pinakamataas yung kinuha ko? Sana mabunot ako sa sa mga malalaking presyo. Papa Bear, pero okay na yung tag 800 lang. Okay na yun. Ayan, next. Yung sa V8 ba, okay na yung tag 800? Ayan, J&J Sisters and Family.
J&J Sisters and Family pa-present. J&J Sisters and Family. Si J&J, mag-present ka na, J&J. Baka mapunta yan sa iba. Naku, natulog na yung si JNJ. J&J 1. J&J 2. Ayan, present. Hindi, wow. Ano, kasama ka pa. Ayan, next tayo, next. Ayan, bagong-bago. Abante, Bisaya ta. Naka-red. Ayan, Wow. Abante, Bisaya ta. Congrats, Mama Bear! Ayan, next. Pang 10th winner ng 100 pesos. Ayan. Christina PH. Christina PH Vlog. Sana all. Palagi mo ito papalipad si Mama Bear sa akin. Wow. Sana all, Mama Bear. Grabe si Sana Mama all, Bear. sana all. Grabe. Araw-araw mo ito papalipad. Grabe si Mama Bear. Maraming palipad si Mama Bear. Sana all, Mama Bear. Sana all, Mama Bear. Grabe si Mama Bear. Magkano pa lang yung 100 Kenneth? Oo. Masarap yun pag mga 100. Wow, sana all, Mama Bear, sabi ni sa Maria. Roxy, shout out sa Jennifer. Ayan. Jake McEarly. Jake McEarly. Pa-present, Jake McEarly. Ayan, pautang Mama Bear. Wala, ang ganda ni Jake Mama Bear. Oh. McEarly, pa-present. View ka ng Mama Bear. Jake McEarly. Ayan, present. Ayan, present. Ayan, next tayo, next. Last 4 winners ng 100. Pariban, nakibukas ng buhok ko, di ba? Kung ano na lang nais. Sabi ni Jake McEarly, magkano yan? 25 pesos, Jake. Ito po yung next. Ayan, Jenna Divereto Vlog. See, alam ko. Jenna, grabe. Huwag ka nang sumali next time, ha? Si Jenna, marami sa akin entry. Si Jenna Di Pedro. Si Jenna Di Pedro, Sa akin. marami sa member. Ang dami niya. Ayan, Jenna Di Pedro Vlog. Pa-present. Ayan, present. Diri lang. Ayan, next tayo, last 3 winners, 100. Isibog pa gamay. Kita mo, ipatas din. Ayaw na. Ikaw nilang liog rin niya. Ayan, nawala to pastilan. Ayan, Irene Butaslak, pa-present. Irene Butaslak, pa-present. Andito pa ba sa Irene? Ay, pastilan na bata. Irene Butaslak 1, tulog na yun, oy. Irene Butaslak 2.
Irene Butaslap 3, Irene Butaslap 4, Irene Butaslap 5, Irene Butaslap 6, Irene Butaslap 7, Irene Butaslap 8, Irene Butaslap 9, Irene Butaslap 10. Ayan, wala. Okay, bunot tayo guys ulit. Kasi rin ako rin ito. Ayan, next tayo. Ako lang bitido. Kita ng... magtumpuan ganina. Nara guys. Ayan, pa-present. Reden Tricycle Vlog. Reden Tricycle Vlog, pa-present. Happy Bambi, Kuya Reden, pa-present. Ayan. Nag-present na Reden Tricycle Vlog. Ayan, next tayo, next. Oh my God. Halusan Si na Roxanne na time out na naman siya 5 minutes. Kanina na hides siya. Ngayon na time out na Mama naman siya. Donoso. Single mama, oh. Pangatlo na to sa kanya. Single Mama Donoso, pa-present. Ayan. Wala single mama. Diba sana o single mama, oy. Ayan, next tayo guys. Last winner of 100 pesos Gcash. Alo, pastilan, oy. Christina PH Vlog. Ay, wow, sana all. Last winner, Christina PH Vlog. Ayan guys, winners. 15 winners of 100 pesos. Single Mama Donoso, Christina Princess PH Sofia Vlog. Vieja. Na ano mo, na time out mo si Roxy Light. Christina Page Vlogs, Jenna De Pedro, Mami Loons, Jen J Sisters and Family, Abanti Bisaya, Christina Page Vlog, Jake McEarly, Jenna De Pedro Vlog, Red and Tricycle Vlog, Single Mama Danoso, and Christina Page Vlog. 4 yung sa'yo ngayon, Mama Bear. Okay, next tayo guys. 10 winners of 200 pesos. Naku, andyan pa ako dyan. Christina 10 winners. Ayan, nahalo natin na mabuti. So, ay, ganun. 10 winners of 200. Pwede yung itong anak. Uy, butang kasi. Ito anak. Ito mag-isip. Gawid mo kasi mong kuan. Ano ba? Ayan, first winner. Ako na walang gulabi. Uy, sana all, uy. Single Mama Danoso. Ayan, Single Mama Danoso. Magpalipad ka na dyan. Ang dami mo na panalo. Single Mama Danoso pa-present. Wow, sana all si single mama. Marangkada dito kay Kenneth. Single Mama Danoso and present. Kaya magpalipad ka na dyan. Okay, next tayo, next. Ito may iba dito. Sino ito manawag sila mamaan? Ano, parang na ano lang nila, hindi nila alam guys, pasensya po,
na baka na technical problems lang yan. Ayan. Tadadadang. Pot Gray. Pot Gray of present. Ay, na, yung present ka na dyan, eh. Pot Gray. Wala si Pot Gray. Grabe ka, Pot wala Gray. yung present ka na dyan, eh. Bilisan mo. Pot Gray 1. Pot Gray 2. Pot Gray 3. Pot Gray 4. Pot Gray 5. Pot Gray 6. Ayan, nag-present na. Ate Johnny, so sila lang members dito. Ganun lang. Oo, sa Ate Johnny, palagi man ito nagpapalipad sa akin. Baka doon kayo sa mga malalaki talaga. Ayan, noted, Pot Gray. Guys, bubulot lang ako, guys, ha. Ayan, oh. Ayan. O, di ba, nagsulat ako entry? Ayan. Tadadang! Hala, uy, pastilan. Sino? Single Mama Danoso. Agoy! Single Mama Danoso, pa-present. Uy, dami na pa. 1, 2, 3, 4, 5 na. Sana all, uy. Nakahabol mo to si Ate Single Mama sa kuan. Times 5, last pa entry. Ayan, next. Okay, wala. Ate, tanggalin na natin Single Mama. Teng! Glenmark Ederango. Glenmark Ederango. Glenmark Ederango. 200 pesos. Marami kami nag-times 5. Pastilan na yan. Kami naman siguro mama matulog ka. Basta yun na. Kuya, Ate Bambi, marami dito magpalipad man. Ayun, nag-present. Si Glenmark Edirango na nakapa times 5 dito sa akin once. Ayun, next, I thank you guys sa mga nag-congrats sa akin attending last lamay po now kaya tambay dito. Ayun, next. Diba, yun lang yung entry ni Kuan, ni Sir Glenn sa akin. Yung last na pa times 5 niya, tapos pa member. Asan yung iba dito? Uy, pastilan. Ayan, next. Sino to, uy? Sa Mary Vlog. Ayan, sa Mary Vlog. Ayan, summary vlog. Summary vlog. Hindi pa utang din. May 100 ka na yata. Sa Mary Vlog, pa-present. Kaya sinabi ko guys ha, it's a matter of luck lang talaga. Ayan. Sa ayan, na-present na. Ayan, next tayo guys. Next. Sana iba naman yung manalo. Eh. Ayan, haluin ko muna. Ayan, next. Gina Palunas. Ano siguro lagi? Ano stand? Para dili ta masiguan. Stand. Agad tungtungan na lang ba?
Gina Palunas pa present. Ano ito? Kung ano yung kanila? Asa mo? Utong kan ba sa itong microphone? Ay, kanina lang ako. Okay. Ano na? Nakita. Ay, nag-present na yung present. Ito, nakita ko. Ano na lang, wave. Ano na lang. Ayan, next tayo guys, next. Okay na ka na. Ayan guys. An Aluntaga. An Aluntaga pa present. An Aluntaga pa present. An Aluntaga 1. An Aluntaga 2. Ayan, present. Ayan, next tayo guys, next. Ako bang yago? Sorry bang yago? Abang yago? Eh, boom, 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 boom. Sorry bang yago? Abang yago? Sorry bang yago? Ampun bang yago? Ampun bang yago? Ayan, Jake McEarly pa present. Jake McEarly. Ilan? Ampun bang yago? Jake McEarly, Ayay, atay. Ampun bang yago? Jake McEarly, asan si Jake? Ampun bang yago? Ayan, present. 200. Ayan, next tayo, next. Ano kasi na po kapag nilakain mo ako? Ayan. No, wala to eh, pastilan. Ayan, Irene Butaslak. Irene. Tayo si Irene. O, pastilan to si Irene. Oy. Irene Butaslak 1. Bakit saan ba yan siya? Estudyante man to, natulog na yun, oy. Irene Butaslak 2. Irene Butaslak 3. Irene Butaslak 4. Irene Butaslak 5. Irene Butaslak 6. Irene Butaslak 7. Irene Butaslak 8. Irene Butaslak 9. Irene Butaslak 10. Okay, wala si Irene Butaslak. Kyle Reed TV, mega shoutout sa dyan. Kyle Reed TV. Andito po kami sa kabila, Kyle. Lipat ka lang sa kabila, Kyle. Ayan. May Villamar. May Villamar pa present. Ayan. May Villamar pa present. Happy Bombi. May Villamar. Wala signal daw sa kanila. Ayan, present.
Ayan, last guys, last for 200. Ilan eh? Hello, sana all. Ayan, Christina PH Vlogs. Ay, wow. Sana Christina all. PH Vlogs. Present. Ayan, winners. 10 winners of 200 pesos. Single Mama Donoso, Pat Gray, Single Mama Donoso, Glenmark Ederango, Christina PH Vlogs, Mary Vlog, Gina Palunas, Ana Luntaga, Jake McEarly, and May Villamar. Ayan. Guys, kunti na lang guys, promise. Ayan, next, 2 winners of 500 pesos. Ayan, shake muna natin to be. Ayan, 2 winners of 500 pesos. Sana yung mabunot dito si hindi pa nanalo. Ayan. Ayan, sana all. Ayan, kabawi na. Reden Tricycle Vlog for 500 pesos. Ayan, Reden Tricycle Vlog for 500 pesos pa-present. Ayan. Good night na ako. Uy, sana o sa tili, uy. Ayan, present. Reden Tricycle Vlog. Ayan, isa pang 500 guys, tapos dalawang 1,000, tapos 3,000. Ayan, next. Next, 500. Christina PH Vlog. Ayan. Gina Palunas, congratulations. Gina Palunas pa-present for 500. Gina Palunas. Guys, kunti na lang. 3 na lang guys. Promise. Ayan, present. Meron pa naman sa Roleta. Ayan guys, 2 winners of 1,000 pesos na tayo guys. 2 winners, 1,000 pesos. Ayan na, 2 winners of 1,000 pesos. Ay, pagod. Tadam! First winner of 1,000 pesos is... Hala! John Erica Gonzaga. Sana all, di ba? John Erica Gonzaga. Andito pa kaya to? John Erica Gonzaga. Member sa'yo yan? Oo, nagpalipad man to. Tapos nagpa-member din to. Ayan, John Erica Gonzaga. Pa-present. John Erica 1.
John Erica 2. Na baka wala na to. John Erica 3. John Erica 4. John Erica 5. Ayan, nag-present na, oy. Congratulations, John Erica. Last minute naman. Last minute naman to nagpa-member tapos nagpalipad, nagpa times 5. Ayan, present. Hadlok sa ng baka, wala. Ayan, guys. Another winner of 1,000. Last winner of 1,000. Ayan. Uy, sana all. Ayan, Mami Loons, 1,000 pesos. Mami Loons, pa-present, 1,000 pesos. Mami Loons, nanalo ka po ng 1,000 pesos. Pa-present po. Congrats, Mami. Sir Kenneth. Yes, John Erica, noted na po, noted. Ayan na yung mga nanalo, guys. I-message nyo lang ako sa Facebook, guys, ha. Mami Loons, ayan, present. Congratulations, Mami. Ayan, 1,000 si Mami, oh. Mami Loons. Ayan, guys. So, huli na po to, guys. Sino yung mananalo ng 3,000 pesos? 3,000 pesos, 3,000 pesos. Si Ate Leo. Uy, madami. Palati mo ito, nagpa-time swipe si Ate Leo. Wow, Mami Loons, congrats po. Sa last minute pala ko. Oo, Mami Loons. Ayan, guys. For 3,000 pesos. Ayan, 3,000 pesos na po tayo. 3,000 pesos. Ayan ha, pipikit ako. Sabi ni Sarah at saka ni Ayan guys ha, pipikit pa ko guys ha para walang kuan. Wala yung kamay ko. And then, pipikit tayo. For 3,000 pesos. Ito na po. Ayan na po guys. Nakuha ko na. Tadang! Nako! 70 na yan. Hala, pastila. Hala. Sana andito pa to. Sana all, oy. Hala, sana all. Tawagin mo na. Excited ako eh. Magpalipad ka ulit ha. Ayan, Elivor Butterfly. Wow, sana all. Bless ko, brother. Ma'am Elivor, ikaw po yung nanalo ng 3,000 pa-present. Wow, sana all. Elivor Butterfly, baka tulog na to, napastilan. Bilang. Ayan na. Elivor 1. Nag-present na. Nag-present na. Wow, congratulations, Ma'am Elivor. Wala sana all, oy. Ikaw yung nanalo ng 3,000 pesos. Sa akin yung 1,000, sa iyo yung 2,000. Sana all. Congratulations. Sana all, oy. Ayan, Elivor Butterfly. Congratulations. So mag-sponsor ka sa akin sa next kong Grand LS ha. Dagdagan na daw ni Elibor yung sponsor niya sa akin.
Ayan, congratulations! Ayan guys, nanalo ng 1,000 Jam Erica Gonzaga and Mami Loons for 500 pesos Redden Tricycle Vlog and Gina Palunas. May nawakan min ako kanina tapos nabitawan ko man, uy. Baka ako yun. Paalam na mga entries. Guys, kaya na sinabi ko May guys, like, ruleta pa daw. it's a matter of fun lang it, guys. Ayan, meron pa pong ruleta, guys. Ruleta. Sana all mag-elivor, eh. Ayan, congratulations po sa lahat ng winners and sa mga hindi po nanalo, so better luck next time po. Ayan, thank you so much, Ate Shinsmay. And guys, meron pa po tayong highest Superchatter, 2,500 and 500 WH. Entries, goodbye. Good night, bahala ka, chat entries, di mo ako mahal. Ano na ganap? Wala kang panalo, Kuya Fernie, kaya walang ganap. Kuya Fernie, nag-love shoutout sa dyan. Ano na sunod sa na Kenneth? Guys, may hayo super chatter po. So far, ang pinaka hayo super chatter po si sino nga yun? Ann Aluntaga. Sunod si Christina Pings Vlog. ano na yung highest mo, Kenneth? Ikaw yung next. 600 man yung sa'yo. Guys, sino pa yung magbibit dyan? Bilisan na para matapos na tayo. Tapos ruleta pa. Magro-ruleta na ba tayo? Hindi pa. Papa Bear, paano magaya yung sa'yo yung ganyan pangalan? Papaganyan ako sa roulette ko, hindi ako marunong. Okay, super chatter na po tayo, guys. Super chatter na po tayo. Okay, magkano ang super chatter natin, Kenneth? 100. Then, 200. 100. Yes, Ate J&J. 100 Andito pa lang nga. ito. 10 mananalo ng 100. Papagay. Okay. I'm taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Okay, pa-present po kay Jestoni Galarita. Jestoni Wow, Galarita. Tony Galarita, pa-present, Sir Gistoni, 100 pesos. Okay, 100 pesos po. 100 pesos.
Ayan, present. Ayan. Okay, next tayo. Shuffle, shuffle, shuffle. Taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Ayan, Christina PH Vlogs. Christina PH Vlogs, pa-present. Present. Mama Bear, bukas yung sa'yo, hindi ba naka-open yung bahay mo eh? Ha? Okay, next tayo, guys. Present ako. Taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Meron po, Ma'am. Jenna, meron po. Present po, Mami Neri. Ayun, mami. Mami Neri, pa-present. Nag-present na siya? Wala pa. Mami Neri. Sila muna kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda ng hinahanap mo. Pamparam-pam, Mami Neri. may natabayo sarap sa pakiramdam. Pamparam-pam, pamparam-pam. Nagawa namin ito, magpabilog din ang buwan. Pamparam-pam, pamparam-pam. Sumabay na sa Raditch God, Superchatter to, Raditch God. Superchatter to. Ayan, present si Mami Neri. Ayan, noted Mami Neri. taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Bante Bisaya ta, pa-present ako kaya Bante Bisaya ta, pa-present. Ayan, present si Abante. Wow, hello. Taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Wow, Bante uli! Sana all! General ko pa ba? Ayan, Abante. Okay, next tayo, guys. sila muna mo to, nasa kabilang banda ng hinahanap. Taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Excuse me. Ay, grabe si Bante! Pangatlo. Ilan na yan, ano, Kenneth? Ilan na lang? Apat na lang. Apat na lang. Oo. Taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Ano yung Papa Bear? Grabe ka! Ikaw na naman! Kasto na! Buisit. Shuffle, shuffle. Apat na kanya. Taking the elevator, going up. Got a lot of ground to cover. Bante na naman! Ano? Papa may pangalan mo lang dyan, no? Magsabi ka ng totoo dyan! Buisit. Magsabi ka na kapag 100 ka na dyan! Taking the elevator, going up. Ay, 100 visit! Cover. Laging hawak kay Baba. Madaya na yan mo! Ibigay mo na lang yung killing kay Papa Bear! Kasi yan! Nasusunod, hindi na ko hawak dito.
Diyos mio, ako pinagdidiskitaan nyo. Let's see. Bawing-bawing si Papa Bear. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Papa Bear na naman. Uy, Papa Bear. Ilan pa ba? Oy, ilan pa ba, Kenneth? Pangalan ni ano dyan, ni Ann Aluntaga. Ilan pa ba? Wala na, lang sa yun. Okay. Kasi lubos niya lahat. Wisit guys. Magkano yun? Sabi ng Grab. Binaig mo pa ako, Papa Bear, sa panalo mo. Kasi lang ka. Uy, gatay. Ayan, Ang dami nanalo pa sa mo. ulit. Dapat kaya ako mag-type dun. Gusto ni Galarita, Christina Page Vlogs, Mami Neri, Florence, Abanti, Bisaya. The rest. 4 to 10. 4 to 10, Abanti, Bisaya. 700, lahat. Ilang kay Papa Bear? 700 lahat sa Roleta. Sana all. Kung naka 1,000 na 1,000 te. Ilan sa Papa Bear lahat? Panalo Uy. mo. Panalong-panalo, palong-palo si si Ati Ann Alontaga sa sa highest Superchatter. O, 5 man. Okay lang man niya. Guys, sa mga guys, sa highest Superchatter po natin, Ann Alontaga po. Okay guys, ano na? Wala na? And thank you ah. Wala nang lalaban guys. Meron pa bang lalaban sa 2,500? Highest Lagay pa Superchatter. ng timer, Papa Bear. Okay, gawa tayo ng timer. Wisit ang nilagay ko dito, mangila og amo ang ruleta. Nilagay ko sa interest ko. Sinulat ko dito sa interest na nilalagay ko yung pangalan. Wisit, nabasa ko dyan kay ano. Good night, Mami Luz. Thank you so much. O diba, alas 9 p.m. lang tayo. Ganyan din sa akin guys, pero hindi ko alam bakit tumatagal sa akin. Ano yung rason ni Kenneth? Yung pa-type-type kasi kayo 50. So, yung nagpapaka bear ba yun? Sa akin din matagal eh. Ewan ko bakit matagal din sa akin. Pag nag-ano. Pero ngayon hindi na magtatagal guys. Lagi lang niya sinasabi yan. Eh, syempre, Okay, may, 10 minutes po para sa ating highest Super Chatter. 10 minutes. syempre may intermission ka pa, Papa Bear. Kakanta ka pa eh. Pasok! Abante, Okay. Bisaya ka. Press 10 Wala ka. minutes, guys. Press 10 minutes. Guys, mag-start po tayo sa grand live stream ko po on May 1. Meron po tayong shifting na schedule na magaganap. Shell TV po magsisimula ng 11 p.m. Pinas time. Followed by Europino Fam ng alas 3 ng umaga. Twin MJ ng alas 3 ng umaga. At si Emily Enriquez ng alas 5 ng umaga. Tapos patapos na. Kami po, Abante, 7 a.m. mag-start on May 1. Shifting po kami guys sa Grand LS ko po on May 1. Sasali po dyan si Christina, si Kenneth Corps. Yan. Haba po. Ayan guys, sa akin next this 20 so magpa-entry po kayo. Meron po tayong 20,000 din po, ha? Para sa inyo. Madami ko kasi ko da Mama Bear. Sana all. Kaya magpa-entry kayo ng pa-entry guys. Maglaro kayo sa ruleta ko. Kasi yung ruleta ko lang naman, nandun yung pangalan nyo, 30 entries po yung ruleta ko doon. Okay, highest super chatter po natin, Ann Aluntaga with 2,500.
followed by, sino bang kasunod dito? Si Mama Bear yata. Ang kasunod dito ay si Alivor Butterfly at Christina PH Vlogs. Oo, ang tahong. Ang tahong. Ang dami din sa akin. Mas madami yata ngayon kaysa dati yung interest ko sa member. At sila. Ay, nako. Oo, ang tahong. Oo, ang tahong. Bakit may shifting? Mami Loans, may shifting po kami sa grand live stream ko po, Mami Loans, kasi ako man ang ako mauna, opening. Tapos, siguro mga 8 hours ako. Tapos si Christina, followed by Christina PH Vlog, ang magbubunot, magro-roleta, mag-comment picker. Kasunod niyan, si Jake McEarney. Papa Bendy nga. One day lang yung ano mo. One day lang yung ano mo. Like, I mean, live stream mo that day. Abusin mo yung lahat. Oo nga eh. Ubusin man yung lahat. So, you need to start early, right? I need to start early, right? Yes. 7 a.m. like that. Or 8. Mag-start ako ng mga like, right, yes, right? Ay, nako. Hindi na. Mga 8, gano'n. Mag-start ka 8 or 9, gano'n. Siguro naman matatapos ka na kung walang maraming chichik buretsek. Matatapos ka na kung bunot-bunot dire-diretso. Oo. Mag-ano ako? Bunot, punk. Guys, mag-present kayo. Andito kayo lahat. Hindi, I mean, siyempre, di ba? Okay, 6 minutes. Anong oras ka mag-start? Mami Loan, siguro mga umaga. Mag-start ako ng 10 a.m. or 11. Mga ganyang oras. 10 a.m. siguro. $10 or 11, ganyan. Kasi mag-ano man tayo, mag-bingo muna. Bingo, tapos yun, mga non-members, members lanes, ganyan. Okay, kakanta muna si Christina PH Vlog. Mama Bear, kanta ka muna. Anong gusto? Request kayo, guys. Mag-request kayo dyan. Bilisan nyo para mag-request kayo, guys. Mag-request lang po kayo dyan. Pag ako nakabili ng V8. How can this be love? Magkano panalo sa Ano how can this be love? Superchat host? 2,500 pesos. And ano yun, Kenneth? 2,500 and then 500 WH. 500 WH. 2,500 pesos plus 500 watch hours. Okay, guys. Ang gusto ko makabul dyan, habulin na. 2,500. Left. Sabi ni, sa image. One moment in time, sabi ni Mami Lon. Sige, wala pa akong B8 pero, guys, makinig pang lahat sa aking boses. Grabe si Mami Lons, maka-request talaga siya ng one moment in time. Nag-request talaga si Mami Lons. Pastil lang. Parang singer lang ba? Mami, magpaano ka rin, Mami, kaya? Magpa-contest ka kaya ng mga kanta-kanta, di ba? Pag ako bumili ng B8, uratsada ako sa ko. Kakanta lang ako ng kanta. Bahala na, walang tao.
Matud Kanta ako nila ng It's ako. Gihigugma. Ate Anang Japan, highest super chatter po natin is 2,500. 2,500 po highest super chatter and 500 WH po. 2,500 and 500 WH highest super chatter. Daily, I want to be. Tahong ni Carla, Mama Bear. Nako, ang my loves ni Jenna, nag-request pa ng tahong ni Carla. Give me one moment in time. Diba? Sana all. 2,500 sa highest, ate. When I'm more than I thought I should be. Sino po ang highest host? Ang highest ay si Ann Aluntaga. Ann Aluntaga, highest super chatter. First, highest super Ayan chatter. po guys, highest super chatter for 2,500 pesos and 500 watch hours. Leading po natin is Ann Aluntaga and Christina PH Vlog second and Alivor Butterfly, 500 each. 2 minutes left. Press 2 minutes. Press 2 minutes. All right, I would like to dedicate this song to each and every one. Parang gusto ko tong kantahin. Wow, sana all. Sana all pa Bear. Flower PH. Mama Pip. Yan na. Para sa akin yan, Papa Bear. Ordinary song, Uy, grabe. special girl like you, Mga ganyan talaga siya. simple guy who's so in love with you. Para ba sa akin yan, Papa Bear? Tagal I na. may not have much Sagot. more, Sila. no diamonds that glow, no limousines can take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to say, just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. Pang From a sombrero, Mama Bear. Para. who's so in love with you. Guys, wala na guys. 22 seconds na lang. Pabulin I niyo don't sa Superchatter. even have the looks Wala na. Bigay na natin yung kay Ma'am. my way. The clothes I wear may just seem so absurd, but deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years we sleep through, still I'll be waiting here for you. If you have time, Ayan na, 2,500. we're near to this ordinary song. Ayan, Secretary, yung lumaban. Oo. Nakahabol si secretary ni J&J Sisters and Family. Ayun, agoy. Lami. Ayan. Thank you so much. Thank you so much, Ate Lee. Secretary ni J&J Sisters and Family.
Wow, sana all, ah. Mapapasana all ako sa mga pula-pula, ah. Tagal ko na Yan. tinagsiman yan. Joke. Wow. Christina. Sana all may nagpapapula. Kay Papa Bear, Kay Papa Bear, parang natikman niya ng pula, ay. Yes, meron Ken. lang akong yung nakalimutan kong sabihin. Konti lang man to. Yung sa top 3 entries, yung top 1 with 2,058 entries, Ma'am Ann Aluntaga, so 1,000 pesos GCash. Tapos top 2 with 2,039 entries, Jenna De Pedro Vlog, 500 pesos GCash. Top 3 with 1,998 entries, Roxy Light, 300 pesos GCash. And then si Roxy Light din po yung may pinakamaraming invite plus 200 pesos GCash. A total of 500. Total of 2,000 lahat. Eh, paano yan, Papa Bear? Parehas na sila ng 2,525. No, Hindi, hindi. nagpalipad lang Si sila. secretary ni J&J kanina, meron siyang palipad na 250. Oh, A okay. total of 2,750 po kaya secretary. Thank you so much, secretary. Okay. Sana all may secretary, ah. Panalo na si J&J sa 2,500 and 500 watch hour para kay Redan and Rice ka Vlog. Oh, Ano ba? bawing-bawing na. Di ba may 500 watch hour yun? Oo. Oh, kaya nga, bawing-bawing na. Congratulations at Mabibigay ba yung 2,000 J&J pabalik sa Sisters and kanila? Family. Sa Tibambi pala yan, yung nasa picture. Mababalik ba yung 2,500 sa kanila? Plus pa Kay Ate Reden, nangyari. Katiri din pala. Ala, nanginig daw si Ate J&J. Sabi niya, Sana all lang inginig sa ano, 2,500. magkumot ka Ate J&J, Diyos mio. Yan, Guys, nanginig PM ang, na kayo sa akin guys for your GCash number. nanginig ang kamay ni, nanginig daw ang kamay nila. Ate J&J, dapat, manginginig din ang kamay nyo sa Grand LS ko, ha? Ayan sa si Christina, ayun sa sumasali din si Christina. Ay, Diyos mio, Ano, sis, DJ, 10,000. Pusdakan mo kagad ng 15,000. Pag lumaban, gawin mong 20,000. Oh, long diba? day sa Papa Bear, oh. Sana, Sana, oh. Ganun. Ano, sis, bakas ba tayo, sis JJ? Sabihin mo lang, sa Grand LX ni Papa Bear. Bakas ba, bakas? Sabihin mo lang, magbabakas tayo. Solo for peace, ganun eh, no? Ano yun guys on May 1 po, that is 10,000 watch hours. 10,000 watch hours. 10,000 pesos po ang ating highest Superchatter. 4,000 watch hours. And then 2 live streaming. And 1 month flexing. Yun po yun. Pag bakas tayo, JJ, sabihin mo lang sa akin, parang pabakapan posisyon sa akin. Wala ko ng pera. Ano daw pabakapan, no? Oo. Maraming pera po si Christina, guys. Yung isang poste po niya, pinapagawa doon sa Pampanga. Tatanggalin niya, babakasan niya yung isang poste, guys. Worth 500, 200,000 yun. Just me yun. Poste lang pala, guys. Poste lang pala yun. Hindi atay. Ay, poste lang. Magkano super chatter mo na, Papa Bear? Highest super chatter ko, Mami Loons, worth 10,000 pesos yun. 10,000 pesos for the highest super chatter, 4,000 watch hours, 1 month flexing, and 2 live streaming. So, approximately nasa 30,000 pesos ang halaga nun lahat. Guys, sa birthday ko, 26, 500 highest super chatter ko, guys. 500 pesos. Tingnan ko lang kung wala magpalipad ng 600 dyan. Ay, yatay. Palipad ako 5K. Guys, Okay. guys yung pag grand live stream ni Christina, magsisimula tayo sa 24. 24, pataas ng pataas ha. Walang lalagpas sa 500. Walang lalagpas.
500, ha? Magsi-start po tayo ng 24. Tapos, uy, marangkada. Mag-37 yung iba. Tapos pag ano, 50. Tapos, ayan, dagdagan natin ng paunti-unti. Pag 25 pesos na ba? Ay. Pag-ipunan nyo na guys, mamilon sa sana all. Oh, di ba? Buti umabot. So panalo si J&J. Congratulations kay J&J Sisters and Family. Ay, si ano pala panalo? Sino ba? Kanino ba yan? Kay ano? Kay Bambi ba yan o kay J&J yan? I don't know. Ate Pero J&J, panalo sila. hindi, ayan, andyan, umakyat ni si Ate J&J. Ate J&J, you will never know if you will find. Angik. You will never know. Never know. Ano na, Kenneth? Kenneth, ano, may sasabihin ka ba? You would like to, special shout out sa ating mga sponsors? You would like to, Tahimik lang pala si J&J. Sabi ni J&J, shit, hindi ako nanalo. Kukunin ko itong Speech 2.5 tayo, na to. speech. okay. Kina, Kenneth, ikaw the floor is right. mine. Okay, go ahead. The floor is yours. Nanahimik na si Christina. A pleasant evening sa inyong lahat. Di ba English na naman? Mag, A mag-ano na to, pleasant guys? evening, all of you. So above all, I would like to thank God, for everything, for making this, for making my grand live stream a very successful one. And I also want to extend my heartfelt appreciation to all my sponsors, because without them, of course, this grand live stream wouldn't be possible. So thank you so much sa lahat ng mga sponsors, and to each and every one of you who joined me on my first ever grand live stream. So thank you so much talaga. And to Banti Bisaya ta, to Christina Page Vlog, to J&J Sisters and Family, na sinamahan ako dito sa taas. So thank you so much sa inyong tatlo. So my deepest gratitude sa inyong tatlo. And to my team, to my team Otog, whom I considered as my family, thank you so much for your love and support sa akin. So thank you so much talaga, guys. Love you all. And then sa lahat, salamat talaga. So you have no idea how grateful and how overwhelmed I am with the support and with the love that you've been showing sa akin. So thank you so much sa inyo lahat, guys. Yan lamang po, and good night. Ate, Ayan. English, oy. Okay, I'm next. Wow. Ano daw? Next. Okay. Wala na siyang sasabihin pa pa. Ilagay mo na ako sa... Nakakanginig pala mag-highest super chat. Ayaw ko na yan. Oy, first time mo bang nag-high super chatter? Buti ka Mama Bear. Mama Bear. Oy, Bukas high yun super sa'yo, chatter ha? pala ako kay Papa Bear nung nakaraan. 250. Tapos second yung ano ko, yung 50 ko. Nakatikim nila ako ng high super chatter kay Papa Bear. Papa Bear, Kung nagbayad ka ng ano Jake, namin huwag ano kaya dyan. yung 10K mo ni Sheena. Papa Bear, yung entry ha. Huwag mo kalimutan na. Ano daw? Sabi ko, hindi namin kaya ni Sheena yung 10K mo. Hanggang 2.5 lang kami. O, hindi, mag-start kayo sa 2.5. Ano, mag-start kayo sa 2.5. Reset! Ano kaya nagsasabihin mo sa akin? Bukas ako sa'yo kasi hindi man open yung bahay mo. Alam ko naman kung ano. I-open na niya yung bahay niya. Thank you, Ken. Yeah. Ate Lay, merong interest yan? Pastilan, ano Wala yan, kasi nag-thank you ka man. Oo, sige ba? Okay guys, ayan, tomorrow, don't forget,
ang inyong sexy, gorgeous, stunning ng tagig. Oo. Puntahan niyo po. Tomorrow din guys, don't forget. 4 p.m. Pinas time. Okay, wait lang. Okay, wait lang. Kenneth, lead the prayer. Okay, let's put ourselves in the holy presence of God. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Grabe siya, hindi pa nga kami nakapag-promote eh. Ang ingay niyo, mabir. And let us put ourselves in the holy presence of God, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. There is Heavenly Father, Lord, we acknowledge your name tonight. We invite your presence to come and to move upon this place. Lord, we thank you for everything, for all the blessings that you have showered upon us, Lord God. Lord, I personally thank you, Lord God, for making this grand live stream a very successful one. And I also want to thank you, Lord God, for the amazing people, Lord God, whom um, um, whom who have been supporting me since the very beginning, and continue to give us divine protection, and may the blood of Jesus Christ cover each one of us and keep us away from harm. And I declare victory in all aspects among mga kinabuhi. And all of these things we ask in Jesus' name we pray, amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Holy amen. Spirit, amen. Ayan. Thank you so much, guys. Ako po ngayon ang inyong DJ, host, raketero ng Cebu, Abante, Bisaya ta. Ako lang po ang inyong sexy, gorgeous, stunning ng tagig, Christina P.H. Blood. At ako naman ang iyong emoterong teacher ng Cagayan de Oro City, Kenneth Corpez. Ako naman, sa Spread ng Inita, Jake McEarly. Flight Thank sa you, Mami buong Moons. bansa. Ako si Robilyn Ranan, ang nag-iisang langga ni Mac Early. Sana! Ay, makakasalaon na lang ako. Ay, papabaya ako, makakasalaon na lang. Sana all may langga ni Jake McEarly. Ay, grabe. Ayan, this is a Bante. Ano? Nakuha na Jake yung ano niya? Yung... Never mind, Papa Bear. Okay. This is Okay, a Bante. sige. This is the Bante Bisaya ta, Christina Page Vlog, and Kenneth Corpse signing off. Thank you so much, everyone. Thank you, guys. And God Thank you, bless. guys. Paano to? Bye, Papa Bear. Bye, Kenneth. I-end broadcast lang to.